kalaki ito at ano ang epekto nito sa ibang bahagi ng parte ng ating leeg. Unang-una, kailangan natin magpa-laboratorio, papakuha ng thyroid ultrasound para makita natin kung may paglaki dito sa bahagi ng leeg. Yun ang pinaka-common, no? Para malaman natin kung ito ay solid or cystic. Kapag solid kasi, more of pumapaling siya dun sa medyo malignant side. Pag cystic, medyo benign yan. Ngayon, kapag... ito pag cancer ang pinag-uusapan po, no? Kapag bukol kasi, Tapos, maliban dito, pwede tayo tumuha ng final aspiration biopsy para matukoy natin yung eksaktong histopathologic diagnosis itong bukol na ito. Opo. Ano po yung, is it a blood test pagka hypo or hyperthyroidism ang kailangan? Yes, yung thyroid panel, kinukuha yan sa dugo, ang tawag po ay thyroid? Thyroid hormone panel, no? Yung T4, T3, TSH. Yun. Opo. Okay. So, dun mo malalaman kung baka meron kang sakit na hypo or hyperthyroidism. Ngayon, Dok, ano ba yung mga treatment options na available para po sa mga may thyroid problems, ano? At ito, laging tinatanong, meron bang natural daw na paraan sa paggamot o kailangan ba palagi na operasyon o kailangan mong uminom ng gamot? Unang-una, meron tayong tinatawag kasi na kaya nagkakaroon yan dahil sa diet, no? Pakulangan sa iodine. Okay? So, kailangan kumain sila ng masustansyang pagkain, lalo na yung mga laman dagat, mga isda, no? Mga seaweeds, no? And even, alam mo yung iodized salt, di ba nagkaroon ng move ang DOH natin, no? Para yung mag-iodized salt tayo, para maibsan natin yung kakulangan sa iodine sa pamayanan, no? So, well, maliban dyan, kapag bukol na ang pinag-uusapan, syempre, pwede ka magbigay ng mga gamot tulad ng kapag hypo, mga levothyroxine, no? And kapag hyper naman, mga anti-thyroid drugs. And syempre, kapag bukol na talaga, may kailangan po itong operahan. Depende rin kung o-operahan ay isang bahagi lamang, isang lobe, or minsan total thyroidectomy. Ibig sabihin, kabuuan ng thyroid ang tatanggalin. At isa nga sa mga drawback nito ay syempre babagsak yung thyroid hormone mo kasi wala na magpo-produce ng thyroid hormones sa loob ng katawan. Magkakaroon ka na ngayon ng maintenance medication for life ng thyroid hormone replacement therapy. Doc, may mga preventive measures po ba na pwedeng gawin ng mga tao upang maiwasan ng mga thyroid-related health issues? Kanina you mentioned about yung seafood intake na kulang tayo sa iodine. So ano pong klase ng seafood na kailangan naming kainin para ma-prevent ang thyroid illnesses? Alam mo, kahit anong laman dagat ng mga seafoods na yan, ay mataas talaga yung iodine content yan. Kaya napakahalaga niyan, no? Kahit any isda? Kahit ano. Opo. So, maliban dyan, lagi natin pinapaalala yung TED, no? Teddy. Okay. So, ano yung Teddy? So, tamang tulog, kailangan may tamang sleep ka. Opo. Kasi, pinapaganda nito ang takbo ng iyong thyroid gland, no? Okay. Maliban dyan, yung air tissue. Kailangan may daily exercises tayo. Huwag maging, dapat gumagalaw ang ating mga pasyente. At maliban dyan, yung diet. Kailangan bantayan talaga yung diet, no? Iwasan yung pagkain ng mga goitrogenic foods. Ano itong goitrogenic foods? Ito yung mga kamoting kahoy, yung mga yung root crops. Ganyan, no? Mga cabbages, yan. So, sobrang pagkain nito ay maaaring mag-cause ng problema rin sa level ng thyroid hormones. So, syempre, kapag may mga problema pang ito, yung pinakuling di ay doktor. Kailangan kumonsult sa doktor at huwag mag-self-medicate. Alright, Doc. Naku, maraming salamat po sa pagbibigay niyo sa amin ng mahalagang impormasyon tungkol po sa kahalagahan ng ating thyroid at kung paano natin maiiwasan ito nga pong mga thyroid-related illnesses. Dr. Louie Gutierrez, salamat po. Yes. Maraming salamat. Mamaya naman sa Power Pause, alamin kung bakit nga ba nagkakaroon ng heart failure ang ating fur babies. Sa pagbabalik yan ng programang number 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Tara na sa masayang mundo ng paglikha.
Anong balikan ang mga obrang ginawa natin this week? Iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 na umaga, dito lang sa PTV. Roadwatch, mga dapat tandaan tungkol sa No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Para maayos ang daloy ng trapiko at bawasan ang contact sa pagitan ng mga motorista at enforcer, muling ipinatutupad ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang NCAP ay isang programa ng MMDA kung saan hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko gamit ang mga high-definition CCTV camera, digital camera, at iba pang gadget tulad ng speed gun at handheld video camera. Kapag may na-record na violation, ito ay i-review at i-validate at i-verify ang vehicle record sa LTO Information Query Facility. Ipapasok ang vehicle record sa NCAP system at mag-i-issue ng Notice of Violation. Ang Notice of Violation ay ipadadala sa rehistradong tirahan ng motorista sa pamamagitan ng postal mail. Ang multa ay maaaring bayaran online sa Land Bank Link Biz Portal o magsadya sa head office ng MMDA. Maaari ring iprotesta ang Notice of Violation sa online filing platform ng MMDA Traffic Adjudication Division gamit ang QR code o link. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ang puso ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng katawan, hindi lang sa tao, kundi pati na rin sa ating mga minamahal na alagang hayop tulad ng aso at pusa. Katulad natin, sila rin ay maaaring makaranas ng health problems gaya ng heart failure. Isa itong seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang atensyon, wastong kaalaman at mahabang pangangalaga. So, when we say heart failure, ibig sabihin yung ating puso, yung puso na ating pasyente na aso, hindi na siya able to perform its function. So, when we say the term heart failure, it's a syndrome, mga complex ito na situation kung saan may mga circumstances na nag-ambag-ambag kaya hindi na nagpa-function properly yung puso ng ating pasyente or nung ating mga pets. So, pwede itong mangyari hindi lamang sa asong pasyente kundi pati na rin sa mga pusa na pasyente. So, once na yung puso, yung mismong heart that pumps blood all throughout the body ay hindi na able to perform its function well, ngayon hindi na nadadala yung oxygen doon sa mga distant parts ng body. So, nagkakaroon ng disturbance sa circulation. Kaya tinawag siyang cardiovascular failure. Pwede natin siyang i-subdivide kasi madaming mga sakit, no? Depende doon sa functionality. So, siguro merong mga higit 10 hanggang 15 na heart problems para sa ating pets, no? Both for dogs and cats. So, we can categorize it by function. So, number 1, nandun yung tinatawag nating pressure overload. Pwedeng dahil sa too much pressure, pwedeng yung heart na i-impede yung kanyang pag-pump. So, that's 1. Pwedeng dahil sa tumor, kaya magkakaroon ng pressure overload. Pwedeng may chronic stress sa pag-pump ng muscle wall ng heart, kaya nagkakaroon ng heart failure. Meron din tayong tinatawag na volume overload o kung saan may part ng puso na hindi properly nagpa-function kaya tumataas yung blood
blood content doon sa certain chamber ng puso at hindi na siya properly nakakapag-pump. Tumataas tuloy yung volume ng blood doon sa puso kaya nagfe-fail siya na mag-pump properly. So, meron din tayong tinatawag na systolic myocardial failure. Ano naman to? Yung mismong wall nung puso ng ating pasyente nagkakaroon ng problem sa pagpapump niya. So, nahihirapan siyang mag-pump ng dugo kaya nagkakaroon ng cardiac failure. So, meron din tayong tinatawag na impedance or yun yung nagkakaroon ng obstruction to inflow ng blood. So, nai-impede. So, ibig sabihin, nagdi-decrease yung blood volume. Kasi, merong part doon sa heart na hindi nagpa-function well, kaya hindi siya napapump out all over the body. So, maraming mga types ng diseases. Kaya nga, naka-classify ko na siya to functionality. Because once there's a portion or part of the heart that fails, yung overall na function niya, it is affected. However, it's not true na once na meron na doon na nag-fail or meron ng function na hindi nagawa ng heart, mamamatay na kaagad yung pasyente. So, syempre, the body of our pets, yung ating mga pasyente, nagko-compensate din sila. So, it compensates para yung function niya ay magawa pa rin niya ng tama. However, in the long run, kunyari kung chronic na ito, then we start seeing signs and symptoms doon sa pasyente. So, naka-classify natin yung mga signs and symptoms depende kung saang portion ng heart yung may failure or may inability to perform its work. So, we can say na right-sided ba siya sa kanang bahagi ng puso ng ating pasyente o kaliwang bahagi ng puso or yung left-sided heart failure. Kasi, magkakaiba yung mga signs and symptoms or yung clinical signs na makikita natin doon sa pasyente depending on which portion or side of the heart is affected. So, definitely, the tests are depending doon sa clinical signs. So, as I've said, kapag left-sided heart failure, ano yung mga possible na nakikita nating symptoms? So, sometimes we see that the animals is exercise intolerant, and then meron silang panting, difficulty breathing, and then coughing. So, sometimes kapag right-sided heart failure naman, usually, lalo na kung chronic or matagal na iniinda yung sakit or meron silang heartworm, we see ascites, edema, or merong fluid na nagbi-build up doon sa abdomen ng ating pasyente na aso or pusa. So, paano natin ito madadiagnose? Pag dinala yung pasyente sa clinic, first, we get the thorough history. Kailangan malaman natin kailan pa nagsimula na nahirapang huminga. Kailan sila nag-start na mag-faint or sometimes kasi yung mga pasyente na may cardiac problem nahihimatay or nag-faint. Usually, ito ay after strenuous exercises. And mostly, kapag nagka-cough na chronic yung ating pasyente, lalo na kapag towards the midnight o kapag kagabi or panay-panay na nagkakaroon na ng pag-ubo yung aso, lalo na kapag tumatakbo or pagka hinihingal. In short, difficulty in breathing. So usually kapag ganon, we perform blood tests, pero yung mga specific tests for cardiac diseases, so we now have yung cardiac biomarkers na tinatawag natin, yung troponin, ito yung pro-BNP, so we can perform those blood tests para naman ma-check natin yung heart function. So, depending on presenting clinical signs, pag napansin ng doktor na ay parang cyanotic or purplish yung kanyang mucous membranes, yung gums, yung dila, so pwede tayong first magkabit ng patient monitor, no? I-check muna natin kamusta kaya yung blood pressure ng aking pasyente na aso at pusa. Pwede din tayong mag-perform ng radiograph o yung tinatawag natin na x-ray. So, the x-ray, we can measure doon yung vertebral heart score. Yun na yung parang upfront, makikita mo kung medyo lumaki na ba yung size ng puso. Depende dun sa proportion ng katawan ng aso. So, may mga ranges yan para malaman mo kung ano yung normal at saka yung abnormal na. Ano pa yung mga mas extensive natin na ginagawa to check or to diagnose heart diseases? Yung ECG, and then ino-ultrasound, pwede rin nating i-ultrasound ang puso ng ating mga pasyente. So, ito yung tinatawag nating electrocardiogram.
o yung 2D echo or pag-ultrasound ng puso. Doon kasi makikita natin kung may mga certain valves, may mga certain parts ng puso na nagkakaroon na ng defect or failure or kumakapal na ba yung wall ng puso. So, para sa mga cardiac diseases, depende kung ano yung certain specific cardiac disease na na-diagnose ng vet doon sa ating pasyente, no? So, usually, we can intervene surgically and medically. So, for ano yung mga diseases sa heart na pwede nating i-intervene surgically, ito yung mga ductus arteriosus, mga congenital diseases, para syempre naman, ma-prolong pa natin or mapahaba pa natin yung buhay ng ating mga pasyente. So, meron din naman tayong mga diseases na we intervene medically. Ito yung parang sa tao din, nagbibigay tayo ng maintenance drugs, and then kinokontrol natin yung blood volume, yung blood pressure. So, we give drugs to help the heart function properly kasi meron na ngang failure or meron na ngang abnormality doon sa anatomy or structure ng puso. On top of that, pwede pa rin tayong, meron din kasing mga pasyente na mga dogs or cats na nasustroke or nagkakaroon na talaga ng permanent damage doon sa mga body parts. So, we do rehabilitation therapy para naman doon sa mga pasyente natin na nagkaroon ng matinding adverse effect dahil sa cardiac problem. Most of our patients, ito yung mga young and old. Yun yung mostly na diagnose natin. The young ones kasi ito yung mga congenital or mula pagkapanganak sa kanila, nagkaroon ng abnormality doon sa puso or malfunction sa puso. Kaya hindi na sila proper na nag-stunt yung growth ng ating mga puppies or kittens. Ngayon, kapag matatanda naman yung ating pasyente na may cardiovascular diseases, sometimes since chronic na itong heart problem nila, then we give the maintenance medicine. So, paano natin inaalagaan yung ating mga cardio patients para sa veterinary side? So, sa amin na mga vets, we advise the owners to limit yung exercises. So, hindi na sila pwedeng magkaroon ng strenuous exercises. Kung dati-rati ay patakbo-takbo, patalon-talon, laging hinihingal, kahit na tanghaling tapat na nakakapag-walk or lumalabas pa yung kanilang mga pasyente. Ngayon, once na diagnose na sila, so medyo extra care or VIP na yung ating mga pasyente. Kailangan po-provide tayo ng proper nourishment o yung tamang diet. Dapat yung hindi na high in cholesterol or bad cholesterol. So sometimes we recommend may mga certain diets na dry food or wet food na specific for cardiovascular patients. So yun na yung nire-recommend natin para sa mga may-ari. Iniiwasan na natin yung mga mamamantika, yung fatty, para sa mga pasyente natin. And then we supplement them with medicines, yung ating nutraceuticals to help yung heart, your CoQ10, your B-complex, your lysine, your taurine. We provide that for our patients. Yung mga supplements para makatulong sa heart health. Definitely, if the dog breed is at risk, wala tayong magagawa doon. There's always risk. Pero, pwede natin itong ma-caught up early. So, yun nga yung tinatawag natin na once na nag-reach na yung ating pets, your dog, your cats, into a matured age. Ano yung matured age, dog? So, siguro, mga around 5 to 7 years old, it's best na mapacheck na siya sa vet regarding heart health. So, pwede na mag-perform ang ating vets ng radiograph, yung vertebral heart score, your VLAS, your VHS, pwede na nilang i-perform yun. Or, yung mga cardiac biomarkers. Kasi ito yung mga first signs and symptoms na pwede natin ma-intervene kaagad kung meron talaga silang, kung predisposed talaga yung pasyente to heart problem. At definitely, malaking factor or malaking risk factor para sa pasyente na magkaroon ng heart problem kapag at risk sila sa obesity. So, dapat proper exercise, yung lifestyle, malaking factor talaga yan for animals as well. Para sa ating mga pet owners, para maiwasan natin ang mga cardiovascular problems para sa ating mga pets o alagang aso at pusa, best is to have a proper diet, reduce natin yung salt or sodium, reduce yung fatty food, especially yung mga high
high cholesterol na diet for our dogs and cats. Pero usually, habang tumatanda sila, doon naman yan usually minamanage or kinokontrol natin. During the youngs, habang energetic pa sila, malakas pa yung energy, mataas pa yung energy nila, then we can give yung appropriate diet. Kailangan talaga balanced diet ang kinakain ng ating mga pasyente. The science of pet food is very advanced these days, so you choose the appropriate diet for your pets. Ang puso ng ating mga alaga ay simbolo ng kanilang katapatan at pagmamahal. Kaya tungkulin nating mga fur parents na alagaan ito at maging mapagmatsyag sa anumang senyales ng problema. Dahil sa pagkakaroon ng tamang kaalaman at pagkilos, maaari nating mas mapahaba ang masaya at malusog nilang buhay na kasama tayo. Mura, masarap, sulit, at saka mabilis yung service. Tara na sa isa na namang chibugang maraming pagpipilian at pinipilahan. It's Fun goes to Carriedo. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario sa food trip na swak sa budget. Siyempre, bumili din tayo ng donuts na hindi na uubos yung pila kanina. It's Fun ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Now! Hindi ko din alam. Ha? Hanggar yan. Hindi ko marinig eh. Dito lang sa PTV. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Maan Makapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV. Iisa ang mundo na ating tahanan. Alagaan natin ang inang kalikasan. Alam mo ba na ang tamang galaw ay hindi lang para sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating utak at well-being. Kaya tara, mag-exercise tayo at i-challenge ang limits ng ating katawan dito sa Fit Zone. Gaya nga ng sabi nila, ang exercise or ang health nagsisimula sa bahay. Andito po tayo sa Fit Zone. Ako po ang inyong Coach Lala at bibigyan ko po kayo na tinatawag po naming 5 exercises or 5 pocket exercises na pwedeng-pwede nyong gawin maski po kayo ay nasa bahay. Walang oras pumunta sa mga gym or other fitness center. Pwede nyo itong gawin. Even pwede rin gawin nyo nakasama nyo ang inyong mga anak. So, unahin ko ang unang exercise na isa sa mga paborito ko. Pampaganda to ng ating waistline, di ba? Dahil kailangan nyo ng props kung aking tatawagin. Kung wala naman po kayong weights, pwede po tayong gumamit ng bottled water. At ito po ay very, very good sa upper and lower abdominal muscles. Katulad ng ilalagay nyo lang po ito sa inyong side at inyong itwist. And always, feet together, heels together also para mararamdaman nyo ang
exercise or resistance dito sa inyong upper and lower abdominal muscles. O, di ba mga mommies, daddies, ate, kuya, kayang-kaya nyong gawin. Siguro kaya nyong gawin siya ng mga 24 repetitions at 3 beses or tinatawag nating 3 sets. Kung kayo nararamdaman nyo, ang kagandahan nito ay para sa upper and lower abdominal muscles, maganda rin siyang resistance for the arms. Dahil sa hawak nyong medyo mabigat or may konting weight, natutone din ang inyong mga braso or ang inyong mga arms at kasama na rin po ang inyong balikat. Kung nagagaangan naman po kayo sa ating mga bottled water, pwede rin po kayong maghanap sa inyong bahay ng libro or magazines na pwede nyong irolyo or yung mga dating yung encyclopedia na wala nang gamit, pwede nyo pa rin gawin pang exercise. O, di ba? Hindi lang siya sa upper and lower abdominal muscles, pwede siya sa obliques. So, titingin lang kayo sa inyong mga sides, kunwari po sa kanan, at ito, nararamdaman nyo na inyong exercise sa inyong obliques. Sa kaliwa naman, yan din. O, di ba? Habang nanonood kayo ng mga pelikula at kung ano-ano sa inyong telebisyon, ito ay magagandang exercise. Ito naman po ay habang nakaupo kayo at minsan naghihintay sa pila or naghihintay sa doctor's appointment at kung ano-ano sa bangko, pwede niyo po itong gawin. So, ang exercise na to ay para sa ating glutes or tinatawag sa may puwet or sa may likod din ng ating hita. Tayo po ay dumikwatro at ilagay ang inyong arms sa inyong harap or para kayo may hawak na tray. Tapos, mag-move forward lang. Ayan. Sa kada move forward nyo, mararamdaman nyo na dito na nasa-stretch ang inyong arms at ano pa ang bonus nito? Pati sa inyong abdominal or sa inyong core na workout nyo na kayo. So, gawin nyo ito ulit ng 3 sets of 15. Kung kaya nyo damihan ng 20, o di why not? Para mas maganda, mas madami, mas na-exercise ang inyong mga muscles. So, after naman ng kanan, ito naman pong kaliwa, at yan. So, bend forward. Again, humawak ng tray or imaginary tray para maramdaman nyo ang workout sa inyong hips, sa inyong glutes, at sa inyong thighs. Ayan. O, diba? Ito yung mga tinatawag again natin na pocket exercises. Sa ating ika-third exercise, ito naman para sa ating binte or calves. So, una muna ang inyong left or kanan at itaas ang inyong isang paa para lahat ng weight nasa inyong paa. O, yan. Nararamdaman nyo unti-unti na nagtatighten ang inyong mga binte dahil nagkakaroon siya ng resistance sa inyong legs. At sa kabilang side naman, yan. So again, magandang gawin to ng 15 repetitions in 3 sets. O, di ba? Yan. Habang again, nanonood ng TV or naghihintay sa pila at kung saan-saan pwede nyong i-apply itong mga exercises na to. Well, ito naman, kung kayo'y nasa bahay at gusto nyo naman palakasin ang inyong upper body dito sa chest, sa shoulders at sa back, ito po yung tinatawag naming elevated push-ups. So, kunyari, meron po naman kayong lamesa or coffee table or any side table that you have or even sa dining table, kayo lang po ay magsumandal sa isang tabletop at magsimula mag-push-ups. Kung kaya nyo ng 5, why not? Kung kaya ng 10, mas maigi. At kung kaya nyo ng 15 or 20, ay congratulations po at you're on your way to your fitness journey. Ayan naman. So, pagkakatandaan nyo po ang mga exercises na amin pong binigay at sana po ay gawin nyo sa pang-araw-araw na gawain. Back to you, Nina. Up next,
sa #FamBam. Puntahan naman natin ang lugar na perfect sa bonding ng buong pamilya sa pagbabalik yan ng programang nangunguna ang kalusugan ng buong pamilya. Health at Home. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at profesional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon, dito lang sa PTV. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Sa mundo ng busy schedules at online hustle, madalas ay nakakalimutan natin na maglaan ng oras para sa ating pamilya. Pero ngayon, tutulungan namin kayong makadiscover ng perfect pasyalan at tiyak mag-e-enjoy ang buong pamilya dito sa #FamBam. Umaga, hapon o gabi, kailan nga ba ang perfect time para uminom ng kape? Karamihan sa ating mga Pinoy, mahilig sa kape bilang late night craving o panghimagas. Kaya naman, isang community-based cafe na bukas hanggang late night ang binisita namin sa kahabaan ng Maginhawa, Quezon City. When we started, we are fond of coffee. We're really coffee drinkers as well. So before, when we would go out to dinners, we would always try to look for coffee shops after. And one time we were in the area, we couldn't find coffee shops that are open later at night. Parang sa Maginhawa, mas maaga ata sila nag-close. So that's why we said, okay, sige, let's try to have our own cafe that's more, community-based and that would also offer good coffee. From coffee to non-coffee beverages, hindi kayo mauubusan ng options. Carefully curated pa ang kanilang drinks with a delightful Filipino twist. We have coffee-based and non-coffee-based. So for the coffee-based, yung bestsellers talaga namin, Spanish latte, of course, dahil mahilig tayong Filipino sa sweeter, di ba? Sweet side, ganyan. Tapos salted caramel also. And then yung isa pa na nag-surprise din sa amin is creme brulee. So, ayun. And then another rising bestseller is the Midnight Mocha. So, yun yung latest na ni-release namin for the anniversary drink. And then for the non-coffee naman, we have yung refreshing drinks. We have si Guava Blush. So, that's our take on the guava flavor, bayabas, diba? Ayan. Tapos, we also have Triple Peach. So, that's also the
oil-based naman na refreshing drink. And then, we also have matcha latte, our version of matcha latte, and then the double chocolate. So, yun naman po yung best sellers for the drink. At kung mahilig kayong mag-explore at tumikim ng drinks at pastries na kakaiba at bago sa panlasa, ito ang perfect place para sa inyo. Tuloy-tuloy pa rin ang development ng kanilang menu, kaya laging may something new to look forward to. We actually launched 2 seasonal series already. So last year we had the coconut series around this time of the year also. So it was more sort of like our tropical summer drink. So we have the coconut americano, the coconut foam latte, and coconut matcha foam. Now because the customers loved it so much, we were forced to bring it back and make it mainstay sa menu. But during the Christmas season, we also launched our own Christmas drinks. So I think in the next couple of weeks, by June, mid-June, early July, we're planning to release another brand naman or another series for I think the tropical, the fruity side again. So it's something to look forward to. We just kasi launched the dark side, so we didn't want to have it right after the other. For the food lang din, no, I just want to add na yung breads namin and pastries, we change them up from time to time. So we have future plans pa na i-improve pa yung pinaka list of the breads and pastries para lang hindi din nakasawa. And then, Provide the variety to customers as well. Mapa-study or work date, family o barkada bonding, hindi kayo bibiguin ang kanilang warm and cozy atmosphere. You would see yung pinaka-interior natin, leaning towards kami doon sa medyo industrial, medyo New Yorkie vibe na medyo aesthetic side, ganun. So, we wanted to maximize yung appeal ng brick wall and then yung drop lights, ganun. So, very cozy and very warm. Yun yung gusto namin mapa-feel doon sa customers namin. And we're really happy na ganun din naman talaga yung na-feel nila when they visit the coffee house. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga ka-fambam? Ayain na ang buong pamilya para masatisfy ang late night coffee cravings nyo. Abangan mamaya sa ating special feature. Tuklasin natin ang isang charity event na nagbibigay ng tulong sa mga kabataan at maging sa publiko. Sa pagbabalik yan ng programang number 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Hope. Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelic Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clayzel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo.
Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Isa namang non-profit organization na naniniwala sa halaga at koneksyon ng bawat buhay ang bibida sa ating ngayong umaga. Dahil sa bawat charity event na kanilang isinasagawa, layo nilang magbigay ng konkretong pagbabago at pag-asa sa mga nangangailangan. Kung ano yan, panoorin natin ito. Bahagi ng advokasya ng Hand of God Charity Works ang maghatid ng tulong sa mga taong may kapansanan, malubhang sakit at kabataan na nangangailangan ng edukasyon. Naniniwalang nasabing non-government organization ng kahalagahan ng pagtulong sa kapwa at magbigay kasiyahan kahit na sa kanilang pamamaraan. Kaya naman nagsagawa ng gift-giving program ang kanilang organisasyon, katuwang ang Mandaragit North Caloocan Matikas Eagles Club Southern Tagalog Region 37. Naghatid sila ng kasiyahan sa mga magulang at mga kabataan na may kapansanan at malubhang sakit. Upang maibsan ang init ngayong summer, dinala sila sa isang resort sa North Caloocan. Kitang-kita sa mga magulang at mga bata ang tuwa habang nagtatampisaw. Kahit papaano, ay nakalimutan ng mga bata ang kanilang pinagdadaanan sa sayang hatid ng handog ng organisasyon. Tulad ng Hand of God Charity Works at Mandaragit North Caloocan Matikas Eagles Club Southern Tagalog Region 37. Naway mas marami pa sanang mga Good Samaritan ang tumulong sa mga nangangailangan. Dito na po nagtatapos ang ating makulay na episode para sa araw na ito. Sana ay nakakuha po kayo ng mga bagong impormasyon at mga idea na magagamit ninyo sa pagpapabuti ng inyong kalusugan. Tandaan, kahit ang maliit na hakbang na ginagawa natin araw-araw ay may malalim na epekto sa ating overall well-being. Ako po si Nina Corpus Rodriguez, isang wifey at mommy ang kasama ninyo sa pagtutok sa mga importanteng isyung pangkalusugan. At ito ang Health at Home. Bilang pagunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Narito po ang schedule ng airing ng 5 episode ng Season 1 ng Maaram. Abangan ninyo ito. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Disaster Watch.
Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Isasagawa po ang seremonya sa marangal na pagdating ng panauhing pandangal. Mga pinuno, tangal, ta. Pino, baba, alis. Dadala, alis. Baba! Mahal na Pangulo, ang
Handa na pong talupat pandangal upang libutin. Tangal! Tango! Apino, tangal, ta. Apino, baba, kalis. Andadala, kalis. Baba! Mahal na Pangulo, tapos na pong parangal. Paabot mo ang aking pasasalamat sa ating mga tropa sa kanilang parangal na ibinigay ngayon. Mga kasama, ipinapaabot ng ating panauhing pandangal, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President, Republic of the Philippines, and Commander-in-Chief, Armed Forces of the Philippines, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal na ginawa natin sa kanya ngayong umaga. Mga Pino, baba, balis. Mga kababayan, ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa pagsisimula ng ating pagdiriwang, dadako po tayo sa seremonya sa pagtataas ng watawat sa pangunguna ng Pangulong Marcos. Makakasama niya ang unang pamilya, gayon din sina Tagapangulo Regalado Trota Jose Jr. ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, Punong Lungsod Maria Sheila Hani Lacuna Panga ng Maynila, General Romeo S. Browner Jr., Puno ng Kalupunan Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Handa! Dala, kalis. Tanghal! Tao! Kalupatan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta! Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
alis. Baba! Sabay-sabay po nating bigkasin ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Taas ka ng kamay! Na! Kalukunan, mga pinuno at kawal, taas ka ng kamay. Na! Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kalapunan, mga pinuno at kawal, baba kamay. Na! Baba kamay! Na! Ating awitin ang himno sa Bagong Pilipinas. Sa pagkakataong ito, atin pong sabay-sabay na bigkasin ang panata sa Bagong Pilipinas. Taas ka ng kamay! Na! Kalupunan, mga pinuno at kawal, taas ka ng kamay. Na! Sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami.
Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Kalungkutan, mga Pinoy at kawal, baba kamay, na! Baba kamay! Na! Mula po rito, inaanyayahan ng Pangulo para sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal. Atin ang saksihan ng pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal. Isasagawa ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-aalay ng bulaklak. Makakasama niya sina Tagapangulo Regalado Trota Jose Jr. ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at General Romes Browner Jr., puno ng Kalupunan Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Mahal na Pangulo, handa na po ang pag-aalay. Pihit pakanad. Kat. Handa, dala, kalis. Tanghal! Ta! Kalupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta!
Kalis. Baba! Tanghal! Tao! Kalapunan, tanghal, ta! Kalapunan, baba, ta, da, dala, kalis. Baba! Mahal na Pangulo, tapos na po ang pag-aalay. Baba, kalis. Dito po nagtatapos ang seremonya sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal. Ang amin pong taus-pusong pasasalamat sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. anibersaryo ng kalayaan ng Republika ng Pilipinas. Mga kababayan, upang maghatid ng kanyang mensahe para sa sambayan ng Pilipino, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. To the Excellencies, the members of the Diplomatic Corps, please take your seats. The other honorable members of the Cabinet, the Senate, and the House of Representatives who are with us here today, National Historical Commission of the Philippines Chair Regalado Jose Jr., Manila City Mayor Hani Lacuna, of course, our First Lady Luis Araneta Marcos, my fellow workers in government, other distinguished guests, ang aking mga minamahal na kababayan, magandang araw po sa ating lahat.
127 taon ang nakalipas na nang itinaas ang ating bandila sa Kawit, Cavite. Ngunit, bago pa man dumating ang araw na iyon, maraming buhay ang naialay, pamilyang nagkawalay, at kinabukasang nasira, makamit lamang ang kasarinlan. Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora, Graciano Lopez Jaena, Emilio Aguinaldo, Melchora Aquino, at libo-libo bayaning Pilipino na hindi napapangalanan. Sila ang mga Pilipinong nag-alay ng pawis, dugo at pangarap upang makamtan natin ang kalayaang ating tinatamasa. Mula sa kanilang sakripisyo, unti-unting umusbong ang Republika ng Pilipinas. Ngunit sa batang edad ng kasaysayan ng ating bansa, hinarap natin ang hamon ng digmaang pandaigdig, ang krisis sa langis, ang globalisasyon. Sa harap ng lahat ng mga hamon na ito, unti-unting lumakas at naging isang ang ating bansa. Pinagtibay ng apoy, ng sakripisyo at ng luha. Ngayon, malaya nating na ipapahayag ang ating saloobin nang walang kinakatakutan at malayang nagagawa ang naisin na walang iniiwasan. Dahil sa bagong Pilipinas, hindi kasalanan ang pagbibigay ng opinyon at lalong hindi mali ang kritisismo. Bagkus ito ang nagbibigay buhay at kinang sa ating demokrasya. Ngunit ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinain ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapanganan ng ating bansa. Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taong bayan ay tunay na pagkilos at na pagserbisyo. Ang solusyon ay ang pagpapaginhawa ng buhay ng bawat isa. Bilisan ang pagtugon sa mga ngailangan ng ating mga kababayan. Taasan ang kalidad ng serbisyo at iwasto ang ating pagkukulang. Pananagutan natin hindi lang ang mga umaabuso sa tungkulin, maging ang mga nagkukulang sa paglilingkod. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa. At sa mga kapwa kong Pilipino, patuloy natin ipaglaban ang ating kasarinlan. Huwag nating kakalimutan na ang kalayaan ay hindi binibigay. If we look at what is happening around the world today, freedom is fleeting. Fake news, misinformation, herd mentality can erase our way of life, our culture, our value system that we hold so dear. Ang mga kasinungalingan walang hangganan, mga balitang walang katotohanan at maling impormasyon, ito ang mga salot sa ating kalayaan. Nakakalungkot din na may ilan din sa ating mga kababayan ay pinipilit ang maling paniniwala para sa interes ng iba at hindi para sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino. Maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan. Piliin natin maging tapat kahit walang nakakakita. Piliin natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali. Piliin natin ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Let us honor this day not just by remembering the sacrifices of our forefathers. We must live with the same courage and love of country.
For freedom is not just something that we inherit, but a right that we must protect every single day. Kaya ngayong araw, habang ipinagdiriwang natin ang ating kalayaan, lalo natin paigtingin ang pagmamahal at paglilingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Nasa ating kamay ang kapangyarihan na bumuo ng bagong Pilipinas nang maaari nating ipamana sa ating mga anak at sa kanilang mga anak. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga bayani, mabuhay ang sambayan ng Pilipinos, at mabuhay ang bagong Pilipinas na ating araw-araw na ipinipili. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. From the realms of history and the arts to the latest in science and technology, Stories from the Grid brings you the very best of Voice of America's groundbreaking programs. The Inside Story, VOA Connect, and USA Global Media Direct. With every story shared, we foster understanding across different cultures and perspectives. Be inspired by voices from around the globe. Stories from the Grid. Only here on your People's Television. A tribute to heritage, artistry, and freedom. The Goldenberg Concert Series presents Zion Piemontebon. Join the 19-year-old multi-awarded pianist as he takes you on a journey through bold rhythms and powerful harmonies. The Goldenberg Concert Series. Dito lang sa inyong People's Television. Health Watch, alertong pangkalusugan, balisa at laging nag-aalala? Kapit lang. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Valid ang iyong nararamdaman. Tandaan lang ang 12S kontra stress. Self-awareness. Pakiramdaman ang sarili mo at maging sensitibo sa inyong mga pangangailangan at nararamdaman. Scheduling. Hatiin ng tama ang oras mo at nang hindi ma-overwhelm sa trabaho. Siesta. Deserve mong magpahinga, kaya gawin mo itong regular na bahagi ng iyong araw. Speak. Huwag mong kimkimin. Magsabi ka kung may gustong iparating, lalo na kapag hindi mo na kaya at kailangan mo ng tulong. Sounds. Makinig sa musika para ma-relax, gumanda ang mood, at maaliw habang nagtatrabaho. Sensation. Touch therapy? Why not? Magpamasahe paminsan-minsan para ma-relax ang isip at katawan. Stretching. Mag-exercise para ma-energize at gumanda ang pakiramdam. Socialize. Importanteng may support group ka tulad ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig sa iyo.
Smile! Kahit gaano ka-stressful ang buhay, laging humanap ng dahilan para ngumiti at tumawa. Sports! Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay mainam para sa isipan. Spirituality. Sandalan ang iyong pananalig at humugot ng lakas sa panalangin. At seek consultation. Ang stress ay pwedeng maging traumatic at makatutulong na lumapit sa isang profesional para kayo ay magabayan. Deserve mong alagaan ang sarili mo. Think positive. Stay happy. Dahil sa panahon na napaka-stressful, dapat laging listo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Lani Gadon, live dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This program is brought to you through the support of the following sponsors. A very pleasant day, friends. Welcome to another edition of Auto Review. I'm Ron De Los Reyes. Today I'm coming to you from this beautiful place in Alfonso, Cavite. It's called Asador Alfonso. It's a beautiful resort and headed by Chef Rodrigo. We got here using the Ford Territory, and the Ford Territory is of course one of the best-selling vehicle models from Ford Philippines, and this one is a welcome drive for yours truly, because the first time I drove a Territory back in 2021, if I'm not mistaken, I was really impressed by the performance of this SUV. It is a versatile vehicle. It has a lot of space inside, and I also like the engine power, 1.5 liter gasoline. It's very responsive to different situations, just like what we had coming here, going through the NLEX and then the Calax and some twisty roads in Mendez and also here in Alfonso, Cavite. More than just about the car. It's about what can you do with the car, what it enables. And today it's about that. So today is about the experience, not just about driving out there, but then when you get there, the experience we're going to have. This is going to be an exciting drive to Alfonso in Cavite using the Ford Territory, and we will have a culinary experience with a famous chef, and hopefully we'll be able to bring out our culinary expertise.
We're now on Aguinaldo Highway. We just had a driver change. We should be on our way to Alfonso in Cavite. From here, it will be uphill most of the time. It's good to be driving a territory once again. The first time I drove the first generation was during the pandemic. I think it was in 2021 or was it 2020? I found it to be a very versatile vehicle, SUV, very comfortable inside, and of course very spacious for 5 occupants of the car. This is one of the barangay roads here in Amadeo, Cavite. Very twisty and quite narrow, so you have to slow down a little bit when negotiating this road. Cafe Amadeo, there's a drive-thru. We start with our culinary experience. We don't have an experience in the past doing things like this. This is going to be kinilaw na tuna, and then of course some ingredients over here. So we are marinating the fish, and then after about 5 minutes, we will do the presentation on this plate. Lalagyan natin ng iba't ibang ricado. Ito, masarap ito. Lalo itong sili, mehengheng ito. Masarap din ang sibuyas. And then we have spiced pepper and then some leaves over here. So I think we'll just be about ready in a while. We've set the halo-halong kinilaw, different fishes. You have the tuna, you have the trooper, and then the ingredients are lalagyan na natin ng iba't ibang ricado. Ito yung onion. Bango. Medyo mabango. Lalagyan mo natin ng onion, halo-halong kinilaw. Oh, ito ang paborito ko. Mehengheng. Ito, ano to? Mehengheng ito, mehengheng. Tapos to pickled chili. Oh, tapos na tayo. I can't wait to eat this. Gusto ko na siyang tikman. Pero unahin natin yung mga judges. Good morning, ladies and gentlemen. This is something that you've never tasted before. It was concocted and prepared in a place called Caronderia. And my teammates are Aris, Tessa, David. Please don't taste it. Because you will forget your name. You will forget your address and telephone number and your origin. You will only remember how good the drive of the territory is. I hope you enjoy this concoction called halo-halong kinilaw. Mix kinilaw. So please enjoy. Today, we're here at Asador Alfonso in Alfonso, Cavite, on board the Ford Territory. We actually just took our media friends to a culinary journey
for today, no, aboard the Ford Territory. We actually took our media friends here in Isidora Alfonso to participate in a cook-off challenge where they had an opportunity to prepare all the ingredients for this ceviche or kilawin in Filipino, no? So they actually took the time to prepare, to mix, and to really put some flavor and their own interpretation into this food that a lot of us really are familiar with, no? And lastly, the experience will involve for them to really visit this farm also here in Isidora Alfonso, where they had a chance to see the fresh produce that the Isidora Alfonso actually takes care of. The media friends have the opportunity to take home this fresh produce so that they can enjoy this with their loved ones and family. So all of these were made possible by the Ford Territory. So the Ford Territory is obviously one of Ford's best-selling nameplates and one of the Philippines' highest-selling SUVs to date since we launched the Ford Territory in 2023. So this just goes to show the popularity, the growing appeal, of the Ford Territory amongst our consumers, right? And we're really very happy and excited to share this experience with all of you because, again, the Ford Territory remains to be one of the most favorite SUVs by Filipino customers today. The highlight of this drive was the culinary experience. So they call this drive Beyond the Drive because it was not just a driving adventure but also a culinary adventure. Kaya tinawag na Beyond the Drive because when we got here, we joined the culinary competition. It was quite an experience because we were given the various ingredients to make some, what we call it in Filipino, kinilaw. Actually, hindi ako marunong gumawa ng ganong kinilaw. No? But because of the ingredients that are available, I was able to mix it up. And I think I came out with a spicy kind of kinilaw. Now, the Ford Territory, of course, we enjoyed driving it. The ride is very pleasant and the power is there. We were comfortable inside, the four of us. The all-new Mitsubishi X-Force. Be the force.
dream to create a world where energy is at its full potential. Powerful, yet peaceful. Exhilarating without excess. A world where energy ignites beauty. Transcending our limitations towards limitless possibilities. With smooth acceleration to multiple destinations. For a better tomorrow. Where energy augments our everyday into a life so effortless. Welcome to a new beginning. Where performance and sustainability thrive together, moving you towards a beautiful life. With energy that's powerful, electrifying, life-changing. Honda, transform the future. On to our What's New. JMC Philippines has introduced the EV2 and EV3 electric vehicles to the Philippine market. This marks a major step forward in the country's growing electric vehicle industry. Coming from 2 pickup, 7 variants, we have now expanded our offering. We are now offering 2 electric vehicles, the EV2 and the EV3. As we know, in order to serve more customers, we should have more models in our lineup, and that's the reason why we have decided many months ago to enter into the electric vehicle segment, because there is a demand, and the Filipino consumers right now, they want an alternative, and this is the perfect timing for Astara to come up with the EV2 and the EV3. Basically, what we want to achieve is affordable and practical vehicles, and we've done our best to offer them at these prices and these introductory discounts for the Filipino market. The EV2 is a sleek compact sedan that offers spacious seating for enhanced comfort. It features a full glass tailgate with a wide opening angle to improve rear visibility. Equipped with a 14-inch aluminum alloy blade wheels, a 9-inch central touchscreen, and a high-strength body reinforced with front anti-collision beams. The EV2 also comes standard with essential safety features including ABS with EBD, an automatic locking system, hill start assist, and a tire pressure monitoring system. The EV3 builds on this with added premium features such as dynamic lighting on the front grille, a 10.1-inch HD touchscreen, a wider body for greater passenger comfort, and keyless start entry. The EV2 is priced at 668,000 pesos, offering a driving range of up to 201 kilometers, while the EV3 is offering a driving range of up to 330 kilometers, available for 788,000 pesos. The all-new Mitsubishi X-Force. Be the force. Luxury meets practicality, and innovation is the standard. We present to you the epitome of automotive excellence. Elevate every journey with the new Isuzu Mu X. It's more than just an SUV. It's your passport to luxury, innovation, and unforgettable experiences. The new Isuzu Mu X. Take the lead.
Mitsubishi X-Force. Be the force. I'm a revolution. Very exciting day today, day 2 of the Toyota Gazoo racing here at Villar City. This is the first time in 7 years that Toyota is doing street racing, which is, I think, a favorite of spectators. As you can see, record crowd watching here at the racetrack, and a lot of exciting action witnessed today by the crowd. We now turn to motorsports. A record 12,500 racing fans attended the recently concluded Toyota Gazoo Racing Philippine Cup. This was a street race held at Villar City in Cavite from May 23 to 25. Well, it's been 7 years since our last street circuit, and we are glad to bring it back closer to the metro. And from the event itself, we were able to gather several people from around the metro and even towards the borders of Region 4. And it has been a crazy weekend. We've got action-packed racing, we've got our side activities, and we've got everyone enjoying. So it has been a great success for us. The fans were able to witness first-hand racers in 4 classes: Novice, Sporting, Super Sporting, and Legacy. The drivers went wheel-to-wheel in 3 circuit races over the weekend in the 2.4-kilometer-long street circuit. The makeshift circuit had 14 turns, including 2 hairpins and 6 chicanes, providing exciting track action for spectators. Toyota Motor Philippines President Masando Hashimoto, who races for the Toyota Gazoo Racing Philippines Novice team, shook the crowd in the last laps of the novice class circuit race when he hit the barriers and overturned. He was able to evacuate his Vios 1-make race car promptly and came out of the incident without any injuries. The Tamarao Racing Concept, a modified Tamarao dropside, also made its debut at the race. Event goers were also treated to free musical performances by OPM rock stars Rico Blanco and Parokya ni Edgar on May 24, and Eli Buendia and Bamboo on May 25. Other than this, it was reported that over 10 million online viewers watched the street races. Here are the winners of Race Weekend 2.
That's the second leg of the Toyota Gazoo Racing Philippine Cup 2025 season. And congratulations to the winners. And watch out for the third leg of the TGR coming up in August 2025. This is Ron De Los Reyes for Auto Review Motorsports. Volvo Philippines takes the wheel in championing road safety with the launch of Voice of Volvo Road Safety Masterclass. This is an initiative by Harryville Asia Resources Incorporated, the official distributor of Volvo cars in the country. Among them were Senator Sherwin Gatchalian, DOTR Assistant Secretary Joscoro Reyes, EVAP Executive Director Dr. Bienvenido Bayona, and human rights scholar Dr. Grace Gorospe Hamon. Moderated by veteran journalist Rico Hizon, the forum tackled key issues: fragmented policies, low public awareness, and gaps in infrastructure and safety technology adoption. Volvo's Vision Zero, a global goal of zero road fatalities, sets the tone. And to turn vision into action, Harry also announced the launch of Volvo Safety Lab in partnership with De La Salle University. It serves as an innovation hub aimed at real-world safety solutions. Harry CEO Maria Fe Perez Agudo emphasizes that driving change means going beyond cars. It's about building a culture of shared responsibility. This conversation really enforces the urgency of an actionable, multi-sectoral approach to road safety. And now we will have a deep understanding of human behavior, cultural mindset change, and of course the collaboration of government, the academe, the private sector, in order for us to really drive the cars and our people safer on the roads, no? With the support of DOTR, EVAP, and civic leaders, Volvo Philippines is steering the nation towards safer roads, one collaborative step at a time. Luxury meets practicality, and innovation is the standard. We present to you the epitome of automotive excellence. The new Isuzu Mu-X. Take the lead.
Mitsubishi X-Force. Be the force. Clean fuel. Quality fuel for less. Now open to serve you in Dinalupihan, Bataan. And that's our show for today. I hope you enjoyed it. And we would like to thank Ford Philippines for inviting us to take part in Beyond the Drive, a culinary experience with the Ford territory. Until next week, at the same time here on Auto Review, ito po si Ron De Los Reyes. Maraming po salamat sa inyong pagsubaybay and drive safely all the time. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation, impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact.
Magandang umaga po, mahal na Pangulo. Bago dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na magbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Magandang umaga sa ating mga bagong guro. Maraming salamat at mabuti naman at napakarami ninyo na pasok natin sa DepEd. Isa doon dahil talagang kulang ang teacher natin. At bukod pa doon, may programa si Sec Sani Angara na bawasan yung mga administrative duty na binibigay sa teacher. Kasi naman naging teacher kayo para magturo, hindi naman para mag-bookkeeping, para mag-ano, di ba? Kaya yun ang ginagawa namin. Tinignan ko lahat itong yung Khan Academy, ang ganda nung kanilang software na tapos ito na pinakita rin sa atin yung bagong Starlink para may internet connection, may wifi lahat. Yun, hindi lamang dito, gagawin natin sa mga iba't ibang eskwelahan, lalong-lalo na doon sa mga malalayo. Dahil may teknolohiya na, ito yung nakikita yung Starlink. Pwede na yan, basta ikabit mo lang, isaksak mo lang, okay na, meron ka ng wifi. Kaya mabuti naman, nandyan na yung teknolohiya. Kaya patuloy lang namin tinitignan, at kailangan maghanda na tayo para sa pasukan. At ready na ba kayo? Yes, sir! Palagay ko yung mga bata, ready na rin. Kaya gagawin natin lahat. Alam mo naman, kayo mga teacher ang inaasahan. Para sa akin, kayo yung mga talagang hero. At tingin ko sa teacher. Lagi kong pinapaalala sa ating mga kababayan, yung teacher, nagtuturo yan, naging teacher yan, hindi para yumaman, hindi para sumikat, hindi para kung ano tatakbo ng politika. Ang teacher, naging teacher kasi hindi makatulog yan kung hindi nagtuturo. Hindi mapakali ang teacher pag hindi nagtuturo. Kaya bibigyan namin, ang gagaling naman ng mga teacher natin, kulang lang siguro sa suporta. Susuportahan namin kayo. Hindi lamang sa financial support, kung hindi pati na sa mga retraining. Ito nga, yung binabawasan nating administrative duties, yung mga ganyang klase para makapagturo kayo ng mabuti. Kaya andito po tayo, sama-sama natin ayusin ito para naman yung ating mga kabataan. Pagka nag-graduate, talagang graduate, magaling na magbasa, magaling mag-mathematics, magaling lahat. Kayang-kaya na nila kung magtutuloy sila ng college o magtrabaho sila, ready na sila. Kahit anong napili nila, ang gagawin nila sa kanilang karir. Kaya maraming salamat sa tulong ninyo at sa lahat ng tuturuan ninyo mga kabataan, napakalaki ang utang na loob nilang lahat at namin lahat sa inyo, mga teacher. Maraming salamat. Good morning.
Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Baan Makapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong Pambansang TV. Iisa ang mundo na ating tahanan. Alagaan natin ang inang kalikasan. Mura, masarap, sulit, at saka mabilis yung service. Tara na sa isa na namang chibugang maraming pagpipilian at pinipilahan. It's fun goes to Carriedo. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario sa food trip na swak sa budget. Siyempre, bumili din tayo ng donuts na hindi na uubos yung pila kanina. It's fun ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Now! Hindi ko din alam. Ha? Hanggang yan. Hindi ko marinig eh. Dito lang sa PTV. My wife, Zen, my eldest, who's a lawyer, and then my mother. And my son, the other daughter. Good morning, Apo. Good morning. Okay. Please raise your right hand and repeat after me. I, your name? I, Raul B. Villanueva. Having been appointed to the position of your position. Having been appointed to the position of Associate Justice Supreme Court of the Philippines. Do hereby solemnly swear. Do hereby solemnly swear. That I will well and faithfully discharge. That I will well and faithfully discharge. To the best of my ability. To the best of my ability. The duties of my present position. The duties of my present position. And of all others I may hereafter hold. And of all others that I may hereafter hold. Under the Republic of the Philippines. Under the Republic of the Philippines. That I will support and defend. That I will support and defend. The Constitution of the Philippines. The Constitution of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the laws. That I will obey the laws. Legal orders and decrees. Legal orders and decrees. Promulgated by the duly constituted authorities. Promulgated by the duly constituted of authorities. The Republic of the Philippines. Of the Republic of the Philippines. And that I impose this obligation. And that I impose this obligation. Upon myself voluntarily. Upon myself voluntarily. Without mental reservation. Without mental reservation. Or purpose of evasion. Or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Thank you. Thank you so much. Thank you for being honored. Thank you so much. Thank you so much. Okay.
And to deliver his remarks, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. And to deliver his remarks, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Good morning, especially to our newly minted Associate Justice Raul Villanueva to the Supreme Court. We are very happy for this appointment because it is as our new justice was saying, and I was telling him, that it is a well-deserved appointment. He has a wealth of experience as a judge, an RTC judge, until 2002, and then he has from 2002, and since 2010 he has worked in the Supreme Court, and therefore he is well versed in all that needs to be done for the proper and smooth function of the court. And besides that, we have begun a trend between the Supreme Court and the executive of a closer relationship in the past couple of years, and I know that the appointment of our new justice will continue that trend and bring the departments of government even closer than before, and so that the function of government is smoother, better, and that we are unified in our goal to making life better for all Filipinos. We all have our part to play, and for justice, you have a new part to play. So thank you. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Once again, ladies and gentlemen, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Is it a yes or a no? Are you anti or pro? Pagdating sa mga isyung panlipunan, stay woke or go broke? Basta relevant, napapanahon at makabuluhan para sa kabataan. Pag-usapan natin yan sa Schoolmates, the country's longest-running youth forum and debate show on TV. Join ka na sa masayang usapan every Thursday dito lang sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka.
pagdurugo, at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan at suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong. Napaon na rin ang mahal nating bayan. We may now be seated. Good afternoon. We are gathered here today for the oath-taking ceremony of the officers of the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated. To formally begin our program, may we call on President of the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, Mr. Victor Lim, to give his welcome remarks. Your Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., Honorable Secretary of Education Sani Angara, fellow Federation officers, ladies and gentlemen, good afternoon.
On behalf of the officers of the Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry, Inc., I would like to extend our warmest welcome and express our deepest gratitude to Your Excellency for honor administering our oath today. This ceremony is an affirmation of our collective duty to lead with integrity, compassion, and responsibilities. As we assume our respective role, we commit ourselves to be proactive partners in promoting technology, innovation, and fostering sustaining entrepreneurship. Your Excellency, we pledge our continued support to your program of governance and national development, economic stability, and job generation para sa bagong Pilipinas. We will advocate the support growth by championing local businesses and cooperate with partners and stakeholders to promote the Philippines as an ideal investment and tourism destination. In this line, our Federation signed a Memorandum of Understanding with Government Anti-Red Tape Authority, ARTA, to support its initiative to improve ease of doing business in our country and enhance the delivery of efficient government services. We also look forward to welcoming more business delegation and cultural delegation from overseas, including China, and enhance exchanges and embrace new projects. It is a special opportunity to commemorate the 50th anniversary of the diplomatic relation between Philippines and China. During our term, this milestone is a testament to the scale of aspiration and have defined our partnership throughout the centuries. And we look forward to further contribute to the furthering trade, investment, and cultural understanding between our peoples. Moreover, we will continue to build a business community that will be only thrives but uplift the life of our fellow Filipinos. As our response to the urgent call of greater investment in the country, public education infrastructure, I am pleased to inform Your Excellency that during the pledging session of our flagship program, Operation Various Schools, during our convention last April, the pledged donation reached 250 school buildings, which is equivalent to 500 classrooms. These are programs to be constructed and turned over to the public schools across the country in the next 2 years. Since 1961, our Operation Various Schools has constructed and turned over more than 6,300 units of school building, equivalent to over 12,600 classrooms. We are also encouraging more members and Filipino-Chinese community to support Operation Various Schools to help address the classroom shortage in our country. With utmost sincerity, we shall also continue our medical missions, our support to volunteer fire brigade and relief operation in times of calamities. Furthermore, our Federation commitment to nation building and tradition of service since 1954. Rest assured, Mr. President, that we will always be a partner of the government for national progress, for the bright future of our beloved Philippines and fellow Filipinos. Maraming salamat po, Mr. President. Mabuhay ang acting mahal ng Pangulo. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Federation. Thank you very much. Thank you, FFCCCII President Lim. May we invite the President to come up on stage to administer the oath of office.
Will those who are taking their oath please raise your right hand and repeat after me. I, your name, having been elected as your position of the Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce and Industry, Incorporated, do hereby solemnly swear that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of my position, preserve and defend the Constitution and bylaws of the Federation, carry out to the best of my ability its lofty purposes and objectives, and promote and enhance its interests. And I hereby impose this obligation upon myself voluntarily and without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations. Thank you, Mr. President. May we call on Education Secretary Juan Edgardo Angara to introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, Education Secretary, Secretary Sani Angara. Please take your seats. Of course, the honorary presidents and the newly elected officials and members of the Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, led by its president, Mr. Victor Lim. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyo lahat. There are moments in life when we are reminded that true progress does not happen overnight. It is built patiently and purposefully by those who believe in something greater than themselves. Since 1954, the Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated has been a steadfast partner in nation building. You have supported commerce, education, and countless civic initiatives. It is in this spirit of service and shared responsibility that we witness now the oath-taking of the new officers of the Federation. It also comes at a time when, as we celebrate 50 years of diplomatic relations between the Philippines and the People's Republic of China. 5 decades of partnership strengthened by collaboration, mutual respect, and shared progress. Our story is shaped not just by treaties or official documents, but by consistent cooperation, relief efforts in times of crisis, educational initiatives, cultural exchanges, and economic ventures. In all these endeavors, the FFCCCI has been a reliable foundation for bringing differences between communities, laying the groundwork of growth, and harnessing the strength of collective action. Hindi po madaling panatilihin ang tiwala at pagkakaisa sa harap ng patuloy na pagbabago. And yet, time and again, your institution has demonstrated that real, inclusive development is possible when anchored on the sustained cooperation and shared values. For over 7 decades, you have connected Filipino and Chinese communities, forged strong ties between enterprises and government, and ensured that progress reaches those who need it most. Above all, you have promoted cultural pride, demonstrating how embracing diversity can strengthen the nation. Through your dedication, Chinese-Filipino heritage has now become an essential thread in the fabric of our national identity. And who could ever forget one of the biggest cultural exchanges in our story as a people? We share so many different types of food together.
Our Filipino-Chinese brothers and sisters have brought us, well, lumpia, pansit, without which no celebration feels complete. Even a simple merienda, you will always find sa Chinese food in our table. Kapag nagsimula ang handaan, yan ang unang nating kinukuha. Kapag may natira pang lumpia, yan ang unang nagiging sinasyaron. That's the beauty of our heritage. It gets passed on. It blends. It becomes something that we can call our own. Just last weekend, we also witnessed the illumination of the iconic Jones Bridge, reaffirming the deep cultural ties that continue to unite our communities. That same evening, the Federation distributed 2,000 gift bags to families living along the Pasig River, an act that once again speaks to the compassion and solidarity that the Filipino and Chinese communities share. And I don't even like to talk about the Filipino and Chinese communities in a separate way. They are so completely embedded within each other that it is impossible to make that difference. In commerce, well, it is very, very clear. Your impact has been no less profound. You have supported pivotal trade agreements such as the Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP. This opened new doors for trade, investment, and regional integration. Your efforts extend far beyond commerce, though. Through Operation Barrio Schools, you have built more than 6,300 school buildings nationwide. Each one brings a glimmer of hope and opportunity for thousands of children. In line with this, we would like to express our gratitude to the Federation for your commitment to turning over 250 units of 2 classroom school buildings in the next year. The medical and dental missions that you have reached and that you have undertaken have also reached those who are underserved, bringing compassion and healing to our fellow Filipino citizens. For all these and more, the nation offers its sincerest gratitude. To the newly elected officers, it is your time to shine. You inherit a legacy defined by service and by vision. It is now your turn to write the next chapter with even greater courage, wisdom, and purpose. So I challenge you now to lead with clarity, steer our industries towards innovative strategies that are globally competitive, sustainable, and ready for the future. But your leadership should not only focus on large enterprises. It is just as crucial that you empower small and medium-sized businesses. By uplifting them, you are also uplifting the entire economy and the entire nation. And as you lead, honor the cultural legacy that binds us. Our joint heritage is one of our greatest strengths. Inspire future generations to carry that forward. Finally, you are uniquely positioned to help deepen our international partnerships, particularly, of course, with China. Stronger ties mean better trade, greater investments, and enhanced collaboration. Use your platform to showcase the Philippines as a dependable partner for economic growth. So as you embark on this new chapter, know that you do not walk alone. This government stands with you. Through reforms such as the Green Lanes for Strategic Investments and the Create More Act, we are shaping a business landscape that is agile, transparent, and future-ready. This time, free from red tape and bureaucratic delays. All these initiatives send a clear and resounding message. The Philippines is open for business and partnerships that uplift lives and transform communities. Let us continue walking side by side, as we have for generations, moving forward towards a bagong Pilipinas that is united, progressive, and proudly ours. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang Federation. Thank you, Mr. President. And now, FFCCCII President Victor Lim
Chairman Emeritus Dr. Lucio Tan and the honorary presidents will present to the President Marcos, together with Education Secretary Angara, the Model School Building Unit to symbolize the new pledge donations of 250 school buildings, equivalent to 500 classrooms, to be constructed under the FFCCCII Operation Barrio Schools program. Mr. President. At this point, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. May we call on the honorary presidents and corporate officers to proceed on stage. Board members and FFCCCII Assistant to the President, please stand by. At the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your right. Board members and FFCCCII Assistant to the President, you may now proceed on your stage. Of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your right. External Affairs Committee, Trade and Industry Committee, Industrial Relations Committee, you may now proceed on stage. Tax and Business Advocation Committee, Belt and Road Committee, Ways and Means Committee, please stand by. Ready at the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your right. Welfare Committee, Mediation Committee, Agriculture and Natural Resources Committee, and Organization Committee, please stand by. Count of 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your right. Welfare Committee, Mediation Committee, Agriculture and Natural Resources Committee, and Organization Committee, you may now proceed on stage.
Okay. Ready at the count of 3. May we request everyone to please settle down. At the count of 3, 3, 2, 1. Again, at the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your left, please. Exit to your left. Education and Culture Committee, Social Responsibility Committee, and Youth and Integration Committee, you may now proceed on stage, please. At the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your left. Again, please exit to your left, please. Media and Public Information Committee, Property Management Committee, Science and Information Committee, and Government Affairs Legislative Liaison Committee, you may now proceed on stage. Regional Luzon Batch 1, please prepare. At the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your left. Regional Luzon Batch 1, Northeast Luzon and Northwest, you may now proceed on stage, please. Luzon Batch 2, Central Luzon, Southern Luzon, and Bicol Region, please stand by. At the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your left. Luzon Batch 2, Central Luzon, Southern Luzon, and Bicol Region, you may now proceed on stage. Visayas and Mindanao, please stand by. Ready at the count of 3. Ready at the count of 3, 3, 2, 1. Thank you. Please exit to your left.
Thank you, Mr. President, for granting us the photo opportunity. That concludes our program. Congratulations to the new officers of FFCCCII. Thank you, Mr. President. Minglawa, welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Dreams change all the time. It's important to acknowledge the power of seizing the right opportunity at the right time. I'm a comms graduate, actually chanced upon the tech industry about 10 years ago, and it was all from a late night landing session with a friend. It was very interesting. Obviously, it's completely new in this region and it was a very exciting opportunity for me, so I decided to just go for an interview anyway, got the job immediately. 3 years later, 2015 I believe, right near the start, and took care of country management for Singapore, and today I take care of expansion for ShopBack. People think I have a pretty cool job. I travel, I meet new people, I discover new cultures, try new food. All of them are true. But of course, on top of that, there is a lot more that comes together with that. It's a lot about growing teams and bringing ShopBack's culture to the new markets. And of course, over the years, there are a lot of awards. One of the first one was actually a startup award in Singapore, and we also submitted for a mobile congress. And I remember that was only within our first year, we already won gold for that in Barcelona. ShopBack since 2014 has expanded into 9 different countries, of course including Singapore, as well as Malaysia, Indonesia, Philippines, Thailand, Taiwan, Australia, Vietnam, and South Korea most recently. Some of the challenges I face as a technopreneur, well, actually there's just one major one, which is facing constant uncertainty. For example, expanding into a new market, you need to sort of deal with completely new cultures, new languages. The way they operate, the way you communicate with people, they all have to change. And all these little things sort of happen on a daily basis, and we sort of have to adapt ourselves to it. And to stay ahead, you need to make sure that you're also thinking about how you can improve your product every day in order for users to see you adding value to them too. So that is one of the key challenges. So we chose Josie to be part of ShopBack because I think she has 3 good qualities. So I think the first one is that she's highly competitive. Every time she does something, she really goes out of her way to want to win it. Josie constantly challenges us because she basically sets very high standards for the team. She has very high expectations of what we can achieve for the team. She's always so passionate and working relentlessly towards her goals, and that is really, really inspiring to us as well. So we see her as a leading example, and we aspire to be like her. I think behind every tech startup that you have is actually run by people.
right? And being able to see the good in people, I think that really helps a lot. So I think that allows her to really get things started as well as to help things grow well. Currently in Singapore, women only makes up about 30% of the workforce in the tech industry. 30%, it's a very small amount, and unconscious bias or even cultural stigmas have a massive role to play here. And this forms a really unhealthy cycle, right, that goes on, where women's confidence level is affected. And then that causes these stigmas to be formed from a very young age. And that's a really big problem. And we all know that women have a huge role to play in the future of tech. And the first step is really for women to acknowledge that this exists, and it will help to give confidence to all women to help fill the tech gap that's needed in a very male-dominated industry. So how can we encourage more women to be in tech? I think it's quite important that we tackle this right from the start, where education plays a major role. And it's just as simple as having a women spokesperson to talk about STEM-related the field of studies. So as any parent, I think, typically they always care about you by, telling you how you need to drink more water, you need to breathe sometimes, brush your teeth. I think it's just their way of telling them, that they telling you that they care about you. But what I really love about my family is that while they're doing that, they never really question my every move. Even when I joined a startup, they never sort of like asked me, why would you do that? Why would you not, take on something a little bit more stable? And of course, I guess there were always a little bit of questions, especially from my dad's side, where both my sisters were always in major stable jobs in large corporations. And it was more like, hey, you could have considered these opportunities, why wouldn't you now? But there was never anything that was more like telling me to not do it or asking me why or challenging me why. It was more of like a silent supporting role that they really played, and it was something that I really appreciated. So they definitely supported me in my entire career in the startup. 其實係冇咩特別擔心啦，因為佢咁年輕，係可以做多啲唔同嘅嘗試啦。咁亦都佢比較係容易接受到有挑戰性嘅嘢啦，咁亦都可以學習其他唔同多啲範圍嘅嘢咯。其實我冇擔心佢要做啲咩嘢啦，咁佢當然肯去嘗試啲新嘅嘢係非常好嘅，同埋佢從小咧我都感覺到佢係比較喺學習方面嘅能力都幾高。亦都好肯去接受新嘅嘢啦，咁佢亦都好有創意。佢知道我好 support 佢啦，其實係因為我都好似其實佢返工啊、去打波啊、去成啦，我都會 pick up 佢，咁佢都會感覺到我係好 support 佢咯。She's also very entrepreneurial. I remember when I think I was like 7 or something, and that means she's 11. We would have these postcards that my mom purchased, and then she would bring me along to start selling these postcards to our neighbors. So we would go across blocks, up and down, knocking on every single door, and she'll be leading me, and she'll be asking everyone, do you want to buy a postcard from us? And there is no reason why anyone would need to buy a postcard, but it was just like something that she did. I thought it was really fun as well. So yeah, she's very entrepreneurial. I think she's a very brave person. She takes on a lot of challenges. She doesn't get bogged down by the things around her, and she's fearless in that sense because she's not afraid to fail, and she tries out a lot of different things without that kind of worry, which I think is what separates her from a lot of other people. My advice for women who really want to enter the tech industry is really try not to please everyone, because it really gets you nowhere. And if you know what you want to do, focus on that and really just try your best to get that done. And if you really want to go into it, find out more about it, talk to people about it, get advice about it. And that really, really helps you out in the first place. All back to my first point about confidence levels, which is what support are schools giving you?
What information are your parents giving you? Are you getting consent that you need? If you want to do it, you're interested in it, get into it. And that's your personal choice to make. And I feel like that really, really helps and to make a huge difference. My life philosophy is, can't is not an option. This helps me to continuously try, fail, learn, and hopefully succeed. And the mistakes I make will always remind me to stay humble. My name is Serena Sisombat. I'm the Managing Director of Sinu Coffee player based in Laos and operating since 1994. When Mr. Sinuk, the founder, created the company, his aim was to contribute to the development of the country. So he wanted to develop an activity which would contribute to creating jobs in the community and also highlight a key resource from Laos, which was the coffee. So the main focus at the beginning was really agriculture, developing plantations and exporting green beans. Then we quickly saw that there was an untapped potential for Lao coffee. So he decided to diversify activities and moving into roasting activities and also retail, meaning that he started to open coffee shops both in Paksay and progressively in Vientiane capital as well. By developing these roasting and retail activities, the brand Sinuk Coffee came up, and this was one of the first coffee brands in Laos. Developing this first coffee brand in Laos was a key milestone for the company. It really established our ambition to highlight the fact that Laos could make product and export it eventually to the world. And at the same time, I would say, still continuing our mission to creating jobs and highlighting this key resource of Laos that we were mentioning before, which is the Lao coffee. As I joined the company 6 years ago, I immediately understood that being part of ASEAN was a key point for us and that we should leverage on this. So right from the beginning, I immediately took the opportunity to show our company capability on every platform that was offered to us. For example, in 2017, when we had the opportunity to compete into the ASEAN stage for the ASEAN Business Awards, I immediately stepped into this. So we applied as a Lao company for 2 awards that were the ASEAN Women Entrepreneur Award, and the second one was SME Excellence. I fortunately, got the ASEAN Women Business Entrepreneur Award. So I was so proud, and I really wanted to highlight the achievement of the company. And our Women Entrepreneur of the Year is... From the Lao People's Democratic Republic, Serena Sisombat Hervey of Sinuk Coffee. This award recognizes the outstanding women in business who have demonstrated significant success through leadership, market positioning, and company performance.
how I got this award is that I was showing how the company had been doing over the past few years, and so also showing the plans for our business to shine on the ASEAN market over the next year. And that was a significant milestone for us, I would say. So since then, our company still keeps some activities in ASEAN. We're trying to develop partnerships, keep in contact with the coffee industry in the region as well. And that's quite important to leverage on this network, because it's also how we elevate our knowledge and gain access to some knowledge that is useful for us to also expand our activities. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at professional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon, dito lang sa PTV. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pangaalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahinahinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Talagang perfect ang bawat umaga basta't may kape, pandesal at RSP Barkada. Kaya naman tutok na sa favorite morning show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas! Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. One po yung Zumba. Ay ba naman tayo? Balita ako, mid-June pa lang. Pasukan nyo na ulit. Opo kuya. Excited na nga po ako makita ulit yung friends ko. Ako naman po, Kuya Joseph, excited na po ako mamili ng mga school supplies. Grabe, nakakamiss talagang mag-aral, no? Pero maganda na rin at marami tayong natututuhan dito sa ating programa. Opo. Ako rin po sasali po ako sa art club. Total po, tinuturuan naman tayo ni Kuya Joseph ng mga artwork. Oo nga, tama. Maganda yan. Ako naman po gusto ko sa drama club kasi gusto ko pong makapag-perform.
uniform. Ako, maganda yan, Elia, Cholo. Pagpatuloy niyo yan, ha, siyempre, maganda yan para sa inyong extracurricular activities. Pero, ganun pa man, huwag niyo rin pababayaan yung academics niyo, ha. And speaking of academics, ano ba yung paborito niyong subject? Ako po, Math and Science po. Math and Science. Ako naman po, Araling Panlipunan po kasi ang saya po pag-aralan po yung history natin. Oh, history. Actually, may naisip akong artwork dyan para dyan, Elia. Pero bago natin yung pag-usapan, syempre, batiin muna natin sila. Hi kids! Welcome sa panibagong Sabado. Kasama kami. Ako si Cholong, always curious at libre ninyong art buddy. Good morning kids! Ako naman si Elia, ang inyong charming KK crafter na ready na gumawa ng new artwork. At syempre, lagi niyong kasama ang inyong artistic kuya. Ako si Kuya Joseph, ang gagabay at magtuturo sa inyo sa paggawa ng mga obra. At welcome dito sa... Artsy Craftsy! Kuya Joseph, ano po pala yung naisip niyo po kanina? Ayun, dahil nga nabanggit mo kanina na paborito mong aralin panlipunan, alam mo ba na pinagdiriwang natin ang National Flag Day mula May 28 hanggang June 12? Oh, hindi po namin alam yun. Oo, pero ngayong araw gagawa tayo ng do-it-yourself flag. Wow, may ganun po pala. Oo nga po, hindi ko nga rin po alam yun eh. Oo, may ganun. Kaya tara kids, at simulan na natin. Ihanda nyo ng inyong mga art materials dahil uumpisa na natin ito dito sa... Kids Artwork! Anong materyales po ang kakailanganin natin, Kuya Joseph? Ang kailangan lang natin ay, una, ang ating colored papers, string o tali, straw, double-sided tape, scissors, at colored markers. Kaya tara na kids, simulan na natin ang ating DIY flag. Tara po! Sige, gawin na natin. So first step natin kids, tabi muna natin to ha. Sige po. Ayan. So first step natin, kailangan nating maghanda ng blue or sky blue colored paper. Parang pang sky po yan, Kuya Joseph ha? Oo, tama si Elia. Tapos, syempre, dito natin iguguhit naman yung gagawin natin ito. Dito natin ilalagay yung flagpole natin. Parang dito po nakalagay. Dito po siya nakalagay. Oo, tama. Nakita ko po yan. Oo, tama kayo dyan, Elia, Cholo. So kids ha, gumuhit na kami dito nung paglalagyan ng ating flagpole. Tapos, next naman nating step, kailangan din natin gumuhit, syempre, ng ating Philippine flag, katulad nito. Tapos, gumuhit din tayo at nagkulay ng mga ulap. Ayan. So, apat po. Oo, tama, apat. Or kayo, kung gusto nyong dagdagan pa yung ulap natin. Pero yun, ang ginamit lang natin dito, pwede kayo kids gumamit dito ng vellum board sa pagguhit. Medyo matigas po. Medyo matigas siya kailangan natin. At syempre, yung mga colored markers natin. Ngayon, nakapagguhit na tayo ng Philippine flag, ulap, at syempre, yung paglalagyan ng flagpole natin. Ang next step naman natin ay ihanda na natin yung straw. So, ito yung straw na gagamitin natin. Yan po ba yung pole po natin mismo, Kuya Joseph? Oo, tama ka dyan, Elia. Ito yung magsisilbing pole natin na paglalagyan ng watawat natin. Kakulay niya pong dalawa. Diba? Magkakakulay. Actually, ako po yung star. Star, tsaka yung araw. Opo. So, ayun ha. Ngayong nihanda nyo na yung inyong straw, kailangan naman natin kumuha ng tali. So, ayan. Gagawin lang natin ngayon ay itong tali, ilalagay lang natin sa loob ng straw. So, ayan. Pasok lang natin siya, ha? Ayan, tulungan mo ako, Cholo. Sige po. Hilahin mo siya kapag lumabas na yung straw. Ayan, pasok lang natin. Malabas na po. Malabas na po. Ayun. Tapos hilahin lang ngayon ni Cholo. Tapos ngayon kids, naipasok na natin yung tali natin sa loob ng straw. Ang next step naman natin ay itatali ito. Pero medyo ilalabas po natin ng konti. Oo, tama si Elia. So sa pagtatali naman ito kids, ang kailangan nyo lang tandaan ganito. So ito yung dulo ha, na ipinasok nating tali sa straw. Tapos ngayon, susukatin lang natin siya. Kapag pinagdikit natin ito, yung dulo, tapos yung isa pang parte ng ating tali, yan, dapat kasukat siya nung mismong straw natin. Yan, ganito siya. So, sakto po dapat. Sakto dapat. So dito natin siya dapat itatali. Make sure yung haba ng straw, kapag itinali natin, kasing haba siya ng ito straw. Yan. So ngayon, itatali lang natin siya. Tali lang natin.
natin siya. Tapos po, ididikit po natin to. Kaya dapat po pala pantay po siya. Oo, tama si Elia. Kasi yung gagawin natin actually yung artwork ngayon ay parang kapag nasa flag ceremony tayo, kapag itinataas yung watawat. Opo. Ang laki po niyan, lagi pong nakatingala po yung batok ko po eh. Totoo yan. So ayan, tali lang natin siya. Lagi nakaganon. Tapos dapat po naka-formation pa po. Base sa section o kaya sa grade po. Oo, sa mga paaralan, sa mga government offices, mga government agencies natin, tuwing Monday, nagkakaroon tayo ng flag raising ceremony, di ba? Umattend ba kayo ng flag raising ceremony? Opo. Required attendance po sa amin. Oo. Kailangan nating umattend doon kasi maliban sa pag-awit natin ng pambansang awit ng Pilipinas, syempre nandun yung mga panunumpa natin. Syempre yung mga hymn ng school natin o nung Tsaka po yung vision mission po. Vision and mission, laging pinapaalala yan sa atin. So ngayon naitali na natin siya, kids. Kaya ayan nung tinali natin, kasing haba lang nung straw, yung tali ha. Ito. Opo. Then next naman natin gagawin. Hindi po siya ganun kalayo po sa mismong straw. Oo, tama si Lia. Tapos next naman natin gagawin, yung pinakadulo, ito, ng tali, ipapasok ulit natin dito sa straw. Isa pa po. Oo. Di ba ito yung isang tali, isang dulo ng ating tali? Ibinubol natin siya, so hindi na natin ito magagamit. So yung isa pa niyang dulo, yun naman yung papasok natin sa straw ulit. Pasok lang ulit natin ha. Pasok labas po siya. Sa taas, ilalagay natin kids ha. Sa taas natin siya ipapasok yung tali. Sa itaas na bahagi ng straw natin. Yan, Cholo, abangan mo dyan. Kita mo ba, Cholo? Ayun. Yun. Yan po. So ngayon, kapag hihilahin na natin siya, yan. Parang pwede niyo po siya mataas baba. Pero ito po tama. ngayon, hindi na po siya itatali. Hindi na natin siya itatali. So ganyan kung makikita nyo kids ayan naibababa natin. Kapag hinila mo, hilahin mo siya, Cholo. Ayun, tumataas din to. Yung part na to. So sa part na to, doon natin ilalagay yung ating watawat. Flag po. Yung flag natin. Ito. So ayan na kids, katulad nga nabanggit ko kanina, gumuhit na kami ng flag at kinulayan na rin namin ito. So para may lagay natin siya doon, kakailanganin lang natin ng kapiraso ng vellum board, ito, or pwede rin itong bond paper. Tapos next naman, kuha lang tayo ng double-sided tape. Ayun, Cholo. Tulungan mo ako. Importante din po talaga yung mga flag ceremony po to show respect po sa ating flag. Oo, tama. Madami po kasi siyang sinisimbolize. Oo, tama ka dyan, Elia. So ngayon kids, ang gagawin lang natin, lagyan lang natin ng double-sided tape. Opo. Yung kapirasong papel na kinuha natin, then cut. So kids, gumamit kami dito ng gunting. Sa paggamit ng gunting, laging mag-ingat. Opo. Tama ka dyan, Cholo at Elia. Yan kids, bago tayo magpatuloy na, alam nyo ba yung ginagawa nating watawat ay bilang pag-alala sa ating pagdiriwang ng National Flag Day na kung saan patungo ito sa ating Independence Day, pagdiriwang natin ang kalayaan. At ito ay pinagdiriwang natin tuwing May 28 hanggang June 12. Ang galing po, sakto po siya. Alam niyo po ba na ito pong watawat natin is sung by 3 ladies po. Si Binibining Marcela Agoncillo, Binibining Lorenza Agoncillo, at si Binibining Delfina Herbosa de Natividad. Ang galing po nila, ang ganda. Oo, tama ka dyan. At ang tatlong bituin naman po ay nirepresenta ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun po pala, ang galing. Talagang buo yung respeto natin sa pambansang watawat natin. At syempre, tuwing itinataas yan, kailangan nating magbigay-pugay dito ha. Kaya kung natatandaan nyo, tuwing nasa flag raising ceremony tayo, once na itinaas na ang pambansang watawat natin, gayon din ang pagtugtog ng pambansang awit ng Pilipinas, tumitigil tayo bilang respeto at inilalagay yung ating kanang kamay sa ating kaliwang dibdib. Diba? At saka, maliban doon, talagang pagkakakilanlan na to ng Pilipinas ha. Pag nakita to sa ibang bansa, ay, Pilipino yan. Ay, Pilipinas yan, di ba? Kaya ngayon kids, pagpatuloy na natin yung ginagawa nating artwork. Sige po. So ngayon naman, lalagay na natin siya dito. Ito yung kapirasong papel na nilagyan natin ng double-sided tape. Ang gagawin lang natin, doon sa mismong baba ng nut or yung buhol na ginawa natin, doon natin to ilalagay. Oo, sa loob po. Tama. Tapos, kailangan lang natin siyang itupi. Tupiin lang natin. Ayan. Then
next naman, kailangan ulit nating maglagay ng double-sided tape. Isa pa po. Isa pa. Dito lang po, tapos tsaka po ilalagay ito. Oo, naku, tama si Cholo So yun kids sana nakakasunod kayo Ayan. Wow. Ayan. Tapos, cut lang natin Sige po, Again, ingat po. mag-iingat tayo sa paggamit ng gunting. Ingat din po, baka maputol niyo po ang tali natin. Tama si Lia, baka maputol yung tali. Kasi kung saan naputol Kailangan po natin ulitin. Kailangan ulitin. Hindi natin may tataas yung watawat. Opo. So yan. So ngayon nalagyan na natin siya ng double-sided tape. Peel off lang din agad natin. Tapos dito na po ilalagay ang ating watawat. Tama si Lia. So ayan, Mabilis lang din po pala to gawin. Saktong-sakto po siya para sa mga school po. Sakto talaga ito, Elia. Tsaka, lagi nating mareremind, syempre, yung mga kids natin about sa pagrespeto sa watawat natin. Opo. Kaya nga meron tayong sapat na panahon para kilalanin yung watawat natin, From May 28 to mismong araw ng kalayaan. So, ayan. Ngayon, idinikit lang natin yung watawat. At, ayan. Cut lang natin tong excess na tali, Opo, para sakto po. Para sakto siya. Malinis din po siya. Para malinis din tignan, tama. So ngayon, naitali na natin siya. Nailagay na rin natin ng watawat. Ito na. Opo. Yung flagpole natin. Wow. So ngayon, ang next step naman natin, kids, ay ilalagay natin siya dito. Pero bago yan, let's take a break muna. Huwag kayong aalis dahil magbabalik pa ang... Archie Gracie! Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelique Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clazel Pardilla, Kenneth Paciente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. Disaster Watch. Mga paalala habang lumilindol. Kapag lumilindol, mag-duck, cover, and hold. Maging mahinahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintayin matapos ang pagyanig. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas ng tahanan o gusali, umiwas sa mga poste, puno at mga landslide-prone areas. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Kids, alam niyo ba na may kahulugan ang mga kulay ng watawat ng Pilipinas? Ang asul na bahagi ay sumisimbolo sa kapayapaan, katotohanan at katarungan. Samantala, ang pulang bahagi naman ay sumisimbolo sa kabayanihan at katapangan. Mahalaga rin ang placement o position ng mga kulay na ito dahil pag nasa taas o nasa kanan ang pagkasabit ng asul na kulay na bahagi ng watawat, ibig sabihin ang bansa ay nasa panahon ng kapayapaan. Kapag pula naman ang nasa taas o kanan na pagkasabit, ibig sabihin ay nasa panahon ito ng digmaan. Welcome back po dito sa Archie Gracie! At yan, ipagpatuloy na natin ang paggagawa ng ating DIY flag. Tara po! So ngayon, ang next step naman natin ay ididikit na lamang natin itong ating flagpole at yung mga ulap dito sa ating colored paper. So yan, kakailanganin ulit natin ng double-sided tape. Unahin natin idikit yung ating flag muna pala. Opo. So kailangan natin dito na medyo mahaba, no? Okay. Ayan. Tapos, lalagyan lang natin yung likod ng straw, Okay po. Straw. Lagyan lang natin siya ng double-sided.
Tapos ngayon, syempre yung excess niya, gugupitin lang natin. Yung Opo, sobra. para sakto po. Para sakto. Ayan. So, maliban sa double-sided tape, pwede rin kayong gumamit syempre dito ng glue stick at glue gun. Ayan. At saka, ayan. So, pahawak lang ako, Cholo. Ayan, thank you. Opo. So, ayan. Oo, kaya itong ang double-sided tape natin. Opo. So, ayan. Huwag mo muna itatapon yung Cholo kasi gagamitin pa natin. Then, dito next po naman muna natin, pipil off lang natin siya. Tanggalin lang natin. Opo. Ayun. Yan, ang satisfying po. Satisfying, diba? Tapos, yun na yung ilalagay natin dito sa ibabaw nga ng ating ginawang patungan ng Opo, ating. dito po sa taas po niya. Oo. So, ayan. Malapit na po matapos, Kuya Joseph. Kuya Joseph, Cholo, bago po natin tapusin ang DIY flag natin, alam niyo po ba na nung panahon po ng pananakop ng Amerika at Japan, illegal po pala na isabit ang watawat ng Pilipinas? Tapos dagdag ko lang, Elia, na ang 8 race ng araw ay nire-representa ang 8 probinsya na lumaban sa mga Espanyol. Ito ay ang Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Batangas, Laguna at Nueva Ecija. Wow! Ang ating watawat ay opisyal na disenyo ni dating Pangulong General Emilio Aguinaldo. Wow, ang gagaling po! Kaya nga talagang napaka-espesyal ng ating watawat, di ba? Opo. Kaya gano'n na lang yung pagrespeto natin sa kanya. Ang dami pong history po ng ating watawat. Oo, tama ka dyan, Elia. At yun nga yung kailangan nating maalala ng mga bata natin, lalo na ngayong pinagdiriwang natin ang National Flag Day. Opo. So ngayon, balik tayo sa artwork natin, ha? Sige po. Ito na So po ngayon, yung kids, ha, ilalagay. naidikit na natin yung flagpole natin. Tapos next, yung mga ulap naman natin. Ito na po. Ayan, tulungan mo kay Lia, Cholo, ha. Lagyan lang din ulit natin sila ng double-sided yung likod nila. Opo, para po hindi po sayang yung ginupit natin kanina. Tapos ikaw, Cholo, kung saan mo siya gustong idikit, ha. Tapos yung kay Lia rin, tanggalin nyo lang yung double-sided. Yan. Opo. Ingat po tayo sa gunting po pag gumagamit po nito. Oo, tama si Lia, ha. So ayan, maliban siyempre sa mga ulap, pwede rin kayong mag-drawing dyan ng mga ibon, rainbows, pwede rin natin yung ilagay. So ngayon, no, Cholo, saan mo ilalagay yung ulap? Yan, siyempre sa mga matataas na parte, no? Opo. Saka naman po dito po, medyo mas mababa. Tapos lagyan din natin dito, medyo mababa pa ng konti. Ayan. O, Cholo. Ito na po. Kaya lang po yung matanggal. Ayan, sige, tulungan natin si Cholo. Opo. Tapos, yan. Naku, patapos na po. saan mo Isa siya na ilalagay, lang Cholo? po. Isa na lang. Ito po, parang magkatabi. Ayun. Yan. At ito na ang ating DIY flag. Oras na para itaas ang pambansang watawat ng Pilipinas. Wow, ang galing po. Ang galing. Yan, nataas na Ayan, po nataas na siya. Wow. Ayan, galing kids. po. Di ba? Ayan. Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro.
Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Welcome back po dito sa Archie Craftsy! Ayan, kids, alam niyo ba kung bakit natin ipinagdiriwang ang National Flag Day mula May 28 hanggang June 12? Hindi nga po, bakit po ba ganun po kahaba, Kuya Joseph? Oo nga po. Ipinagdiriwang natin ito para alalahanin ang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Noong May 28, 1898, nagtagumpay ang Pilipinas sa Battle of Alapan, ang unang pagkakataon kung saan ibinagayway natin ang ating sariling watawat at nakamit ang kalayaan. Kaya rin nakasabit ang ating mga watawat hanggang June 12 dahil noong June 12, 1898 naman ay opisyal na idineklara ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga mananakop na Espanyol. So parang National Independence Day anniversary po pala, Kuya Joseph. Tama ka dyan. At speaking of anniversary, espesyal ang episode natin ngayong araw dahil ipinagdiriwang natin ang anibersaryo ng ating programa. Wow! Isang taon na tayo. Kaya naman, sa lahat ng mga bumubuo at mga kids na nanonood sa amin, Happy Anniversary, Archie Craftsy! Dahil nga ngayon pinagdiriwang natin isang taon natin, yung isang taon na yon, naging parte siya syempre ng maraming selebrasyon natin. At syempre sa loob ng isang taon na yon, marami tayong artworks, marami tayong trivias na ibinahagi sa mga kids natin, at syempre marami rin tayong projects na pinagtulungan gawin. At dahil dyan, balikan natin ang top 5 episodes ng Artsy Craftsy. Unang-una sa listahan para sa top 5 ay ang Mother's Day episode kung saan gumawa tayo ng munting regalo para sa ating mga minamahal na ina. Naalala ko po yun. Naalala ko po, tinignan po natin yung mga pictures po natin kasama yung mga mama natin. Oo. Actually, yun nga nakakamiss lang balikan ng mga time na yun. Lalo na syempre, mga bata pa lang tayo. Tapos, nandito na tayo sa pagkakataon na maaari na pala tayong gumawa ng mga obra na pwede nating ipangregalo sa kanila. At saka, isa nga doon sa mga nagustuhan ko doon actually, yung ginawa nating letter para sa kanila or yung card. Heart po. Di ba may mga heart doon tayo? So ngayon doon, nilista natin yung mga messages natin sa kanila, pictures natin sa kanila. Sobrang touching para sa ating mga magulang syempre. Ikaw, Cholo, ano ba yung maalala mo kapag kasama mo si mama mo? Naalala ko po, umalis po kami. Parang tinitreat po ako ni mama. Oo, di ba? Sarap balikan ikaw, Elia. Opo. Ako naman po kapag po nagbe-bake po kami nila mami, tapos po papatikim po namin sa buong family pagkatapos. Di ba? Ang sarap balikan ng mga ganun kids ha. Lalo na syempre, nagbigay din tayo ng regalo sa kanila sa pamamagitan ng assemblage art natin. Yung mga anik-anik natin sa bahay, nakabuo tayo ng phone case na maaari nating iregalo sa kanila. Actually, maliban doon sa mga ginamit nating mga recycled materials, ang tunay na nagmamatter actually doon, yung heart natin. Opo. Yung kagustuhan natin na makapagbigay ng something sa mga magulang natin. Opo, sa episode din po na ito natin natutuhan kung ano ang halaga ng isang regalo na hindi po nasusukat sa presyo, subalit sa ating thoughts and effort na binuhos dito. Siyempre, extra special din ito dahil binigyang pugay at talaga din natin ang mga ina na siyang naging pundasyon ng ating katauhan. At ngayon naman, para sa ating top 4, ang ating Independence Day episode. O, di ba naalala mo yung Cholo, kasama pa natin si Yumi. Si Ate Yumi po. Kasama natin si Yumi sa first season natin. Natatanda mo pa ba yung artwork na ginawa natin doon? Medyo nakalimutan ko na po, Kuya Joseph Actually, gumawa tayo doon ng ating Dove mask. Gamit lamang yung mga kamay natin, kids, Cholo, gumawa tayo ng maskara. Pero maliban doon sa maskara mismo, yung Dove. Yung Dove na simbolo ng kalayaan natin. Opo. Sa episode na ito, gumawa rin tayo ng file organizer at gumuhit naman si Kuya Joseph ng letter animals. Wow! Nakakatuwa po dahil nailahad natin ang ating kasaysayan at kultura sa pamamagitan ng paggawa ng mga obra. Tama kayo dyan. Napaka-memorable rin ng episode na ito dahil ito ang nagbigay daan sa atin upang mapanalunan ang ating Gandingan Award. Wow!
Para naman sa ating top 3 ay ang Earth Day episode kung saan ang dami nating natutunan sa pangangalaga ng ating kalikasan. Maliban sa paggawa talaga natin ng mga artworks, isa talaga sa mga layunin ng artsy craftsy, syempre makatulong tayo sa kalikasan. Opo, kaya po may recycle tayo. Oo, tama si Lia, kaya may recycle tayo. At sa ganung paraan, syempre, yung simpleng pag-aayos natin or pagkuha natin ng mga anik-anik sa bahay, mga patapong bagay, tinatransform natin sa kapakipakinabang ng mga artworks natin, yun pa lang, May malaking second tulong chance po siya ulit na magamit natin. Oo, tama si Lia. O yan, sa mga ginawa natin yun, ano ba yung mga nagustuhan mo pa, Cholo? Yung parang pencil case po na yung gawa po sa bote. Oo, gawa sa bote. Ay, oo, maganda rin yun. Ikaw ba, Lia, ano ba yung mga favorite recycle artwork mo? Isa na po doon yung chip bag pouch po. Saka naalala ko din po na sa episode na ito ay gumawa tayo ng 3D mini forest, collage art at gumuhit si Kuya Joseph ng Earth Day art. Naku, tama ka dyan, Lia. Maganda talaga yung mga collage artwork na ginawa natin nung time na yon. Pero yan, sa pamamagitan din ng mga obra, iba't ibang larangan ang ating napag-usapan. Oo nga, Kuya Joseph, naalala ko sa episode na ito ay nagbahagi din sa atin si Ate Lia ng scientific knowledge. O di ba hindi lang social science ang ating natatalakay, pati na rin science. At para naman kids, sa ating top 2, ito ay ang ating pilot episode kasama si Lia. Oh, naalala ko po yun. Diba? Ito po yung kauna-unahang na kasama po natin siya sa episode. At syempre, doon sa episode din na yun, gumawa tayo ng ballpen fan, chip bag pouch, at gumuhit din ako syempre ng pastel painting. Hala, oo nga po. Grabe, ang tagal na rin po pala nating magkakasama. Oo nga, Ate Elia. Laking tuwa at pasasalamat namin na nakasama ka namin sa milestone na ito ng ating programa. At syempre, ang ating top 1 ay ang ating first ever episode. Wow, sarap po siguro sa feeling nun po. Oo, syempre. First ever. First ever episode natin. Ito syempre yung nagningning yung sining sa mga bahay ng marami nating kids na nanonood. Sa episode na ito ay gumawa tayo ng watermelon paper fan, piggy alkansya, at gumuhit naman si Kuya Joseph ng numeric art. Ang episode na ito ang nagsilbing simula at pundasyon ng ating programa upang ipalaganap ang kahalagahan ng sining sa kabataan. Tama ka dyan, Lia. Sabi nga nila, ang pagsisimula ang pinakamahirap na parte. Kaya naman kids, maraming salamat sa inyong tiwala at suporta simula day 1. At dahil dyan, nais naming ipaalam sa inyong lahat na handang-handa na kami para sa Season 5 ng ating programa. Yay! Si Joseph, nais namin magbigay ng pasasalamat para sa iyo sa pagbabahagi mo sa amin ng iyong talento sa paggawa ng mga obra. Maraming salamat po. Opo, Kuya Joseph. Labis po ang tuwa namin ni Cholo na parte kami ng programa na ito kung saan nakakasama ka namin upang patuloy na bigyang halaga ang sining sa ating mga buhay. Naku, Cholo, Lia, maraming salamat dun ha. Nakaka-touch naman. Pero ayun ha, maraming salamat naman sa inyong mga mensahe. Siyempre, laking tuwa at pasasalamat ko rin na mayroon akong napagbabahagi na ng passion ko sa paggawa ng obra. Bukod sa naipapahayag ko ang isang parte ng aking katauhan, ay nakakatulong din ako sa kabataan na matuto at kilalanin ang kanilang sarili pagdating sa sining. Sige na po, bago pa po tayo mag-iyakan, magpaalam na muna tayo sa kanila. Oo nga po. Pero bago ang lahat, isang mahalagang paalala para hindi tayo mapagalitan nila mama, papa, ate o kuya, huwag kalimutan maglinis ng mga kalat at iligpit ang mga materyales na pinaggamitan. Tama kayo dyan. Kaya naman kids, taus-puso pa rin ang pasasalamat sa inyong pagsuporta sa aming programa. Maraming salamat sa pagsama sa amin kada Sabado upang mag-enjoy at matuto. Sana'y marami kayong natutuhan at ipagpatuloy nyo lang ang paggawa ng mga obra. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan i-follow ang aming official social media accounts para hindi nyo makaligtaan ang mga susunod pa naming episode. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na Sabado. Dito lang sa kung saan ang sining ay patuloy na nagniningning. Ito ang... Artsy Craftsy! Paalam!
Magandang umaga, narito na ang PTV Balita ngayon. Nanawagan ng Department of Foreign Affairs na ma-de-escalate o maiwasan ang paglala na nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kasunod ito ng isinagawang airstrike ng Israel sa Iran na kalaunan ay sinundan ng retaliatory airstrike ng Iran sa Israel. Kasama rin sa panawagan ng bansa ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa Middle East. Ayon sa DFA, nakahanda ang mga embahada ng Pilipinas na tumulong sa mga Pilipino sa rehiyon. Sa ulat ng kagawaran, wala namang natatanggap pang impormasyon na may mga Pilipinong nasaktan sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kaugnay na balita, una na nagbigay ng abiso ang mga embahada ng Pilipinas sa Israel at Iran kasunod ng tensyon ng dalawang bansa. Sa inilabas na advisory ng Philippine Embassy sa Israel, pinayuhan ng lahat ng mga Pilipino na manatili sa kanilang mga bahay. Kasabay nito ang pagiging handa na pumasok sa shelter, safe room o mamad oras na magkaroon ng missile alert. Paalala ng embahada, sundan ang inilalabas na security guidelines ng IDF, abiso ng embahada at maging mga balita mula sa mga mapagkakatiwalaang media outlets. Samantala, nagpaalala rin ng Embahada ng Pilipinas sa Iran sa mga Pilipino na maging updated sa sitwasyon at maging mapagmatsyag. Ayon sa Embahada, iwasan ang mga pampublikong lugar o pumunta sa mga malalaking pagtitipon. Kasama na dito ang pagbibigay alam kung may Pilipinong distress dahil sa sitwasyon para mabigyan ng tulong at pagkakaroon ng emergency contacts kabilang na ang pinakamalapit na ospital at mga otoridad. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X at PTVPH. Ako si Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo sa karapatan, What's up, schoolmates? Welcome to another youth episode na punong-puno ng kwentong friendship goals. Tama ka dyan, Trisha. And for today's episode, let us talk about deeply sa friendship goals ngayong Gen Z. Kaya naman, sa friendship ngayong episode is about ito sa friendship goals na hindi nakakahon o nalilabel. Yun, no? So, syempre, given that in today's day and age, syempre lahat nagsastart ang friendship sa hobbies, sa parang equal interests, di ba? Or pwedeng beliefs, pareho kayo, di ba? Pero, mas lumalalim na yung view natin on friendships. It's more about connections, mutual respect, no? Kung magkaiba kayo ng beliefs. And syempre, shared experiences. Right. Yeah. Kaya naman, wag na nating patagalin pa. Let us all welcome our friendship duos. Wow, sobrang taas ng energy. Taas ng energy, kailangan ma-match nila yung energy mo. Let us all welcome Jimwell and Rhea. Jims! Daw na si Jims! Siyempre, nandito rin si Lance and Renz, no? Ang straight and openly gay best friend. Wow! What a duo, diba? So, guys, can you let us know how your friendship started? Kasi una, di ba tinanong namin kayo off-cam kung saan yung mga schools, pero magkakalayo sila ng schools. So, paano kayo nag-start? So, dito muna tayo sa ating duo. Jims and Rhea. Yan po, nag-start po kami na maging friends, nung matin po kami. Actually, magka-churchmate po kami ng church. Magka-churchmate po kami 9 years na ganun. Tapos, nagka-round lang kami ng para connections nung time na umatid po kami ng event po doon sa Cuneta Astrodome. And doon po kami nagkausap. Concert ba yan? Hindi po Concert ba yan? Yes po, parang youth gathering din po siya na. Oh, I see.
Doon po nag-start na parang lagi kayo magkausap, and yung time na nag-share ako sa kanya na about sa school ko, about sa status ng school ko, ganyan. Same din po kasi kami irregular, kaya parang... Same ba kayo ng course and program o hindi? Ako po kasi electrical engineering, yun siya, journalist. Yes, parang, yung stand ko din sa irregular, na parang pasuko na that time. Tapos, parang nung time na nakausap ko siya, tapos encouragement, more encouragement yung sinasabi niya. And doon po kami parang sabi ko, may pag-asa pa. May parang may chance pa. Doon kami nag-click na ito yung friends na talagang tinatawag ko na mag-click kami. And yes. So like 9 years kayong magkakilala. Pero magkakilala na Yes kayo? po. 9 years yun, pero wala pang deep connection. Oh, so ngayon lang nag-start lately yung yung deep connection. Lately? 3 years. At 3 years. 3 years na. So 12 years na silang in total acquaintances talaga. Tapos, Yes. Okay. Sige. Ikaw, Ria, like, baka naman iba yung 3 years kami naman, 1 lang. How's your friendship click? Ria. 3 years po talaga kami mag-friends. And nung time na po kasi yun, dun po talaga kami nag-click. Dun sa event po na yun. Like, dun po kami nakapag-usap and dun po namin na-shared yung mga experiences namin about as a regular student po, gano'n. And then like, when you connected, parang what was that one, maalala mo ba anong topic yun? Na parang, chat ko to. Best friend for life. Ganon. Mostly po nag-uusap, pinag-uusapan po namin more on school. More on school. Especially yung school and family po talaga. Kasi siyempre, parehas din po kami bunso. Another thing. Yung part na intindihan namin yung isa't isa na sa bunso, ganito, may pressure sometimes sa family, and one time na parang napag-usapan namin is yung kung paano ba namin siya itutuloy, since kailangan naming ituloy yung pag-aaral din para sa family namin. And I misunderstood that ituloy ang what? Ituloy ang what? Ituloy ang pag-aaral. Okay. Kasi pasuko na kami that time. Pasuko na ako that time, and then siya more on in-encourage niya ako. Kasi nung pasuko pa siya that time, ako po patuloy na. Patuloy na siya. Para may sabayan push kayo. talaga. Okay, push mo ako, ngayon push ko eh. Push niya po. Okay. So, paano nag-start yung conversation? Like, nag-start yung conversation nyo sa school agad? Like, kamusta? Itutuloy mo ba yung ganyan? After po nung event na yun, one time nag-reply ako sa Story. Sasabi ko na nga eh. Kasi dyan talaga nag-start ng friendship sa kasi ng story. Kaya. Iba yung tawa ng mga kasama. Sure ba kayong friends? Baka iba to. Friends lang yan. Parang lap trip po kasi yung trip. Yung story niya. Doon natumawa ko din. Tapos siya, marami po kasi siyang sinasabi sa chat eh. Pero mas madala si James ngayon. Ria. Ikaw daw. Ikaw naman daw. Ikaw, pinapasa mo sa akin. So, ayun na nga, tawag dito, yung nag-reply po siya nun. So, syempre ako po, tawag dito, nireplyan ko din po siya kasi okay naman po siya nung nakausap po siya sa personal. So, dun po kami nag-usap ganyan. And ako po kasi hindi po ng tao na hindi po talaga ako pala kwento. Like, ayoko po, naniniwala po kasi ako na kapag maraming may alam, maraming nangingialam. Totoo. Namimili lang po talaga ako ng kinakausap ko. And that time, si Jemuel po, nakita ko po talaga na trustworthy siya. So, siya po talaga yung na friendship. Ganon. Mas gusto ko po si Jemuel na talagang friends kasi may friend din po ako before sa experience ko lang po na girls, ganyan. Marami po talagang tampuhan. Like, parang nakaka-stress po, ganyan. Parang, alam mo yun, nagkakaroon siya ng toll sa mental health po. And kay Jemuel po, nandun po yung peace of mind. Diba? Parang talagang binigay siya sa akin ni Lord as a friend. So parang, gusto ko yun eh. doon ako sobrang thankful. Kasi tawag dito, ayun yung gusto kong friendship. Kasi sa akin lang. Walang drama. Like, real talk lang. So opinion ko po kasi ang friendship po dapat, yun na dapat yung list na iisipin mo, na problemahin mo. So kay Jemuel, may peace of mind ako. Di doon po ako. Gusto ko yung paniniwala niya sa friendship, quality over quantity. Right. Ganda yan. Mas okay yung mas okay yung friendship na Onti lang kayo, pero onti solid. lang pero solid, 'di ba?
ba? Tama yon. Kayo naman, paano kayo nag-click as friends? Sa church din kami nag-meet. What's with churches? Ano kasi? Guys, pag church kayo, nandun lahat ng friends. Okay, go. May parokya ba tawag doon? Yeah, parokya. Okay. So, sigurado ba kayong parehong church kayo nag Okay. Churches na kami kasi mas malapit sa akin yung siniserve ko ngayon. Okay. And yung sa kanya, kabilang barangay. Okay. So like, before, nag-church ako sa kanila. Friends. Hindi, kasi may mga friends, di ba hindi naman magka-age? Like, may magka-batch. May mga friends kasi siya na friends ko din. Like two common I see. friends. Okay. Kaya that's why nakilala ko siya. Ayun. Same circle. Yeah. So like, what made you click? Like, for example, yun nga, like may distance apart yung pinagsuservan niya na churches, and then like may friend of a friend. So how did you guys like, uy, okay to? Sa chismis. Yan, tama. Bukod sa church, chismis. We love Yan. chismis. Sustenance. Aminin naman natin, hindi naman mawawala sa friendship ang chismis. Oo naman. Agree. Oo naman. Yes, okay. So sinong nag-supply ng chismis? Alam ko na yan. Ulaan niya sa ano. Uy, alam mo ba yung ano, ganito? So I would assume na yun yung bonding ritual nyo. Like, taga-supply, taga-validate. Like, ay, totoo ba? Bardagulan, yan. I love that. Pero anong bardagulan ninyo? Like, do you have like a specific, pag ito yung pinag-usapan, sure, ready na kami. Mahaba bang usapan to? Mahaba bang usapan to? Abutin tayong madaling araw nito. Ano siya, laitan lang. Circle na, laitan, asaran. Ganyan din kami ng mga kaibigan ko. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan. Parang mahirap i-air to. Oy, aminin nyo, yung mga students, yung mga schoolmates natin, ganyan din eh. Yung parang may common hate. Oo naman. Common hate. Tapos nilalagyan pa yan ng code name. Ayan. Sino nakaisip ng code name? Yung hindi nag-supply siya. What if tawag natin sa kanya ganito? Para pag dumaan siya, di niya halata. True. Pero sila, sila, laitan yung kanyang bonding. Kayo, anong bonding nyo? Ganun po, parang... Laitan din? Ano nilalabas dito? Di ba lang bardagulat din po kami, saka chismisan sa mga love light, ganun, mapapasok. May iba yung reaction ng audience. Love life. Parang nag-react yung audiences natin dito. Love light na po. Pero how would you describe the friendship dynamics ninyong dalawa? Like, are you like same level? Or parang kayo ba yung type ng friends na nakikitimpla kayo based sa ano yung gusto ikwento nung isa? Or parang ikaw ba push ka? Like pag nandyan na, ito na, maingay na yung group chat. Anong friend dynamics ninyo? Ria, ikaw? Push talaga ako. Yun, ganun. Gina talaga siya. Hindi, pagka ako po talaga nagchat-chat, talagang ino-all in ko na talaga. Kung ano yung gusto ko ikwento, kinukwento ko talaga. At si Jimwell, minsan speechless na siya, hindi niya nare-reply, susundan yung kwento. Sinisin niya na lang, tapos nag-react na lang siya. Tuloy-tuloy na lang ako, ganyan. Hindi niya paragraph ka ba mag-type or yung parang per sentence? May time po na paragraph, pero more on yung per sentence na tunog-tunog nga. Tsaka yung kapag kunwari, mahaba. Yung gigil na gigil ka na? Gigil ka. Eto na, voice message na lang. So, ito na nga, Mami. May ganyan po ako senaryo. So ano reaction mo? Nagbo-voice message ka din or ikaw yung magpapakalma dun sa GC? Nag-react na lang po ako. Okay, tawagan mo na lang siya. Hindi ko alam sabihin ko kasi marami siyang sinabi. Pero nakaka-relate ka naman sa mga sinasabi niya. Okay. Ako po kasi as a friend, parang ang role ko is nakikinig lang talaga. More like listener-friend siya. Okay, at dito naman tayo pumunta. Kaya walang higher road sa inyong dalawa. So paano ang friendship dynamic niyo sa lait? Like, hindi ako kasi pag nagre-react ako, inaalam ko muna bago ako magre-react. Pero alam na niya yan, na kapag naka-caps lock na yung message ko, may sigaw na. Tapos may mga exclamation point na yan. Oo, Pero siya, paano siya magkwento? Like, paano siya nag-open up ng topic? Bakit hindi mo sabihin? Sabihin mo na, friend! Ano kasi, medyo bitin ako magkwento para may thrill. Oh my God! Building up mo. Ayoko lang gano'n! Sa GC! Nakakainis yung, may kwento ako, tas 6 hours ako mag-reply. Ano na, friend? Wala na, di na siya nag-respond.
response. O kaya sabihin niya, so eto na nga. Oo. Tapos pag ano yun, di nag-reply. Wala. Tapos sabihin niya na lang sa next nakita niyo. Oo. Pero eto na, paano nyo naman hinahandle yung pagkakaiba nyo sa isa't isa? Paano nyo hinahandle yun? Like, magkaiba kayo ng personality or hobbies? How you handle it? Kayo muna, Lance and Renz. Iba hobbies namin kasi, pero we find like common grounds pa rin. Like, yung time na, kunwari, free ako dito. Tapos, ako sabihin ko, kunwari, hindi, bawi ako next time. So like, pag very kami, parang, on the spot impromptu kami. Okay. Pag G agad. G agad. Akala ko kayo yung friendship na yung nag-i-schedule. Pero hindi na Tutod. Uy, swimming tayo. Mga never. June 18 na, nasa bahay pa din. Nakaganon nagdadabog. yung nagplano kayo, summer dapat. Sipasin kayo magwalis, pero hindi kayo pinayagan na. Oo. Uy, pero kayo ba, may ganun pa kayo? Yung parang friend na pinagpapaalam nyo siya sa parents kasi siya yung parang trusted person. Sino yun sa inyo? Siya pinapaalam niya ako kasi mas galato eh. Talaga? Mas gala ka pero hindi ka makagilap? Hindi kasi siya nagbabike siya eh. Bike. Biker siya. Kahit universe pwede niya puntahan. Wow. Hindi, yung paalam ko kasi dyan lang. Pero sobrang layo. Like yung kapag uy, magkakapilang kami tapos nasa Tagaytay na kayo. Tapos pag tinanong ko, sino yung kasama mo? Tapos sasabihin yung pangalan. Okay, sige, mag-ingat kayo ha. Ganon ba? Okay. Tapos masasend pa ng picture. Tapos may may impromptu pa naman sa bahay. Pero hindi ako yung kasama niya. Perfect. Ganon. Or siya yung alibay. Or yung picture na yun matagal na. Oo, matagal na. Tapos nagkatayo nanay mo, parang iba yung suot nila dito. Hindi naman yung damit mo nang umalis ka dito, naka. Pero sa inyo, James and Ria, sino ang ganon na type of friend? Yung pinapaalam, ganyan. Ako po yung ang gala, tapos siya po yung napaalam ko talaga. Kasi siya, mas strict yung parents niya. Mas strict din naman po yung parents ko. Pero ako po, pasaway po siya. Pero saka may mode of transport po talaga. Kaya mostly siya yung pinapaalam ko sa parents niya. And may time na parang kapag nagpapaalam kami, siya pahirapan pa. Minsan, yung kailangan may group performance yung entire class. Mama! Nasa harapan ng bahay ninyo. Magpe-perform sila ng jingle. Bilang pagunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Narito po ang schedule ng airing ng 5 episode ng Season 1 ng Maaram. Abangan ninyo ito. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Meron na ba kayo ever pinag-awayan ni Ria? Ayan. Yes. Anong pinag- Nagyakin natin yung same circle niya sa audience. Baka pwede niya na rin i-touch base, like anong non-negotiable ba yung hindi, na parang hindi kayo nagko-compromise kaya kayo nagtalo about it. Okay, go. Kasi before po, si Jimmel po kasi, may kwento po ako sa kanya. Tapos hindi ko, alam niyo po yun, para sa akin kasi personal yun. And nasabi niya po sa iba. Oh my God! Ano yun? Ano yun? Tapos sasabihin, paano nalaman to ni Di pa sa'yo ko lang to sinabi. Oo. So para sa'yo, ang expectation mo, whatever you tell him, hindi niya dapat isabihin sa iba. Kasi, Kasi ganun po akong tao. Kapag winento po sa akin lang. So expected ko rin po na ganun siya. Kaso that time po, hindi nga po ganun. Alam mo, may kikwento ko sa'yo. Sorry, telling na. Ganyan yung mga gusto ko, yung kinikip lang sa sarili nila. Tapos, ikaw, James, anong defense mo doon? Na ba't mo siya nasabi?
Ako po kasi medyo may pagkadaldal din po talaga. Ano daw? Pagkadaldal daw siya. Pagkadaldal po akong tao kaya may part na hindi ko nakaka-control yung sarili ko pag nasa circle ako ng iba kong friends. Pero paano yun? Then, hindi naman siya more on parang yung binulgar ko yung mostly sa kanya. But yung parang pinasadahan ko lang na ganito. Pero hindi ba naapektuhan yung trust mo sa kanya? Kasi nagawa niya yun eh. Naapektuhan po talaga. Like, may time na yun na hindi ko po talaga siya kinakausap and hindi po ako sa kanya nakikipagkita. Na lumalabas kami, na banding sa friends. Opo. Talagang tiniis ko po siya nun. Talagang nandun po yung silence. Talagang Sinilent treatment mo si James. Iyak ako nun. Yun lang. Pero, like, kasi, di ba, for example, James, nasabi mo nga naman pagka madaldal ka, was that like the earlier part of your friendship? Kasi normally, yung mga ganong away, na nagkakaroon kayo ng ganon, pag medyo di nyo pakilala na, shucks, madaldal ka kasi, huwag mo to sabihin, yung ganon. Pero early part yon yung away. So ngayon, like, nag-level up ba yung pinag-aawayan nyo? Mostly po kasi hindi na kami Ngayon po kasi hindi na kami masyadong nag-aaway. So parang chill na kami. Ganong part na po kami ngayon. Saka nag-level up na po siya eh. Kumbaga, di na po siya yung palakwento. So kinikip mo na rin. Yes po. Sa inyo naman, kayo guys, meron ba kayong, bukod sa hindi siya sumisipot, anong pinag-aawayan nyo? Mabagal siya mag-reply talaga. Ay, oh my God. Dadating sa punto na tatawag na ako ng ilang beses, tapos mag-voice message na. Yun lang naman. Wow, so ano lang naman siya? Nilolong press ka niya. Free business Nabasa niya days. yun pero hindi niya sinisi. Oo. Nabasa, meaning like nalilive mo on notif. Minsan I leave it on Nakamute yan read. kasi. Parang nasisin ko lang. Okay. Tapos eventually nakalimutan ko replyan kasi medyo swamped sa works. Gets. Yes. Medyo ganun na pag-adulting no? Oo. So, ano yung non-negotiables? Meaning if you cross this line, FO na kayo. O sige, Ria, ikaw muna. Yung non-negotiables ko po is yung trust talaga. Yung gusto ko po talaga nandun yung trust eh. Okay. And ayoko po yung tinatraidor ako. Okay. So, yun din yung nabanggit mo, diba? Na Ganun. parang respect and trust. What's the definition of betrayal to you? Yung ayoko po yung parang sinisiraan ako sa likod ko. Backstabbing. Nag-react yung mga mga kaibigan niya. Okay. Yung parang pag magkaharap kayo, friendly, ay, besh! Ganyan, uso yan sa mga babae, aminin nyo. Sila, sabi na betrayal kayo. Meron ba kayong specific na kapag ginawa niya to, wala na talaga, like, Na-negotiable na. bye, girl. Parang hindi namin napag-usapan. Pag-usapan muna natin. Dahil dyan ngayon kayo mag-usap. Ayun, importante kasi talaga yung trust tsaka yung respeto. O ikaw, at least, anong pwede niyang gawin na para after Fred, hindi ko na kaya. Ganun. Ay, bye na. Oo. meron ka ba? Ganun. Parang pag naisip mo, ay, parang pag ginawa niya ito, ayoko na dito. Ayun, kasi ayoko talaga, pag may mga stories akong nababasa, na talagang sasabihin ko sa kanya. Oo. Like, kung pwede mo i-keep mo. Kaya ko nga sa'yo kinuwento, it's because may tiwala ako sa'yo. May tiwala ako sa'yo na hindi mo yung ikakalat. Okay. Kasi Okay. So kapag nalaman mong nasabi niya yun sa iba, which is in their case, nangyari sa early part, sa'yo, no na. yeah, that's a different story. Okay. So, mas nauna pala niyang nagawa yun. So, Nagawa niya muna. Nagawa niya. Ayun. So, okay. So, eto naman guys, nandito tayo sa part ng school meets, no? So, magtatanong tayo sa mga schoolmates natin. And actually, we do have some questions already. So, yung una, given that the focus of this topic actually is not just the dynamics, but if you can see also, very different yung setup, di ba? We have two straight people who are friends, so straight guy and girl, no? And then you also have an openly gay best friend with a straight guy. So, kayo ba, naniniwala kayo na possible ang genuine friendship at walang madadevelop na feelings ang setup na kagaya ng sa inyo? Let's all watch this. At least for me, because me,
I have a lot of friends, even my best friends, they tend to be all male, and I only have one female friends. We don't actually have any attraction with one another naman. So it's, at least for me, it's fine na it's okay to have friends with opposite attractions naman. Possible naman po siya. Kasi some of my friends po is gay, lesbian, and opposite gender of mine. Kaya po, yung relationship po namin is hindi po siya nagbabound ng romantic. I care for him or her for as a sister and friends only. Wala naman pong pinipili na gender or kahit na natin na straight or gay o kahit ano pa man yan. Pagkakaibigan naman po is wala naman po siyang like parang specific na dapat ganito lang. So may freedom po tayo sa pamimili po ng like sa friends po. So para sa akin po, yes po. Well, yeah. On my case, with my male friends, we set up boundaries, especially if someone has a partner, parang ganon. Kaya dapat aalamin mo din yung boundaries para alam mo yung hindi ka mag-cause ng rift sa relationship kapag yung friend mo ay may partner. Opo, especially po kapag kunwari like physical proximity po, like kailangan may boundaries din po kung kunwari yung pagiging touchy. Doon din po kasi usually nagsa-start yung pagkakaroon ng connections or like deeper feelings towards another person. So, kailangan nyo rin po magkaroon talaga ng boundaries para malaman na itong ginagawa mo parang pwede itong mag-lead into other things na hindi naman talaga natin intention in the first place. May limit pa rin po. Kasi yun nga po, parang yung respeto na lang rin po sa isa't isa. Kasi syempre po, minsan po kapag sobrang close na po, parang kunwari po sa mga trip, parang kunwari, yung trip po ng isang, yung hindi po straight, parang inaano sa akin, tapos parang hindi na po ako comfortable doon. Sagutin mo. Wait lang. Yeah. I don't tend to have this toxic mentality naman na, or alam mo yan yung sobrang masiselos ka sa tao na ay yung partner ko may best friend na babae, gano'n. As long as nire-respect din yung yung best friend niya, nire-respect niya yung boundaries na gusto ko, ay dapat ganito, wag kayo parang alam mo yan yung sobrang affectionate, gano'n. Hindi, seloso. Yes po. Kasi unang-una po, may tiwala naman po ako sa kanya, and syempre po, dun din po sa lalaki na yun. Pero sa boy best friend niya po, hindi po ganun kaano yung tiwala ko kasi bilang lalaki po, parang may mga times po na parang nawawala po sa so baka kunwari pag nagiinuman sila, baka kapag nawala po sa sarili niya, possible po na yung pag-iisip niya na best friend niya lang to, baka po magbago. Kasi po, very close po talaga sila. Nagkikwento na siya. Depende po sa relationship nila. Lalo na po may iba din naman kasi like yung talagang friends lang ganun. And may nakikita naman din tayo lalo sa mga drama or yung nagiging touchy-touchy na ganun. Syempre po, yung mga ganun kina-cut off na. Never again. Given yung mga naging sagot kanina ng mga na-interview nating schoolmates sa ating school meet, meron bang something doon na, ayun, sabi niya kanina, nagpanting daw yung tenga niya. Bakit? Tell us more about it. Para sa akin, okay lang maging may friends of the opposite gender. Pero to a certain level of closeness lang, unlike you and your partner, dapat best friends nyo isa't isa. Yun yung belief ko. Okay. Like, you can't, pwede ka mag-confide sa ibang friends mo, but meron kasing parang belief ako na there's always parang may emotions involved. Okay. And like, pag ganun, it's more of something na dapat you tell your partner. Okay. Meron akong what if question. You guys are free to answer ha. What if your partner tells you na parang hindi ako comfortable for example, kayo yung best example dito. Hindi ako comfortable kay James. Pwedeng cut off mo na si James. Ano sabi Maria? Hindi ko
po ika-cut off si James. Pero, didistansya po ako sa kanya. Like, nandun pa rin friendship po namin. Hindi ko po i-let go yung kasi yung friendship po namin is something na mahalaga din po sa akin. So, And happened before your relationship with that person. So, ang gagawin ko na lang po is didistansya po ako sa kanya. Yung hindi na po kami masyadong clingy, ganun. Siyempre, kailangan ko din pong respetuhin yung partner ko. Iniisipin din po yung, yung iniisip niya po. Kasi siyempre, gusto ko po may peace of mind siya. Okay. So, kaya didistansya po ako sa kanya. Ikaw, James, ma-hurt ka ba dun? Hindi naman po. Issue lang ako dito no? Mostly naman po ang nag-steer ng pat. Circle namin is parang kami lang din po yung nagkaagustuhan. Sa kanila po, sa amin po sa circle. Ulit yun? Sa circle po kasi namin, parang sa church po namin. Yung mga youth doon, parang kami lang din po yung partner, ganun. Like, kaibigan ko rin po sila, mga kaibigan ko rin po sila. Like, sila po yung yung kilala ko na kilala nila kami, dalawa ni Rhea, kaya hindi nila kami magagawa ng issue sa ganung part. Kasi, But what if it's someone out of the church? Pwede ba kayo magkaroon ng relationship from someone outside the church? Kasi, again, this is like religious yes. Right? So, but then like in the what if question, what if si Rhea nagkagusto siya, or ikaw, James, nagkagusto ka to someone na out of the church and doesn't understand that setup that you have, parang, would you agree? Total na, opposite kayo. Sige, cut off si Rhea or cut off si James. Would you? No po. Kasi hindi po talaga kami, ang prepared po namin, as a belief po namin, as long as na magkaroon kami ng relationship, same faith po dapat talaga. Okay. So, okay, gets. nako-convert, ganon. But then, like, what if, sige, na-convert. Yes. Siyempre, issue nga lang ako dito. Pag na-convert, tas parang, parang hindi pa rin ako... Daming what ifs. Oo, diba? Parang sobrang close nyo naman sobrang masyado. close nyo naman? Parang hindi na ata ako jowa dito. Anong gagawin mo dun? Hindi, parang ang sa akin po, yung more on distance, like, hindi po ako masyadong kakausap sa mga friends ko. Kasi pag... di mo masyadong kakausapin yung friends mo, so you will choose the jowa. Yes po. Kasi over parang your friends. Sa part na yun, kung nasa sitwasyon ka na yun, parang iisipin mo yung nararamdaman mostly. Actually. Kasi parang yung sitwasyon mo, iba yung pagkakaintindi nila. Okay. Sa naintindihan ng nararamdaman. Actually, gets ko yung point of view nilang dalawa. Si Rhea kasi, yung atake niya is kausapin yung jowa muna, 'di ba? Kausapin yung jowa niya and respetuhin kung ano yung gusto nun para sa peace of mind ng jowa mo. Kasi first of all, jowa mo yun eh. Mas mahal mo yun kaysa sa parang mas syempre kaya mo nga ginawa eh, syempre mahal mo yun. So, you should talk about it and nirespeto mo yung kahilingan niya.
Ganunan sila. Ganunan sila. Hindi, lagi ako sa akin pinapasa. So, ayun nga, sa amin ni Jimal kasi, lately kasi, may gusto siyang i-pursue na girl. Ayan. Okay. So, parang... Name drop, de joke. So, parang ayun, nag-usap kami na hindi kami masyado dapat clingy sa isa't isa, ganun. Lalo na kapag ka nandyan si girl, o kahit wala si girl, ganyan, huwag kami masyadong clingy sa isa't isa, huwag kami masyadong mag-clingy. Okay. So you don't hug each other in public. Fist bump lang ba? Anong batian nyo? Fist bump tsaka appear. Appear. Okay. So, like for example, dumating ba sa part ng boy nyo, like for example, may napagod na isa, tapos nakisandal sa balikat, gano'n. Parang gawain mo yun. Hindi, specific eh. Hindi, kasi nakikita ko yun usually, di ba? So, nangyari ba yun sa inyo? Yes po. Pero, nung nangyari yun, may jowa kayo o wala? Wala. Okay. Nagkakasiwalatan dito sa studio. Kasi tatanong ko sana kung may jowa, paano nag-react yung jowa? Correct. Diba? Correct. So, unfortunately, wala pa naman. Wala pa naman. So, sa families ninyo, how do you explain the type of relationship that you, or the friendship that you guys have? Ayan. Kasi for sure, aminin natin sa hindi. Sa older generations, mas prone sila to the stereotypes, to the, diba, to the misconception na parang pag friend mo, bakla ka na rin. Yung ganon. Ba't mo sila samahan yan? Bakla ba? Oo, or parang hindi ka ba? Bakit puro friends mo, puro lalaki? Aminin natin, ganon. Totoo. Even now, like even among schools, like if you're the type of person who has more friends of the opposite gender, iba yung tingin. How did you explain that? Start po na ako sa inyo. Sa akin, Who has to do more of the explaining? Sino muna sa inyo? With your family? Ikaw or ikaw? siya. Yung parents ko very traditional kasi. Right. But then, parang throughout the course of time, nagbabago din yung beliefs nila. Okay. So like, gets nila yung point na may mga taong gay or like lesbians, iba yung gender nila. And like, nagiging open sila kasi within the family mismo, meron kaming LGBT member. Okay. So like, gets nila na kung bakit friend ko si Renz. Like, they're fun to be around. Yeah, I love that. Like, Yeah, totoo yun. Very, bitaw kung bitaw. Yeah. And very creative also, di ba? Tsaka sila yung parang no holds bar. Tita! Ganon! Tsaka cute no close ka sa parents ng kaibigan mo. Na-announce na dumating sila. Ganon, di ba? Pero, like, for example, and I think the one good thing there is that exposed din kasi yung family mo to the LGBTQIA plus community sa family nyo. Pero, like, meron bang instance na misinterpret yung inyong friendship or relationship ng a relative? Kasi kung close family member, gets yun. Kasi lagi yung magsama. Totoo. Pero like, meron bang nag-comment sa inyo na, ha? Di mo ba yan jowa? Or like, oy, di mo ba yan ganyan? Never po. Kasi, they know me as very straight po. And you have a girlfriend right now? And meron po. Okay guys, wag na kayo umasa, may girlfriend na siya. Dahil dyan, eto siya. Ikaw naman, parang di ba natukso sa'yo na, uy, baka naman jowa mo yan, di mo sasabi. Di talaga. Yung intention ko was clear. Okay, even to their side. Tropa lang. Okay. Tsaka nararamdaman ng mga tropa ko, ng mga kaibigan ko na bukod sa kanya, na kapag yung energy ko, yung atmosphere na dinadala ko, yun na yun. Okay. Walang hihulaan. May nararamdaman akong kakaiba dito. Feeling ko siya. Mom, my intention was clear as always. Correct. Which is very important when you want to clear out any like air of misconception or doubt, diba? So, kailangan on the get-go, sabi niya, guys, ito kami ha. So, parang please don't, kasi yung iba na-offend. Yes, tsaka bago pa mag-cloud, bago pa lumaki, diba? Ikat nyo na yung misconception na yun. Kayo, sa inyo, diba, sa churchmates, you have a very small circle. How did you deal with that? Na parang, syempre, sa start, may mga ay, ma'am, parang kasi magkausap. Parang bakit, diba? Sa church. Mostly po kasi sa amin talagang siyempre may mga elders din po kami sa church. And yun, very oldies din sila sa paniniwala nila na baka ito sila. Kaya sila nag-uusap lagi kasi baka magjowa na yan. Simula lang sa kaibigan, baka maya punta na. So, siniship din kayo doon sa church? Opo, minsan po talagang hindi po talaga nila maiwasan na okay, ini-issue kayo. Duty lang. Kaya parang kapag sinasabi namin yun, friends mo lang po talaga kami na ito siya. Di nila gets. Di nila gets. Kasi ang sa amin ni Rhea, talagang ang batayan namin sa friendship namin is
platonic friendship. Yes, platonic lang. We are Magkapatid. Okay. Kapatid. Pati yung relatives mo, di ba? Opo, sa family ko naman po kasi talaga, mostly ganun sila. Like okay. Kapag yan, may kita kami lumalabas, nagagama day ako, sinasabi ng magulang ko na, ano, jowa mo yan? Ganyan. Jowa mo yan. Binibiro-biro na kayo. The source is the parents. Kaya po talaga, parang ganun po kasi paniniwala ng parents ko. So, parang ang sinasabi ko, ang response ko sa kanila is, hindi ang explain ko sa kanila, may jowa yan. Okay. Ayun na agad. Oo, para makat na, pagka di na humaba. Actually, Umaga to ganito. Wala ba nagtanong sa'yo, no, parents mo na, uy, what if kayo na lang ni James? Oo. Kayo na lang ni James. Kayo na lang ni James. Total close naman kayo eh. The what if. Pero kapag ka may magtanong, hindi po. Opo. Ano po talaga, kinakatanong. Hindi ko alam na dapat si James. Parang, kayo na lang James. No! Bakit ka doon? O kaya babatiin pa lang siya. Babatiin pa lang siya. Uy, no. Alam niya na agad. Roadwatch, mga dapat tandaan tungkol sa No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Para maayos ang daloy ng trapiko at bawasan ang contact sa pagitan ng mga motorista at enforcer, muling ipinatutupad ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang NCAP ay isang programa ng MMDA kung saan hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko gamit ang mga high-definition CCTV camera, digital camera, at iba pang gadget tulad ng speed gun at handheld video camera. Kapag may na-record na violation, ito ay i-review at i-validate at i-verify ang vehicle record sa LTO Information Query Facility. Ipapasok ang vehicle record sa NCAP system at mag-i-issue ng Notice of Violation. Ang Notice of Violation ay ipadadala sa rehistradong tirahan ng motorista sa pamamagitan ng postal mail. Ang multa ay maaaring bayaran online sa Land Bank LinkBiz portal o magsadya sa head office ng MMDA. Maaari ring iprotesta ang Notice of Violation sa online filing platform ng MMDA Traffic Adjudication Division gamit ang QR code o link. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Sabi nila, pag yung Gen Z daw is sobrang choosy sa pagpili ng friendship. Kayo, ganun ba kayo? No daw. Bakit? Bakit? Yes, How could you say? Kasi very approachable naman. So, social butterfly siya. Babae, lalaki, bakla, tomboy. Butiki ba? I will i-approach ko naman, hindi ako magpili. And I think it also comes because you are from the LGBT. You come from a very open mindset na kahit sino ka pa, go push. Basta vibes tayo. Like, yun naman yun eh, diba? Yung energy yung nag-give. Very mapili. Yeah, wow. Lucky one ka napili ka niya kasi very mapili daw siya. Thank you. Pero choosy in what sense? In a sense na, paano ba? Like, kunwari, si Renz may... Na-name drop na siya. Si Renz, kunwari, siya, sensible na person. Okay. Like, every word na binibitaw niya, bukod sa lait, is very comprehensive, madali ma-comprehend. Okay. Yes, very teacher siya. Teacher siya. Teacher, Tsaka mahirap din magkaroon ng maraming friends. Very draining siya. Lalo na if you have to keep up appearances or like perform. Pero okay your lang friends din are na there. ganun yung setup niya na parang mapili siya. I understand naman kasi napili ka niya all of your friends ay totoo sa'yo. Ay totoo sa'yo. Totoo.
aminin na natin na hindi lahat ng kaibigan natin totoo sa atin. Yes. Sobrang rare and hirap makakuha ng friend na totoong genuine yung yung pakikisama sa'yo. Like, walang inggit, walang pang-backstab. Kasi sa panahon ngayon, Diyos ko, ang hirap na makakuha ng may mga ganun. friends tayo na, susuportahan ko siya. Pero may mga friends naman tayo na pinagdadasal, sana kasi gusto ko ako yung makakuha ng rank 1. Yes. Meron ba kayong like, di ba when we talked about being choosy and stuff, do you have that hurdle rate? Like for example, maging friend ko to if magawa niya to or if nakita kong ganito yung reaction niya here. Do you have that? No. So how do you choose your friends? Like, pag nakakausap ko, parang, kunwari, nagsa-start off as like acquaintances, magkakilala lang. Yeah. Like, I know you from someone, I know you na classmate kita, gano'n. Pag nag-usap kayo, hindi mawawala yung energy eh. Like, it's just there. Magka-click kayo bigla. Okay. So you don't like forcing it. Yeah. It's just pag nag-usap kayo, mafe-feel mo agad. Oo. Kung magi-click. Kung hindi. Okay. Kayo, Ria or James, whoever wants to pasa. Ako po talaga kasi friendly po ako and mabilis po akong i-approach pero hindi po ako, mapili po talaga ako sa kaibigan ko. Like, opo, approachable ako pero namimili lang ako na magiging talagang close friends ko. Right. Kasi sa sarili ko lang po, okay lang sa akin na wala akong friends. Basta totoo ko sa sarili ko. Okay. And kaya kung may dadating na friends, thankful po ako. Pero kaya ko din po na kahit ako lang din po. Dahil dyan, James, pwede ka nang umalis. The door is open. Hindi kayo dahil po ka dun sa safe. Dahil dyan, alis na. Pero, ikaw, James, like, how do you choose your friend? Or at least in the net of Ria, like, how do you choose your friends? Mostly po kapag ka-vibes ko po talaga. Vibe. Since talagang, yun, makwento. Parang more on, ang usapan namin is more on life. Ganun. And mostly sa akin talaga, marami akong kaibigan. Okay. So, opposite ni Ria. Approachable po talaga ako. Like, sa school namin, kahit hindi nila ako ka-circle, nag-go along ako sa kanila. Okay. Parang ako na yung nagpupush sa sarili ko na makisama sa kanila. Ganun. Right. Pero yung in terms of choosing a friends po talagang nasabi kong yung pagpili po talaga ng isang kaibigan is hindi po madali. Okay. Since kailangan yung tiwala talaga is ma-build. Okay. Yes. Yung respeto rin talaga na kailangan na nandun din sa namin, sa relationship nila. Actually, yun din yung observation ko sa mga Gen Zs ngayon. Kasi, we're like choosy kasi may pinoprotektahan tayong peace sa sarili natin. Right. Kasi kung hindi tayo pipili ng taong papasok sa buhay natin, magka-crush siya. So, kapag hindi natin finifilter yung mga taong gustong pumasok sa circle natin, sa buhay natin, talagang maapektuhan tayo in a negative way. Pero kung pipili tayo ng maayos na mga taong gusto nating pakisamahan, syempre, mas okay yung mga ka-energy natin, yung ka-vibes natin, kahit hindi tinitignan yung opposite gender man or ka-same gender mo man. Basta same kayo ng paniniwala, ng beliefs, ng personality, ng energy and all. Basta nag-click kayo, nag-vibe kayo. Bro, tara na. Let's hang out. Okay, I wanna pick your brain a little bit more. Like when you say, wag niyong uulitin yung word na trust and respect kasi lahat kayo pareho lang sinabi. Ano yung trait or value ng isang kaibigan na feeling nyo, this is what makes a solid friendship? Sa akin po very understanding. Understanding. Talino siya. Understanding. Like naintindihan niya yung side ko, lalo na yung mga runs ko sa buhay. Gusto mo ba kinakampihan ka kaagad? Opo. Okay. Parang kakampi mo ako, pre. Hindi pwede nga, pero Kasi hindi ko siya kinakampihan. So, paano na? Yun na agad. Kaya Ria, labas ka na. Kaya naman, Ria, the door is open. Sa ganun po parang hindi po, sa friendship po namin walang tolerate na nangyayari. Gusto ko ng understanding pero hindi namin tinotolerate yung isa't isa. Wait, I'm confused because you said gusto mo kakampihan ka pero hindi mo ito-tolerate yung isa't isa. Explain. Hanap ako ng iba. Pero call a friend. What do you mean? Like, gusto mo ba yung kunwari, meron kang parang, okay, nangyayari sa akin ganyan. Or, sige ganito kasi, naway ako ganyan. Gusto mo ba kakampihan ka?
Na friend gets kita, ganyan. Actually po sa pagkakaibigan po namin, 3 po kami. May isa pa kaming kaibigan. At andito siya. Hindi mo alam. Andito siya. So, yung friends po namin na yun, marriage na po siya. Parang married na siya. Na po siya sa amin. Parang doon po, sa part na yun, siya yung, pag may something ako na problema kay Ria, doon ko siya nakwento. Hindi niya ako naintindihan. So, ang problema mo lagi si Ria. So, chinichismis mo pala ako. Pero ko na ngayon. Gets ko na. Feeling ko, gusto mo nang naiintindihan ka at kinakampihan ka, pero at the same time, kinokorek ka rin. Okay. You want like an older like Totoo. Kaya naman, Ria, look over there. It's the exit. ikaw Ria, isa-isayin namin kayo syempre. Ikaw, anong binavalue mo sa kanya understanding? Anong susunod na adjective ang masasabi mo? Gusto ko po yung kaibigan na talagang nag-i-impart sa akin ng wisdom. Okay. Yung talagang matututo talaga ako kapag kinakausap ko. Hindi yung puro hanas lang, mga ganun. Ay, okay. So, paano pag sinendan ka namin ng reel ngayon? Friend mo na ba? Na mga TikTok funny videos. Okay. So, you want someone who, parang pag nag-share ka ng something, life experience, may masasabi siyang quote. Ganon, tama. Mga insightful, Okay. Mga verses. Bible verses. Okay, gets. John 3:60. I see a 16:20. Kami na lang friend. Ikaw, anong trait ng friend ang for you? Ano nga ba yun ulit? Trait or value ng isang solid friendship? Isa pang adjective. Isa pa adjective. Yes. Kailangan iba-iba. Hindi, para sa akin, yung kaya mong iyakan. Pwede ka maging safe space. Okay. Sige na, iyak na. 1, 2, 3, go. The makings of a star. The breakthrough artist. Manager ka na. Hindi, kinuha ko lang yun pang meme. So, screenshot nila. Okay, nag-iiyakan. Gusto mo safe space. Ikaw naman. Ako kasi, sa friendship, I don't like toxicity. Toxic. Ayun yung toxicity. Kaya nga ako namili ng best friend kasi gusto ko na kapag may mali akong nagawa, pag may mali sa akin, i-correct mo ko. Kasi hindi naman, never naging sagot. Aminin natin, never naging sagot ang mali sa isang mali. Yes. Okay. Kaya pinili kita, so ikaw yung best friend ko, itama mo ko. Ganon. Okay. Ginastify. Pero negative is positive. Parang perfect. Kaya mag-mat tayo. Joke lang talaga. Pero gets ko yung sinasabi niya talaga na kapag pipili ka ng friend, someone who also helps you protect that peace of mind that you have, diba? And protects the values that you also have. Ako, yung yung buong takeaway ko sa episode natin is sobrang importante sa friendship yung quality over quantity. Yeah. Kasi gaya nga ng sabi nila, kahit konti yung friends ko, basta totoo sila. Yeah. And nirespeto nila ako, nagkakaunawaan kami, same energy kami and all. Nag-work na yun sa friendship. Lalo pa, ngayon, na prone tayo sa mga, sa adulthood, sa mga problems natin sa mental health and such. Sobrang importante ng best friends para sa atin. Kasi minsan tayong mga Gen Z, hindi tayo makapag-share sa parents natin. Aminin nyo yan. True. Diba? Kaya minsan, yung mga best friends natin, sila yung one call away natin. Sila yung living diary natin. Sila, doon tayo nag-garant, doon tayo nagsasabi ng mga kung yung ano-ano. guidance counselor mo. Oo, tapos sasabihin sa'yo, hayaan mo na. Yung mga ganun, diba? Sobrang importante ng friendship, lalo na sa panahon ngayon. So, we should cherish our friends and pumili tayo ng friend na pipiliin natin. Right. And siguro to add to what he said, parang piliin mo yung friends na pinipili ka din. Yes! Diba? Kasi ang hirap correct. pag pinagpipilitan mo yung sarili mo sa group of friends, hindi sila they're not your people. Diba? Parang sometimes, lalo na sa, kahit Gen Z na tayo, kahit working na tayo, nandun pa rin yun sa workplace. Diba? Kahit from school to office, nandun yung parang clique mentality. Right. Na parang the same people with same beliefs flock together. Pero what I really value with the different kinds of friendship is that something that matures you, parang helps you think na, kaya gusto ko yung sinabi mo, Ria, na someone that challenges what you think. Kasi doon ka magiging mas mabuting tao eh. Pag yung naniniwala ka ever since, na pare-pareho kami
pare-pareho kayo mag-isip, hindi ka nag-level up. 'Di ba? So, kailangan mo ng someone who challenges you. It's always, friendships are always a counsel. 'Di ba? Na parang meron kang advisor, Totoo. meron kang person na enabler, na parang go besh, push mo yan, 'di ba? Pero lahat ng mali mo, go, para mauntog ka, 'di ba? May ganun, kailangan mo ng ganun na para enabler. Someone who pushes you in a same way, and someone who's like a safe space, na parang pwede mong iyakan na makikinig lang, 'di ba? Paminsan may ano eh. And also, what kinds of friendship should you value? Someone that respects the energy that you have. Like for today, medyo hindi ako Gina G, parang sige na, parang ikaw naman, 'di ba? Yung marunong magbigayan, 'di ba? Yung, and also very clear with their expectations of the friendships that you have. Kasi ang hirap na ina-expect niya parate, andyan ka, pero hindi mo rin naman communicate na, wait lang, may responsibilidad din kasi ako, hindi ako, diba? And it's such a rare find to have friendships na always at your beck and call. So, let's be considerate also of them. And kapag nag-away kayo, ganyan, ako, honestly, it comes from a personal experience. Parang there are some of my friends who are not able to take me on some days. And I respect that, na parang, okay, my energy is not for them today. So, you should also learn to accept the feedback and be like, wait lang, ano ba yung klaseng energy dinadala ko sa friendship group namin? Bakit ba hindi ako, I'm not their cup of tea today, but does that mean that they're not my friends? No. Yes. At the end of the day, isipin mo, as a friend, how do you want to show up? Friendships should be, what can they do for you? Not what they can do for you, but what can you do for them? Because that's how friends are, di ba? How do you want to show up for them? So sana sa mga schoolmates, piliin nyo yung pipiliin kayo, but at the same time, also look inside yourself. Like, what kind of friend do I want to be today? And with that, syempre gusto namin pasalamatan ang ating mga guests today na Gina G. Maraming salamat, James, Rhea, Lance, and Ren. And of course, gusto namin pasalamatan ang Bagong Pilipinas Studio, BB Studios. Thank you so much. Salamat po. Yan, sa ating very lovely set every time, no? And with that, sa Bawat Kwento, sa Bawat Tanong, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil ang bawat opinion natin ay mahalaga. Sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo, karapatan, kalayaan. Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inanunsyo ng Minister of Foreign Affairs ng Taiwan ang extension ng visa-free para sa mga Philippine passport holders ng isa pang taon. Ang anunsyo ay ginawa ni Minister of Foreign Affairs Lee Chia-lung sa isinagawang selebrasyon ng Philippine Independence Day ng Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. Ito ay kasabay ng patuloy na paglawak ng relasyon ng Taiwan at Pilipinas. Kasama na rito ang pagkakaroon ng kooperasyon sa agrikultura, teknolohiya, energy at pagdating sa economic resilience. Sa tala ng Taiwan, naabot sa 415,000 na mga Pilipino ang bumisita sa Taiwan noong nakaraang taon, habang nasa 160,000 naman ang bilang ng overseas Filipino workers sa Taiwan. Sa ibang balita, nagpapatuloy ang isinasagawang road reblocking at repair ng Department of Public Works and Highways sa ilang mga kalsada dito sa Quezon City. Ayon sa DPWH, nagsimula alas 11 kagabi ang road reblocking at repair ng Kaguaran. Kabilang dito ang ilang bahagi ng C5, Commonwealth Avenue, E. Rodriguez, Payatas Road at Mindanao Avenue. Meron din sa bahagi ng Fairview, Susana Road, Sergeant Rivera, Canlaon Street at Times Street. Sa abiso ng DPWH, muling madadaanan ng mga apektadong lanes alas 5 ng umaga, Lunes, June 16. Inaabisuhan ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta para maiwasan na maabala. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
A tribute to heritage, artistry, and freedom. The Goldenberg Concert Series presents Zion Pimmontebon. Join the 19-year-old multi-awarded pianist as he takes you on a journey through bold rhythms and powerful harmonies. The Goldenberg Concert Series. Dito lang sa inyong People's Television. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Diretsahang usapan sa mahahalagang issue sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Sheryl Mundo. Tutok lang, narito na ang bagong Pilipinas ngayon. Sa ating balita
muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang maayos na paghahanda ng mga paaralan para sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Ininspeksyon ng Pangulo ang pagsisimula ng Brigada Eskwela 2025 sa Barihan Elementary School sa Malolos, Bulacan ngayong araw. Kabilang sa tinignan ni Pangulong Marcos Jr. ang pagsasaayos sa mga classroom para matiyak na ligtas at handa para sa panibagong school year. Isinasagawa ang Brigada Eskwela mula ngayong araw hanggang sa Biyernes, June 13, kung saan nagtutulungan ang mga guro, mga magulang at iba pang volunteers para sa paghahanda ng mga pampublikong paaralan. Namahagi rin ang pamahalaan ng 300 bags na may school supplies para sa mga estudyante ng Barihan Elementary School. Sa mga apektadong individual ng low pressure area at habagat, maging sa mga biktima ng aktibidad ng Mount Canlaon, ating alamin kasama si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Asik Irene, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Director Cheryl. Magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Asik, sa inyo pong monitoring, ilang pamilya na po ang apektado at kinailangang ilikas mula dito sa naranasang habagat at low pressure area sa Central Luzon? Ano po yung mga lalawigan na matindi pong nasalanta? Well, Director Cheryl, batay po doon sa monitoring ng Department of Social Welfare and Development, dalawang area po yung pinaka-naapektuhan ng habagat at ng low pressure area. Yan po ay sa Region 3, sa Bulacan in particular, and then Region 9 sa Zamboanga City po naman yan. Sa Central Luzon, humigit kumulang na 49 na katao na kabilang na dyan 10 pamilya mula sa Bulacan, yung pong inilika sa mga evacuation center. Samantala naman po, more than 8,600 na mga individuals or an equivalent of more than 2,500 na mga pamilya po yan sa 18 barangay sa Bulacan yung apektado naman ng habagat at low pressure area. And then dito naman sa Region 9, humigit naman kumulang 2,500 na mga tao or around 641 families po yan mula sa Zamboanga City ang inilikas naman sa iba't ibang mga evacuation center. And 4,340 na mga individuals or more than 1,200 families in 14 barangays sa Zamboanga City yung naapektuhan ng habagat at low pressure area. Asik, meron din po mga naiulat na may mga nasirang kabahayan. Kamusta na po ang mga pamilya at individual na naninirahan po dito? Ilang evacuation centers din po ba sa kabuuan ang tinutuluyan ng mga apektadong pamilya? Director Cheryl, sa matotal 65 na kabahayan yung partially damaged na naipaulat po sa aming pong tanggapan. Isa po ay sa Bulacan and then 64 naman po sa Zamboanga City. Sa kabuuan, evacuation centers yung kasalukuyan ay tinutuluyan nitong mga apektadong pamilya. Asik, ngayon po, anong uri na po ng tulong ang natanggap ng mga apektadong pamilya dahil po sa sama ng panahon o habagat? Batay po sa aming pinakahuling tala, yung mga pamilyang apektado ng habagat ay nabigyan na po ng mga family food packs and other non-food items. Ang halaga po ng naipaabot na natin na tulong ay nagkakahalaga ng mahigit 549,000 pesos. At ang iyang bilang na yan ay inaasahan natin na lumaki pa sapagkat nagpapatuloy pa rin ang koordinasyon ng DSWD sa mga local government units nang sa ganun matugunan po natin yung kanilang mga request for augmentation assistance. Again, inuulit natin, Director Cheryl, ito ay paunang assistance pa lamang po na naipaabot ng DSWD and tayo po ay patuloy na magpapahatid ng karagdagan. Asik, sa dami po ng flooding incidents, paano po isinasagawa yung pamamahagi po ng tulong? Meron po bang sistema na nakalatag sa ngayon para po matiyak na patas at mabilis ito?
Director Cheryl ang naging kautusan ng ating Pangulong Marcos Jr. sa DSWD ay tiyakin na yung mga disaster-affected families and individuals ay agaran nating mabigyan ng tulong and sufficient yung pong assistance na ating pong maipoprovide. Ito ay upang mabigyan ng kaginhawaan at kapanatagan ng kalooban itong mga kababayan natin na madalas madalaw ng iba't ibang mga disasters. Kung kaya nga po, ang DSWD, ang ginawa natin, inulunsan po natin yung buong bansa handa program na kung saan mas pinalakas po natin yung ating sistema sa pag-produce at pag-preposition ng ating mga family food packs and disaster relief items. Nang sa gayon po, kapag may mga disasters, may mga sama ng loob, agaran po tayong makakapag-provide ng tulong sa mga local government units at matugunan yung pangangailangan ng kanila pong mga constituents ng ating mga kapwa Pilipino. Sa pamamagitan po ng buong bansa handa project na ito, meron na-strengthen natin yung parallel supply chains natin. First is government sector driven and the other one is private sector driven. Dito po kasi sa government supply chain natin, mas dumami yung ating po mga warehouses. Nakakapag-preposition tayo sa mga warehouses po na ito and madali pong ma-access ng ating pong mga local government units. So isa ito doon sa sistema na inadapt natin. Kung kaya nga po, dito sa mga lugar na naapektuhan in Region 9 and in Region 3, meron na po tayo mga nakapreposition ng mga family food packs and non-food items. Hindi na kinakailangan magantay pa ng ilang araw at i-transport ang mga ito doon sa apektadong lugar sapagkat these food packs have already been prepositioned in those areas. Asik, kamusta naman po ang pakikipag-ugnayan ninyo sa mga lokal na opisyal sa mga nasalantang lugar? Ano-ano po ang pangunahing pangangailangan ng mga nasalanta batay po sa inyong assessment? Well, ang ating pong mga field offices ay nakikipag-coordinate sa ating pong mga local government officials. Kapag may mga gantong sama ng panahon o mga ibang mga disasters or emergencies, agad po tayo na kumukontak sa ating pong mga partner LGUs at inaalam natin kung ano po yung kanilang mga pangangailangan. Sapagkat ang DSWD ay may mandato na mag-provide ng augmentation support sa mga partners natin dahil nangunguna po tayo sa response, tayo pong vice chair ng response cluster ng NDRIMC. Kaya kapag may mga ganito po nga pong sitwasyon, tayo nakikipag-ugnayan na po sa mga LGU partners natin so that kapag may ganito nga mga pangangailangan for food packs and non-food items, ay agad po natin na mai-release po ito. Again, nasa ground na po kasi yung ating mga preposition goods, yung ating mga stockpiles. In fact, nagagamit natin yung mga warehouses ng mga ibang mga local government units by virtue of a relief prepositioning agreement. So, madalas po nasa lugar na nila. It's just a matter of na lang po, DSWD releasing these relief items to them. So, napakaganda po ng ating pong koordinasyon with our partner LGUs. Asik, nabanggit nyo nga po kanina yan na meron na pong mga naka-preposition na food packs po and non-food items. Sa ngayon po, sapat pa naman po itong mga ito? That's correct, Director Cheryl. Sa kasalukuyan, yung ating standby funds and stockpiles ay nagkakahalaga ng mahigit 3.2 billion pesos. Yung family food packs natin nasa mahigit 2.9, actually close to 3 million family food packs po iyan. And patuloy pa rin po tayo na nagproproduce dyan sa ating National Resource Operations Center and sa Visayas Disaster Response Center sapagkat ang ating pong target talaga is to maintain 3 million family food packs as national stockpile. Again, these are prepositioned across the country. These are strategically prepositioned para madali pong ma-access ng ating pong mga kababayan kapag may mga disasters or emergencies. Asik, doon naman po sa lahar flow na dulot ng pag-ulan sa paligid ng Mount Canlaon, ano pong tulong ang ibinahagi ngayon ng DSWD sa mga apektadong pamilya? Well,
Well, bago pa man po nagkaroon ng lahar flow, ang Department of Social Welfare and Development ay patuloy po na napapahatid ng tulong dyan po sa Negros Occidental at sa Negros Oriental, lalong-lalo na dito sa areas na nakapaligid nga sa Mount Canlaon. In fact, ang total cost of humanitarian assistance na na-provide na po ng DSWD ay nagkakahalaga ng mahigit, let me just check our figures, nagkakahalaga na po ng mahigit 185 million pesos. At yan nga po ay binubuo ng food packs and non-food items, and kasama na rin po yung emergency cash transfer na ating pong naipahatid dyan sa Negros Occidental at Negros Oriental. And dahil nga po sa pangyayaring ito, of course, ang DSWD ay patuloy na magpapahatid ng mga karagdagang pangangailangan sa pagkain at mainom na tubig dyan po sa mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nasa evacuation centers pa. Asik, meron na po ba kayong datos kung ilan sa kabuuan ang bilang ng mga pamilya na naapektuhan ng lahar flow sa Canlaon? Well, ang bilang ng pamilya na naapektuhan po dyan sa Canlaon ay nasa mahigit 23,000 na mga pamilya, or more than 92,000 individuals. 30 barangays po iyan in Region 6 and 7 na naapektuhan nito nga pong, buo na, no, Director Cheryl, mula nga nung pumutok itong si Mount Canlaon hanggang ito nga nagkaroon ng lahar flow. Gaya nga ng nabanggit ko, lalong-lalo na doon tayo nagpapahatid ng tulong, lalong-lalo na doon sa mga nasa evacuation centers pa din. Nasa mahigit 2,400 na mga pamilya, or more than 7,800 individuals yan na pansamantala ay naninirahan sa mga evacuation centers in Negros Occidental and in Negros Oriental. Ano naman po ang mga susunod na plano ng DSWD para sa mga biktima ng habagat at lahar sa Mount Canlaon, lalo na po sa aspeto ng rehabilitasyon? At ano po yung mga nakahandang programa para sa long-term support sa mga apektadong pamilya? Well, Director Cheryl, just recently tayo nag-provide din ng emergency cash transfer dyan nga po sa Negros Oriental at sa Negros Occidental. Nagpahatid po tayo nitong tulong pinansyal para masuportahan yung ibang pangangailangan ng mga naapektuhan ng pagputok ni Mount Canlaon. At batid naman po natin na aside from the family food packs and non-food items na ating pong ibinabahagi, ay may mga iba pa po silang mga pangangailangan, halimbawa yung sa gamot, iba pang pagkain at pangangailangan ng mga bata o ng mga anak ng ating mga internally displaced persons. Kung kaya nga po nag-provide tayo ng gantong assistance para masuportahan din yung recovery and yung pag-restore doon sa normal psychosocial being ng ating mga naapektuhan na mga pamilya. Kasama na din po dyan yung assistance para nga po maitayo nila muli yung kanilang mga livelihood activities. In terms of other interventions for their recovery, kasama po natin ang Task Force Canlaon sa pagbubuo ng mga programa. Kasama na dyan yung permanenteng relocation site, no, para sa mga naapektuhan nating mga kababayan na nasa mga evacuation centers pa rin. So, yan po yung mga pinag-uusapan, ilan lamang po sa mga pinag-uusapan sa task force para nga mas masuportahan po natin itong mga kababayan natin na naapektuhan ng pagputok ni Mount Canlaon. Asik, mensahe nyo na lang po sa mga apektadong pamilya. Director Cheryl, of course, nais nating ipaabot sa ating mga kababayan na naapektuhan ng pagputok ni Mount Canlaon na sa ilalim po ng pamumuno ni President Marcos Jr. na nagbigay nga po ng kautusan sa DSWD na bigyan ng kapanatagan ng kalooban yung ating mga kababayan na naapektuhan nitong pagputok ng Bulkang Canlaon at yung mga iba po pong mga pamilya na naapektuhan ng iba't ibang pong mga disasters. Again, kapanatagan ng
loob para matiyak na meron pong sapat na mga pagkain, mainom na tubig at iba pong pangangailangan para masuportahan din yung kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Fully committed po ang DSWD sa pagtugon ng direktiba na iyan. In fact, sabi nga po natin, nakahanda ang ating pong departamento in terms of our disaster response efforts. Ang ating pong agency patuloy na nagpo-produce ng mga food packs and non-food items, and pre-proposition po natin yan para kapag mayroon po tayong mga pangangailangan ay agaran po natin itong matugunan. Makakaasa po kayo na ang DSWD ay handa na magbigay ng tulong kung kinakailangan at suportahan din po ang bawat pamilyang naapektuhan ng iba't ibang mga kalamitan. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Assistant Secretary Irene Dumlao ang tagapagsalita ng DSWD. Kasunduan sa pagitan ng DMW at Commission on Human Rights para sa proteksyon ng OFWs, ating tatalakayin kasama si Department of Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia. Yusek Olalia, magandang tanghali po at welcome po sa aming programa. Magandang tanghali po, Director Sherlyn, at magandang tanghali po sa lahat po ng nanonood sa inyong programa. Yusek, una po sa lahat, ano po ang nilalaman at layunin ng Memorandum of Agreement na nilagdaan ng DMW at CHR para sa kapakanan ng mga OFW? At paano po makatutulong ang bagong human rights framework para maprotektahan ang karapatan ng mga OFW at kanilang pamilya? Unang-una po, nais kong iparating at batiin na rin ang ating mga OFWs. No? Yung ika-30 National Migrant Workers Week po namin ay ginanap po last week at bilang pagtatapos doon sa National Migrant Workers Day namin ng June 7, nilagdaan po, tama po kayo, nilagdaan natin ang isang Memorandum of Agreement between the Department of Migrant Workers at yung Commission on Human Rights. Ang nilalaman po ng agreement na ito ay paigtingin pa yung karapatan ng ating mga gagawang Pilipino, pag-ibayuhin yung mga programa natin para tulungan sila sa lahat po ng kanilang hinaharap, lalong-lalo na po sa tema ng human rights. Alam po natin na maraming mga OFWs natin ang umaharap sa iba't ibang problema sa ibang bansa, lalo na doon sa mga tinatawag po nating recruitment violations. At karamihan po sa mga recruitment violations ay mga violations of human rights dahil pag titignan mo po, may mga abuses po tayong tinatawag, mga physical abuses, may mga verbal abuses na hindi dapat nangyayari, lalong-lalo na sa mga domestic workers po natin. No? Kaya iyon po ang pinakapuon at pinakaugat ng ating pagpipirma upang tulungan po lahat na may mga problema ng mga migrant workers po natin sa ibayong dagat. Ano po yung mga pangunahing hakbang o inisyatiba na ilulunsad sa ilalim po ng kasunduang ito? Sa ilalim po ng kasunduang ito, magkakaroon po tayo ng framework of cooperation with CHR. No? At kasama po sa legal framework natin na yun ay yung pong mga technical working groups na kung saan una, hihingi tayo at magbibigay sila ng kapasidad sa ating mga empleyado, sa staff, sa mga abogado po natin para mapangalagaan po at malaman natin ng iba't ibang mga programa ng CHR at ng DMW at may parating po natin ito sa ating mga workers sa abroad. Pangalawa po, may mga regional offices din po ang CHR tulad po ng DMW. Pwede po tayo magkaroon ng mga katuwang sa mga regions, lalong-lalo na pag humaharap po sa iba't ibang mga problema at kaso patungkol po sa karapatang pantao ng ating mga migrant workers. No? Pangatlo, yung resources at tinatawag po nating information sharing. Napaka-importante po nito, kaya nilagdaan din po natin yung data sharing agreement natin para yung database po natin ay may share natin sa CHR at yung kanila din naman at nang sa ganon, maging ayos po yung ating tinatawag na programs to combat illegal recruitment and trafficking in persons. Paano naman po maipapatupad yung pagbibigay ng libreng legal na tulong at psychosocial support sa mga OFW, lalo na po dun sa mga nasa malalayong lugar?
Nako, importante po na isa sa programa ng Department of Migrant Workers, yung tinatawag nating libreng legal service, no? Meron po tayong tinatawag din na Action Fund. Yung po Action Fund na ito po ay bilyong pondo ng ating departamento na gagamitin po natin kasama na ang pagbibigay ng legal service sa ating mga migrant workers na humaharap sa iba't ibang klase ng trabaho at problema, no? Lalong-lalo na yung may mga labor issues o yung may mga human rights issues o yung may mga criminal cases na hinaharap. Libre po ang legal service na ibibigay po natin. Meron po tayong MWOs sa ilan sa mahigit 40 na destination countries at bawat MWO dyan may labor attaché na namamahala po sa pagbibigay po ng tinatawag nating legal service under the Action Fund. Merong retained counsel po tayo at kung maaari at kinakailangan, kukuha pa tayo ng karagdagang mga abogado para po tumulong doon sa mga problemadong mga OFWs na may mga hinaharap po mga kaso sa iba't ibang panig po ng mundo. Yusek, pakibahagi naman po sa amin ito pong legal clinic caravans. Saan po ito unang isasagawa? Yung pong legal clinic caravans natin ay kasama po sa serbisyo ng Bagong Pilipinas, no? Ito po yung Bagong Pilipinas Caravan na pinapungunahan po ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Ito po yung maigting na bilin ng ating mahal na presidente na ilapit natin ang serbisyo ng lahat ng ahensya sa ating mga kanya-kanyang kliyente, lalong-lalo na sa larangan po ng DMW. Meron po kami mga migrant workers na kinakailangan bigyan ng tulong, no? Kumakailan ang aming grupo po ay nasa Middle East at isa po yun ang maraming problema sa Middle East countries, no? Halimbawa po sa Saudi, sa UAE, halimbawa sa Dubai, sa Kuwait. Ito po yung mga pangunahing lugar na kung saan po natin pwedeng ilunsad po yung mga legal clinics na tinatawag po natin. Ano naman po yung pinadaling proseso para makalapit ang isang OFW o pamilya po ng OFW sa DMW kung sila ay biktima ng pang-aabuso o paglabag sa karapatang pantao? Under Ease of Doing Business na isa sa isinusulong na programa ng ating departamento, no? Meron po kaming mga online na pwedeng tawagan ng ating mga migrant workers, no? Lalong-lalo na pag sila po ay nasa ibang bansa, no? Andyan po ang MWO, yung Migrant Workers Offices, na siya pong namamahala at magbibigay serbisyo po sa lahat ng OFWs na nangangailangan ng mga legal services. Kung sila naman po ay nasa Pilipinas na at nauwi na, tapos na po yung kanilang kontrata, ay meron po kaming 16 na regional offices kasama na po ang aming central office. At bawat regional office po namin ay may nakatalaga na regional director at meron po kaming abogado doon sa mga regional offices na yon. At hindi na kinakailangan pumunta pa po ng Maynila dito sa central office, sa aming pinaka-main office, yung ating OFW para magsampa ng kaso. Doon sa kanyang rehiyon ay meron nang nakatalaga na haharap sa kanya at tutulong po para mabigay po yung justice yung kanyang kinakailangan. Yusek, ano naman po yung magiging papel ng DMW sa joint investigations kasama po ang CHR tungkol sa mga kaso ng human rights violations? Meron po ba tayong mga kasong tinututukan sa ngayon na saklaw po ng bagong kasunduan? Maliban po sa ating mga agreement, no, lalong-lalo na sa yung tatawag nating bilateral labor agreement, meron po tayong mga cooperation framework sa iba't ibang mga bansa. Halimbawa po sa Middle East, meron po kaming mga kausap dyan na meron po silang sariling commission on human rights din na kami po ay nakikipag-ugnayan. Sa tulong po ng CHR, makikibahagi po kami sa larangan na yon at makikipag-ugnayan po kami lalo doon sa mga punto na meron po silang cooperation at meron po silang ugnayan. Importante po yung shared commitment na tinatawag po natin at yung kanilang network ay maasahan din po natin at mabibigyan po natin ng magandang resulta yan kapag po nagtulong-tulong ang lahat ng sangay ng ating gobyerno. Yusek, paano po masisiguro ang mabilis na aksyon sa mga reklamo gaya po ng abuso, exploitation o trafficking?
Ako, iyang pang-aabuso, yung tinatawag po nating physical abuse, sexual abuse, verbal abuse, ay minsan talamak yan. Kaya maliban po sa mga bilateral agreements po natin na inilalagay natin kung ano yung mainam na mekanismo para po mabilis ang pag-aksyon, mabilis ang pagtulong at mabigyan ng hustisya ang ating mga OFWs, kami po ay patuloy na nakikipagpulungan, nakikipagkooperasyon at nakikipag-ugnayan. Meron po kaming mga itinatayong technical working groups, no? At doon sa technical working groups na yon, maaari kaming mag-request ng hayagang pakikipag-meeting anumang oras at anumang araw. At kung kami ay may ilalapit na kaso, sasabihin lang namin doon sa aming counterpart na ito pong kaso na to ay napaka-seryoso at kinakailangan may bahagi kaagad ang tulong po sa OFWs. Pagdating naman po sa usapin na maging inclusive yung mga patakaran, paano ninyo po maisasama ang boses ng mga OFW sa paggawa ng mga bagong polisiya? Importante po yung stakeholders cooperation and consultation, no? Yung tinatawag nating social dialogue. Isa yan sa foundation ng ating departamento nang ito ay na-create at na-establish, no? Yung pakikipag-ugnayan ng ating mga stakeholders sa atin ay matibay po yan. Sa land-based, meron kaming tinatawag na OLTCC, yung Overseas Land-Based Tripartite Council. Dito po sa OLTCC na ito, ang mga miyembro po, maliban po sa government partners po natin, ay nandyan ang mga private recruitment agencies, mga representatives po ng mga iba't ibang sakay ng NGO, CSO, at yung Workers Association na pinakamatibay at very cooperative naman po sila. No? Pinag-uusapan po lahat ng mga issues, mga burning issues of the days, at kung tayo man ay magpapatupad ng panibagong polisiya, kinakailangang indaan muna natin sa masigasong konsultasyon bago po natin ipatupad ito. Hihingin natin ang payo, hihingan natin ang inputs ng bawat isa, at nang sa ganon, magkaroon po ng whole of nation approach. Ibig sabihin, lahat po ng stakeholders na involved ay magtutulong-tulong at ibibigyan po natin ang direksyon tungo sa isang united action. No? Sa larangan naman ng sea-base, meron naman kaming tinatawag na MITC, yung Maritime Tripartite Council namin. Ano? At dito sa MITC, ganun din po ang aming direksyon. Kinukuha namin ang payo, kinukuha namin ng advice, ang suggestion ng bawat representatives, nandiyan ang partner agencies, nandiyan ang workers representatives, nandiyan ang employers, shipping owners, at kung ano-ano pa, pati yung manning agencies. No? So, may mga frameworks na ito ay ang siya po namin ginagamit para po sa social dialogue na aming po binanggit. Ano naman po yung klase ng research na plano ninyo pong isagawa para makabuo ng mas makataong polisiya para po sa mga migranteng manggagawa? Ang research po natin dapat evidence-based, no? Hindi po tayo nagpapalabas ng isang polisiya na hindi base sa datos at hindi base sa problema na kasalukuyan po hinaharap ng ating mga migrant workers, no? Kinakailangan makuha po natin yung bawat experience ng isang OFW, yung kanyang hinaharap na problema, yung aktual na solusyon, yun po ang kinakailangan nating ibigay. So, importante po rito yung maliban sa binanggit ko kaninang konsultasyon, maliban doon sa pagkalap ng iba't ibang impormasyon, kinakailangan yung kooperasyon po ng lahat. No? Tayo po ay naririto upang makinig sa ating mga kasamahan, lalong-lalo na sa mga migranteng Pilipino, sa mga OFWs po natin, kung ano po yung hinaing nila, kung ano yung problema nila, dapat po nating pakinggan, at nang sa ganon, malaman po natin at bigyan lunas natin yung kanilang, at mabigyan ng solusyon yung kanilang problema. Yusek, pakibahagi naman po sa amin ang detalye ng Joint Memorandum Circular na pinangungunahan po ng DMW kaugnay sa pagbuo ng National Reintegration Effort. Ano po ang layunin at nilalaman nito? Yan pong National
Reintegration Network ang isa sa pinaka-importanteng programa po na isinusulong po ng present administration sa pili na rin po ng ating mahal na presidente. No? Ang ating pong Secretary of the DMW at ang Secretary of Department of Labor ay siya pong chairpersons noong binanggit kong NRN. Ano? So ang DMW is a co-chair together with DOLE. Ito pong NRN na ito, yung National Reintegration Network, ay importante dahil ito po yung panunumbalik ng ating OFWs dito sa ating bansa matapos ang matagal niyang pagtatrabaho sa abroad. No? Yung po ang sinusulong natin, yung tinatawag nating full cycle reintegration. Hanggat maaari, ayaw na nating pabalikin pa sa abroad ang ating workers. No? Sila po ay dumanas ng sakripisyo, malayo sa pamilya, wala sa panahon ng mga birthdays at mga anniversaries, kung kaya't sa kanilang pagbabalik, hihikayatin natin sila na dumito na lamang sa atin at magnegosyo hanggat maaari. Nandyan po katuwang natin ang iba't ibang ahensya tulad ng DTI, no? Na magbibigay po ng kasanayan, magbibigay po ng kapasidad sa kanila doon sa mga naghahangad na magtrabaho. Doon naman sa gustong ma-empleyo dito sa ating bansa, nandyan po ang DOLE, nandyan po ang TESDA, nandyan po ang iba't iba po nating mga ahensya rin na hahanap ng kaukulang trabaho sa ating mga nanunumbalik na OFW para na sa ganon, dumito na lamang sila at makakuha sila ng mga trabaho po nila dito. Yung programa po ng iba't ibang ahensya na halimbawa yung pagnenegosyo, yung pagbibigay kaalaman sa pagkalap ng iba't ibang impormasyon para po sila ay makapaghanap buhay, andyan din po sa NRN na yan. So marami pong bagay, pati po yung mga financial institutions kasama po natin dito, pati yung mga social, nagbibigay ng social protections ng SSS, Pag-ibig at yung pong PhilHealth kasama rin po rito nang sa ganon makapagbigay gabay po tayo sa mga bagong bayani po natin na dumito na lamang sa ating bansa. Yusek, para naman po mas makapagbigay serbisyo ang DMW sa mga OFW, ano na po yung update sa itinatayong DMW Central Office at kailan po ito inaasahang matapos? And ito ting Sabado po nung aming pinirmahan yung NRN, no, na kung saan dumalot ibang representatives ng ating mga agencies and departments, nagkaroon din po ng groundbreaking dyan po sa may OS, no, sa may North Avenue, corner Agham Road. Isa po yung property dati ng POA na ngayon ay pag-aari na ng Department of Migrant Workers. Tayo po ay nagkaroon ng groundbreaking para pasimulan na. Meron po tayong nakuhang budget mula sa Kongreso. Tayo po ay pinalat na mabigyan ng initial budget na 500 million at harinawa bago po matapos ang administrasyon na ito, maumpisahan at matapos po yung 10-story building na magiging pinaka-sentro ng ating National Reintegration Program at ng Central Office po ng DMW. Sa tulong na rin po of course ng DPWH at ng Kongreso para po sa contagious project. Yusek, gaano po kaya kalaki yung tulong ng maibibigay po ng itinatayong Central Office ng DMW para po sa ating mga kababayan? Unang-una po, yung building na yan ay ilalaan natin para sa ating National Reintegration Center. No? Yung NRN na binanggit natin kanina, yung pinirmahan ng ating mga iba't ibang ahensya, dyan po ang magiging opisina. No? Yan po building na yan ang magiging central office na kung saan lahat po ng mga OFWs natin na nagnanais na makakuha ng programa ng full cycle reintegration na tinatawag ay dyan po natin tutulungan. No? At maliban po dyan, yung central office ng ating DMW, mapakarami pong frontal offices niyan na kung saan pwede po silang kumuha ng tulong mula sa Action Fund, yung tulong mula sa legal service, yung tulong mula sa facilitation of employment, yung jobs fair po natin, at yung tulong po, yung prevention and to combat illegal recruitment and trafficking in persons. Isa yan sa importanteng programa po na isusulong din ng DMW dyan po sa ating central office kapag nabuo na po ito at natapos na rin. Yusek, mensahe nyo na lang po sa ating mga kababayang OFW na nanonood po sa atin ngayon.
Unang-una, salamat po, Director Cheryl. At syempre po, ang DMW ay bilang tahanan ng ating bagong bayaning mga OFWs ay naririto po handang magsilbi anong oras, anong araw man sa inyo pong lahat. Ang aking babala, lalong-lalo na doon sa naghahanap ng trabaho online, mag-iingat po kayo na maging biktima kayo ng mga online scams, no? Marami po kasi kayo na naganap yung makakakuha kayo ng text dyan sa inyong mga online platforms at pag inyo pong pinatulan at hindi po ninyo isinangguni o binerify yung datos o informasyon sa aming website, ay maaari po kayo maging biktima. So mag-ingat po kayo, may mga tinatawag po tayong red flags at itong red flags po na ito, halimbawa kapag kayo ay may kausap at ayaw makipagkita ng personal sa inyo, huwag na po ninyo ituloy. Kapag kayo ay pinagbabayad agad at sasabihin na mag-Gcash ka na lang o kaya mag-Paymaya ka na lang, ay nako, huwag na ho kaninyong patulan yon at pwede bagong problema na naman sa inyong pong buhay, no? Pinaka-importante po, pumunta po sa DMW Central Office o sa aming regional offices at hanapin po yung aming focal person para po doon sa paghahanap ng trabaho at kami po ay tutulong po sa inyo. Maraming salamat po. Alright, maraming salamat po sa inyong oras, Department of Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang matibay na rerouting plans at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan bago isagawa ang EDSA rehabilitation. Sa vlog ng Pangulo, sinabi niya na kailangan ayusin muna ang plano bago ito simulan. Noong nakaraang linggo ay inanunsyo ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapaliban ng nakatakdang pagsasaayos ng EDSA. Ayon kasi sa Pangulo, malaking sakripisyo ang 2 taong timetable ng EDSA rehab dahil magdudulot ito ng mabigat na trapiko. Inanunsyo ko ang pansamantalang paghihinto muna ng EDSA Rebuilding Program. Ang sabi ko nga ay masyadong matagal naman yung 2 taon para maabala ang mga kababayan natin. At hanggat wala akong nakikitang solid na mga rerouting plans at masiguro na handang-handa na mga LGU, huwag muna natin gawin. Ayusin muna natin ang plano. Samantala, nagsimula ng magdala ng mga truck na may karagdagang supply ng pagkain at iba pang essential goods ang mga ro-ro vessel patawid ng San Juanico Strait mula sa Samar papunta sa Tacloban at pabalik. Maaari na kasing magamit ang ro-ro port sa Samar matapos ang mahigit 1 linggong konstruksyon. Ayon sa Department of Transportation, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabilis na tugunan ang epekto ng pagsasara ng San Juanico Bridge sa mga malalaki at mabibigat na sasakyan. Nagpapasalamat din si DOTR Secretary Vince Dizon sa mabilis na aksyon ng mga ahensya ng pamahalaan kasama ang mga provincial at lokal na pamahalaan para bigyang solusyon ang problema. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo kami ulit bukas para sa mahahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa Presidential Communications Office, ako po si Cheryl Mundo. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya
at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Sa oras ng himala, masasaksihan at mararanasan ang tunay na mga dakilang himala. Dati po, naging 50-50 na po siya sa ospital. Mula po sa bingit ng kamatayan, siya po ay nabuhay. Cancer sa matriz, pag pinipiga mo, masakit yun eh. Wala na kinararamdaman. Wala na po. Magaling na po ako ngayon. Nakakalakad na ako. Yan lang po nakakapagpagaling sa akin dito. Wala na pong iba. Pinangungunahan ng Lingkod ng Diyos, Apostol Renato D. Carin. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong Mapapanood na sa Bagong Times Live, Lunes hanggang Biyernes, sa alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, dito sa PTV Channel 4. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nareresolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata, at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, observe proper respiratory hygiene. Magsuot ng face mask at magtakip ng ilong at bibig kung uubo o babahing. Laging maghugas ng kamay o gumamit ng alcohol-based sanitizer. Panatilihin ang mabuting sirkulasyon ng hangin sa bawat lugar. At iwasan ang kontak sa mga taong may monkeypox o nagpapakita ng mga sintomas nito. Kung makaranas ng sintomas, kumonsulta agad sa inyong pinakamalapit na doktor o health center para kayo ay magabayan. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Nina Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. Minglawa, welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles.
Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Fashion actually doesn't only make you look good, but it actually tells a story about a person. So as a woman, like if I was to dress somebody according to what they like, according to how they are, according to their personality, that actually can tell a story about a woman themselves. Women are synonymous with elegance, beauty, attractive and eye-catching fashion. That's why women and fashion stand out from the perspective of Farhana Pura, a fashion designer who came up with the Nafora brand. This female entrepreneur, who has been at the forefront of the local fashion industry, has been running Nafora boutiques since 2010. With a degree in marketing from Hertfordshire University in the United Kingdom, she has been named one of Brunei's most successful women entrepreneurs. My mission would be to be an international fashion designer. I know that right now I'm almost achieving to that goal, but it's not only about being an international fashion designer, but also to have the name as a Bruneian designer, to be outside of Brunei. And then people would actually understand, oh, so this is what you call not Bruneian fashion, but more like, oh, there's a designer from Brunei who can actually go on an international level. The ability of women today is undeniable. Men and women continue to compete for success. I think women themselves are already successful. I mean, even more successful than men. Because as a woman by myself, I have gone through, number one, pregnancy. I am a mother, and I can juggle being a mom and as a working lady, and also a businesswoman. So when you juggle all that together, you are already multitasking. So I think between men and women, I think women has a better way of doing multitasking better than men. I'm not saying that men cannot do it, but men normally does a job that they are focused to and do it brilliantly, but women can do a few things in one time and can produce something as good as men. As somebody who thinks beyond achievements, this woman has faced various challenges in order to be successful. I think there are some good platforms to help women to overcome these challenges, but what kind of challenges are basically in general is just being able to multitask and having to have a platform to help them to be more professional in their business, and maybe also help them to promote their business instead of just focusing on something that they can do or somebody can do for them. The support of her husband, who is an expert in technology, specifically in website design, is added value, so that Nafora can gain recognition to penetrate the international market. She's busy doing all the creative, all the designing, all that. So I look at the bigger picture. So I see, oh, you should be doing this. I think this is the market, this is happening. So I do a bit of economics too, in that sense. Yeah, fashion economics.
According to Farhana Pura, an entrepreneur needs to have broad knowledge in managing strategy and marketing, experience in conducting her clothing collection exhibition and competing with other entrepreneurs in Brunei Darussalam indirectly can transform an individual to be more mature as well as a guide before spreading the business wings to a higher level. Besides Brunei Darussalam, Nafora designer clothes are also displayed on the international stage. I think knowledge is very, very important because sometimes you can be a fashion designer, but you can be an image consultant as well. In order to sustain a business, you need to continuously evolve. Keep inspiring yourself. Don't stick to just one product or just don't stick to one service. In the recent years, I've been to Qatar, to Kuala Lumpur. Just last year we were at United Kingdom, in London specifically. That was a very nice memory. We were invited by the Buckingham Palace to showcase our design there, along with other 53 Commonwealth countries. We've been to Japan as well, and then recently Korea and Singapore. The reason why I wanted to do Tunun is because Tunun to me is a very delicate heritage, and it is a fabric that can be portrayed into fashion. Now, my first thought of wanting to use Tunun is because of branding. I believe in having to have a brand identity, and because I am Bruneian, I want to show a piece of my Bruneian, my nationality in dress. To keep going in this industry, Farhana Pura calls on women entrepreneurs to stay motivated and never give up. Bilang pagunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Narito po ang schedule ng airing ng 5 episode ng Season 1 ng Maaram. Abangan ninyo ito. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school.
Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Good vibes ba kamo? Sagot namin ang umaga ninyo. Mula sa balitaan, makakakwentuhan natin yung umaga. bagong kaalaman, Hoping for the success. hanggang sa Unli Chikahan. Kasama ang RSP Morning Barkada. Rise and Shine Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga. Dito lang sa PTV. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at profesional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelique Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clayzel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon.
Sentro Balita. Dito lang sa inyong PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Narito na ang sentro ng mga balita. Panukalang batas para itaas ang minimum wage, tiniyak na bubuhayin sa 20th Congress. Presyuhan ng school supplies. Alamin, mga mamimili, mas gusto nga kayang bumili online? Taiwan, pinalawig pa ang visa-free program para sa mga Pilipino. At sa ating kutik, ang kwento ng mahigpit na bigkis ng anak sa kanyang ama kahit ito ay pumanaw na. Magandang araw, Pilipinas! Nilinaw ng Malacanang na hindi tutol si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa aumento sa sahod ng mga manggagawa. Ayon sa palasyo, hindi ito nakukuha lang sa kumpas ng Pangulo, kundi dapat dumaan sa proseso sa Kongreso. Diktador ba ang Pangulong Marcos Jr.? Hindi naman po. Hayaan na lang po muna natin ang usapin na yan sa Kongreso at ang Pangulo naman po ay hindi tutol sa increase sa wage hike dahil ito po naman ay makakabuti sa mga manggagawa. Pero sa ngayon po, meron po tayong current process at tatandaan niyo po, taon-taon naman po ay inaaral po ito ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board at sa bawat rehiyon, sa bawat lugar ay nagkakaroon po ng increase ng mga sweldo o sahod ang ating mga kababayan. Nangako ang isang senador na muling ihahain sa 20th Congress ang panukalang batas para itaas ang minimum wage. Yan ang sentro ng balita ni Daniel Manalastas. Bagamat dismayado ang ilang senador sa kinahantungan ng panukalang wage hike bill, never say die ang ilan sa kanila. Ayon kay Senator Juan Miguel Zubiri, hindi pa tapos ang laban at ire-refile niya ang panukala sa 20th Congress. Nakakapanlumo raw ang mga pangyayari para sa mga manggagawa. Inakusahan ni House Spokesperson Attorney Princess Abante ang Senado na pinatay ang 200 pesos wage hike bill. Let's not sugarcoat it. The Senate killed the 200 peso wage hike bill. Last night was the final session of the 19th Congress. No BICA, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. 200 pesos ang panukalang dagdag sa bersyon ng Kamara habang 100 pesos naman sa bersyon ng Senado. Pero ang mga pahayag ni Abante hindi nagustuhan ng mga senador. Mag-isip muna sila bago sila. Yan si Abante, hindi nag-aaral yan. Siguro kabago-bago lang niya. Dapat gumawa muna siya ng research bago siya pumutak dyan. Babala ni Estrada, kung pumayag sila sa 200 pesos na wage hike, posibleng mas maraming mawalan ng trabaho dahil posibleng magsara ang ilang kumpanya. Kasi isang taon na nakapending yan, bakit nila inadapt yun? Kung talaga seryoso sila, na gusto nilang tumulong sa ating mga manggagawa, dapat inadapt na nila noon pa lang, noon last year pa lang. Tanong naman ni Senate President Francis Escudero, bakit kung kailan huli ay biglang sasabihin na dinedelay nila? Kung pinadala raw sana noon pa ang bill, mas madali itong mapag-uusapan at mapag-aaralan. Pinaalala naman ni Senator Joel ni Villanueva ang alegasyong ayaw makipag-usap ng Senado. Noong June 10 daw, sila ni Escudero ay nakausap ang ilang House conferees pero wala raw doon ang chairperson ng komite nila. Naglabas pa si Villanueva ng mga litrato na nagpapatunay na nagkausap sila. Nilinaw naman ng Malacanang na hindi tutol si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa aumento sa sahod ng mga manggagawa. Pero kailangan nitong dumaan sa tamang proseso
na sa ngayon ay nasa Kongreso na. Diktador ba ang Pangulong Marcos Jr.? Hindi naman po. Hayaan na lang po muna natin ang usapin na yan sa Kongreso at ang Pangulo naman po ay hindi tutol sa increase sa wage hike dahil ito po naman ay makakabuti sa mga manggagawa. Pero sa ngayon po, meron po tayong current process at tatandaan niyo po, taon-taon naman po ay inaaral po ito ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board at sa bawat rehiyon, sa bawat lugar ay nagkakaroon po ng increase ng mga sweldo o sahod ang ating mga kababayan. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Samantala sa ibang balita, ngayong nalalapit na ang pasukan ng mga estudyante, patuloy ang pambansang kapulisan sa pagronda sa ilang paaralan sa Maynila. Yan ang sentro ng balita ni Isaiah Mirafuentes. Sa bilang ng 186 na paaralan, itinuturing ang lungsod ng Maynila na isa sa pinakamaraming eskwelahan sa National Capital Region. 78 sa mga ito, pawang mga pribadong paaralan. Sa Lunes na ang balik eskwela ng mga estudyante. Kaya naman, mahalagang matiyak ang seguridad ng mga mag-aaral at kanilang magulang. Sa pagbubukas ng klase, makikita na natin yung mga pulis natin sa mga entrada. Bago dumating yung mga estudyante at mga guro, meron na tayong mga pulis doon. At palalakasin natin yung presensya ng ating pulis dito sa mga eskwelahan. At hindi lang din sa mga eskwelahan, doon sa mga lansangan. Bago pa man pang pagbubukas ng klase, nangako ang Manila Police District na kanila nang rorondahan ang paligid ng mga eskwelahan ngayong weekend. Ayon pa sa PNP, may sapat na bilang ang kanilang hanay para sa pagbubukas ng klase. Ito ay sa kabila ng dami ng mga estudyanteng magbabalik eskwela. Ipinagmalaki rin ng Manila Police District na kanilang nakakamit ang requirement na 5-minute response time na utos mismo ni Philippine National Police Chief Nicolas Torre III. Base doon sa ginawang inspeksyon at assessment ng ating National Police Commission personnel na nagpunta dito sa Manila Police District, kung saan tinignan nila yung kahandaan ng Manila Police District dito sa pagresponde at nakita nga nila na na-meet namin yung oras at sabi nga natin hindi mas mababa doon sa ini-record sa ating 5 minuto. Kaya paalala ng PNP, sila ay 1 call away lamang. Ibig sabihin, sa kada tawag o sumbong na kanilang matatanggap sa hotline 911 ay agad silang re-responde. Patuloy na magbabantay ang PNP sa labas ng mga paaralan. Pero hiling din ng otoridad na nais din nilang magronda maging sa loob ng paaralan para masiguro ang ganap na kaligtasan ng lahat. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Tinutugunan na ang problema sa tubig ng isang paaralan sa Bulacan na una nang napuna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Brigada Eskwela. Sisikaping matapos ang pagkukumpuni bago ang pasukan. Yan ang sentro ng balita ni Kenneth Pasyente. Matapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilang eskwelahan sa Bulacan para sa Brigada Eskwela, napag-alaman nito na problema ang supply ng tubig sa ilang paaralan na kanyang ikinadismaya at pinaaksyonan. Ayon sa Local Water Utilities Administration o LUA, mayroon ng supply sa Santissima Trinidad at Barihan Elementary School sa Malolos. Ang ginawa po namin, nagpadala na po kami ng mga tao doon at kinumpuni, inayos at today, ang promise kasi is by Monday, and today we're happy to report na may tubig na po doon sa dalawang schools na yon. Operational na po. Tinutugunan na rin sa ngayon ang problema sa tubig ng isang eskwelahan sa San Miguel, Bulacan at sisikaping matapos bago ang pasukan. Ang issue naman po doon hindi siya konektado doon sa main distribution line ng water district. Apparently, nasa isang deep well lang po na oversaturated na ng demand. Ang nangyari po ngayon, right now, kinukumpuni at para malagay na mismo sa distribution line ng water district to ensure that there's enough pressure for water to flow effectively para naman sa tamang sanitation sa needs ng mga estudyante. Kasunod din ng direktiba ng Pangulo, dumating na sa probinsya ng Siquijor ang unang batch ng ipinangakong power generator sets ng pamahalaan. May kapasidad itong aabot sa 1 megawatt na malaking tulong para kahit paano ay maibsan ang problema sa supply ng kuryente sa lugar. Ano ang direktiba ni Pangulong Marcos Jr.? Dapat makumpleto ang installation at commissioning nito bago sumapit ang June 15 upang maabot ang buong kapasidad ng supply ng kuryente para sa mga tahanan at kabuhayan sa isla. Agaran ding inaksyonan ang problema naman sa tubig sa probinsya.
Ayon sa luwa, nakipag-ugnayan na sila sa mga water district para matiyak na makapagbibigay ng tubig sa mga residente roon. They have already agreed that they will lend a water lorry, and a genset. Dadali na yun sa Siquijor Island. Note that we also have identified a water source para pagkukunan ng tubig ng water lorry na yun. And the genset na ipapadala doon is only for water operations. So iba pa to doon sa pinadala ng NEA and iba pang relief gensets doon. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong, Pilipinas. Extended ang visa-free flights patungong Taiwan para sa mga Philippine passport holders hanggang 2026. Ito ay mula sa anunsyo ni Taiwan Minister of Foreign Affairs Lin Chialung kaugnay ng isinagawang selebrasyon ng Philippine Independence Day ng Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. Patuloy ang paglawak ng relasyon ng Taiwan at Pilipinas. Kasama rito ang pagkakaroon ng kooperasyon sa agrikultura, teknolohiya, enerhiya at economic resilience. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kick-off ng Brigada Eskwela. Samantala, pinangasiwaan din ng Pangulo ang panunumpa ng bagong talagang mga opisyal. Ilan lamang yan sa naging aktibidad ng Pangulo ngayong linggo. Ating balikan sa Sentro ng Balita ni Kenneth Pasyente. Nagsimula ang linggo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pangunguna sa kick-off ng Brigada Eskwela sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga silid-aralan sa ilang eskwelahan sa Bulacan. Martes, pinangasiwaan ng Pangulo ang oath-taking ng ilang bagong talagang opisyal tulad ni Shirley Agrupis bilang bagong chairperson ng Commission on Higher Education, Francisco Lim na chairperson naman ng Securities and Exchange Commission at Raul Villanueva na itinalaga ng Pangulo bilang bagong Associate Justice ng Supreme Court. Dumalo rin ang Presidente sa panunumpa ng mga bagong opisyal ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, Inc. Dito kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng ugnayan ng pamahalaan at ng federasyon para sa nation building. Malugod ding tinanggap ng Pangulo ang mga ambassador-designate ng Pakistan, Saudi Arabia, Thailand at Kuwait para sa kanilang presentation of credentials. Umaasa ang Pangulo sa mas matibay na ugnayan ng Pilipinas sa naturang mga bansa. Miyerkules nang inspeksyonin ng Pangulo ang Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR Power Plant dahil na rin sa krisis sa kuryente sa Siquijor Islands. Agad niyang ipinag-utos ang pagpapadala ng generator sets doon para maibsan ang hirap ng mga residente. Ininspeksyon din ng Pangulo ang Amandeyahan Port sa Basay, Samar at mga progresong ipinatutupad sa naturang pantalan. Sa pagpapabuti ng port, mas matutugunan ang galaw ng mga produkto at serbisyo sa probinsya habang isinasaayos ang San Juanico Bridge. Ininspeksyon din niya ang naturang tulay. Una nang idineklara ng Pangulo ang state of calamity sa probinsya para mapabilis ang rehabilitasyon ng tulay at mabawasan ang posibleng epekto nito sa iba't ibang sektor. Huwebes, pinangunahan ng Pangulo ang pagdiriwang ng ika-177 taong anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan ng Pilipinas. Kasama ang First Family, nanguna ang Pangulo sa pagtataas ng watawat sa luneta at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Jose Rizal. Sinaksihan din ng Pangulo ang Kalayaan Parade sa Quirino Grandstand kung saan tampok ang masaya at makulay na mga kapistahan sa iba't ibang bahagi ng bansa na lalo pang pinatingkad ng mga naglalakihang float. Pinangunahan din ng Pangulo ang Van d'Honneur sa Malacanang kasama ang Diplomatic Corps. Dito isinagawa ng Pangulo at ni Mohamed Rida El Fassi, Ambassador ng Morocco, ang ceremonial toast na nagpapahiwatig ng sama-samang paninindigan para sa pagkakaisa, paggalang sa isa't isa at pandaigdigang kooperasyon habang binibigyang diin ang kahalagahan ng diplomasya sa pagsusulong ng kapayapaan at pangmatagalang kaunlaran. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong, Pilipinas. Samantala, sinagot ng Malacanang ang ilang kontrobersyal na issue tungkol sa impeachment at International Criminal Court. Yan ang Sentro ng Balita ni Kenneth Pasyente. Kasunod ng paghiling ng interim release sa International Criminal Court ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hiling ng palasyo. Sana ay mapaniwala nila ang mga huwes ng ICC at hindi sabihin kalaunan na nagbibiro lamang ito, gaya ng sinabi nito noong pupunta siya ng West Philippine Sea gamit ang jet ski. At dahil kalakip sa kanilang petisyon na hindi na magpapatuloy sa paggawa ng krimen ng dating Pangulo, tanong ng palasyo. Nabasa natin na parang i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang petition na that Mr. Duterte will not imperil proceedings if released. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, the council
admitted that the former president, had committed such crimes? Just a question. Because they will include that in their motion or petition that Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So may pag-amin ba rito? Hindi rin aware ang Malacanang sa anumang kasunduan ni na Vice President Sara Duterte at Senator Amy Marcos matapos ang naging pahayag ng bise na hostage umano nito ang senadora dahil ito ang magbabalik sa dating Pangulo sa bansa bilang kapalit ng pagpapahuli di umano ng pamahalaan kay Duterte. Walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit. Hiling naman ng palasyo sa bise sa sinabi nitong duda siya sa naging resulta ng eleksyon, igalang na lamang ang naging resulta ng hatol ng bayan. Samantala, iginiit ng palasyo na bukas ang Pangulo sa dialogo sa dalawang lider ng kapulungan ng Kongreso sa harap ng ilang issue gaya ng impeachment case. Hindi pa naman daw masasagot sa ngayon ng palasyo kung mismong ang Pangulo ang mag-i-initiate para rito. Ayaw pong lumugar ng Pangulo na masasabi na siya po ay nakikialam patungkol po dito. So, kung pag-uusapan lang po ay ang kanilang diskurso o hindi pagkakaintindihan tungkol sa impeachment, hindi po makikialam ang Pangulo kung sila man po ay may pagtatalo patungkol dyan. Pero sa mga ibang issues po, malamang pwede. Gayunman, kumpiyansa raw ang Pangulo na mareresolba ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang anumang hindi pagkakasundo. Naniniwala naman po at may tiwala ang Pangulo na ang anumang mga di pagkakasundo sa mga issues ay mariresolba ng dalawang kapulungan. Ngunit ang Pangulo po ay open sa anumang dialogo para po maisulong ang kooperasyon at ang katatagan po ng demokrasya sa bansa. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong, Pilipinas. Sa dagdag pang mga balita, mga mobile training centers ang nakatagdang ilunsad ng Asosasyon ng mga Contractors sa Cebu at ng business sector. Kagapay ang TESDA para matugunan ang kakulangan sa kakayahan ng mga manggagawa sa construction industry. Yan ang sentro ng balita ni Jesse at Yenza. Ito ang magiging hitsura ng mobile training center na ilulunsad ng mga kontraktor at mga nasa business sector para sa nalalapit na PhilConstruct Visayas 2025. Dito, maaaring matuto ng painting, plumbing, masonry, welding at mga kaalaman sa electrical. Layunin ng mga kontraktor at mga nasa business sector na iset up ang mobile training centers sa malalayong lugar sa lalawigan ng Cebu na maaaring makakuha ng mga interesadong magtrabaho sa construction industry. If for example, Balambad, mayor or barangay captain, he has 50 ka mga 18 years old or 21 years old. Then he said, "Uy, para may mga trabaho mo, may pa magpa-lecture mo, may pa magpa-train mo." So in so doing, CCE will bring that facility to Balambad. Put it there for 1 month, then we will bring our lecturers. So para di na from the province going to Cebu, taxing kayo na, gastos kayo na. Ayon sa mga kontraktor sa Visayas, hindi nagtutugma ang kakulangan sa mga trabahante at sa kanilang kakayahan sa pagtatrabaho sa industriya ng construction. It's a mismatch man gud siya gud karon, no? So sometimes we have a lot of people, there is a lot of unemployment, but there is also a lot of shortage sa mga employed, sa mga companies that are looking for employees. So what they're trying to do is to be able to match them. This is really a very fresh pilot project pa karon. We are hoping that by the end of the year we can bring these mobile training centers already to the provinces. We already have the curriculum, we already have the trainers, we already have the center itself. Pagtitiyak naman ng Cebu Contractors Association, malaki ang pagkakataon na magiging sustainable ang kanilang ilulunsad na mobile training centers lalo't may mga nag-aabang na employers para sa mga kababayang sasailalim sa programa. Daghan yun og contractors nangitag skilled workers. Unya, hadlok sad sa mga tao nga walay paghuman nilag train, wala sila trabaho. That is where the collaboration that I mentioned earlier comes into place. Because Cebu Contractors Association is a membership of about 150 contractors.
and plus Cebu Contractors is under the Cebu Chamber of Commerce of close to 1,000 companies. There's really a big chance. We cannot say 100%, but from the discussions we have made from our members alone, very willing gid sila mo take kay problema man gid sila karon sa qualification sa ilang mga empleyado. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ito naman sa mga nais mag-avail ng estate tax amnesty. Abay, may magandang balita po mula sa Bureau of Internal Revenue. Pinalawag pa kasi ng ahensya ang kanilang office hours at may dagdag na anunsyo rin ukol po sa schedule ng mga bangko para sa bayad ng buwis. Yan at iba pa sa Sentro ng Balita ni Floyd Brenza. Inanunsyo ng Bureau of Internal Revenue na magpapalawig ng oras ng trabaho hanggang hating gabi ang mga district office para matugunan ang mga taxpayer na nais mag-avail ng estate tax amnesty. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi, basta makarating ang taxpayer sa opisina bago mag 5 p.m., tatanggapin ang kanilang aplikasyon kahit abutin pa ito ng lampas sa karaniwang oras ng opisina. Naglabas din ng advisory ang BIR na ang mga banking hours ng authorized agent banks ay palalawigin hanggang 5 p.m. mula Hunyo 4 hanggang Hunyo 16, 2025 para tumanggap ng bayad para sa estate tax. Sa nararanasan ng Sicohor na power interruption, nangako ang Sicohor Island Power Cooperative o SIPCOR na aayusin ang kanilang mga generator sets ngayong linggo. Dumating na ang 2 genset sa isla at target ng SIPCOR na maisama ang mga ito sa sistema bago matapos ang weekend. Kasalukuyang nagtutulungan ng DOE, NEA at iba pang ahensya ng gobyerno para maibalik ang regular na supply ng kuryente matapos personal na bisitahin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lalawigan at utusang magdala ng emergency gensets mula Palawan. Samantala, naglunsad naman ang Department of Trade and Industry ng bagong AI-powered web interface para gawing mas mabilis at simple ang proseso ng business licensing at accreditation sa buong bansa. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, layunin ng digital assistant na bawasan ang red tape, palakasin ang access at suportahan ang mga negosyo sa ilalim ng bagong Pilipinas. Gumagamit ito ng AI para magbigay ng real-time na sagot kaya't hindi na kailangang pumila, mag-email o bumisita ng personal. Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Hindi lamang sa concert stage nangingibabaw ang P-pop kings na SB19, kundi pati sa TikTok. Trending na naman sila mula sa catchy beat hanggang sa makabuluhang mensahe ng kanilang bagong kanta. Yan ang Sentro ng Balita ni Floyd Brenz. Usong-usong ngayon ang isang TikTok dance challenge ng sikat na P-pop group na SB19, ang Dungka Challenge. Patok na patok ngayon ang latest release ng SB19 na Dungka. Bukod sa nakakaaliw na melody at nakakaindak na sayaw, marami ang nakaka-relate sa mensahe nito. Inspired ang kanta sa larong Fatal Fury at nais iparating ng boy group na hindi sila magpapadala sa mga bashers at negative comments na nagustuhan naman ng kanilang listeners. Ang mag-asawang singer na sina Casey Tandingan at TJ Monterde di nagpahuli sa pag-indak sa dance craze na ito. Suwabing-suwabe ang kanilang galawan at chemistry na agad nakahatak ng 937,000 views. Nagpakita rin ng full support ang mga netizens sa Dungka craze. Nakaabot din ang nasabing kanta sa iba't ibang bansa, katulad na lang sa bansang Kenya. Inulan ng magagandang komento ang video dahil pinakita ng mga taga-banyagang ito ang kanilang suporta sa talentong Pilipino. Anumang larangan, angat ang talento ng Pinoy. Talentong di lamang kinikilala sa bansa, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. At gaya nga ng sabi ng SB19 sa mga bashers, tumabi ka dyan. Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ngayong darating na po ang pasukan sa June 16, alamin natin ang presyo ng school supply sa Divisoria. Ang detalye sa Sentro ng Balita ni Bernard Ferrer. Live, Bernard. Clay, dagsana ang mga namimili dito sa Divisoria. Ang ilan pa nga sa kanila nagmula sa malalayong lugar at dito piniling mamili ng school supplies.
Mula Paranaque, dumayo pang Divisoria si Nanay Linda para mamili ng school supplies para sa 3 niyang apo. Sa Lunes, June 16, papasok na mga apo ni Nanay Linda mula kinder, elementary at high school. 3,000 pesos ang budget ni Nanay Linda kaya imbis na sa mall, mas pinili niyang mamili sa Divisoria. Nasanay kasi ako dito. Palagi kasi ako pumupunta dito namimili. Pero yung quality naman po, okay naman po? Okay naman. Medyo makapili ka dito. Ayon sa kanya, tigi-isang set ng uniforme muna ang kanyang bibilhin para sa mga apo at hindi muna makakabili ng sapatos dahil sa kulang na ang budget. Si Kuya Ryan naman bumiyahe pa mula San Juan para mamili rin ng school supplies para sa kanyang anak na grade 7. Mas mura ako dito kaysa sa mall. Magkano po yung budget ninyo? 4K. Okay naman dito. Maayos naman. Maganda din. Samantala, kwento ng tinderang si Romeline, alas 6 pa lamang ng umaga ay bukas na ang kanilang stall dahil sa dami ng mga namimili. Marami sa mga customer ay maaga ring dumarating upang maiwasan ng siksikan, traffic at ang mainit na panahon. Mabenta naman po, pero ngayon, rush hour. Mga pahabol kasi yung mga listahan po nila, yan, may mga dala na silang mga listahan, yung kung anong kailangan sa school. Dagdag pa ni Romeline, hindi sila nagtaas ng presyo ng mga paninda, lalo na marami sa mga namimili ay matagal ng suki. Para naman sa presyo ng school supplies, ang notebook ay mabibili ng 10 pesos, ang papel ay 12 pesos, ang ballpen, lapis at pantasa ay mabibili ng 5 piso. Ang eraser ay 10 pesos, ang crayons ay 25 hanggang 50 pesos. Ang bag naman ay 200 hanggang 250 pesos. Ang payong, 80 hanggang 100 pesos. Pagdating naman sa uniforme, ang polo para sa mga lalaki at ang blouse para sa mga babae ay parehas lamang 150 pesos hanggang 300 pesos. Ang pantalon ng mga lalaki naman ay 200 hanggang 300 pesos. Ang mga skirt ng mga babae ay 180 pesos hanggang 350 pesos. Clay, para sa ating mga kababayan, magbaon ng mahaba-habang pasensya dahil hindi maiwasan na mag-usad pagong ang daloy ng mga sakyan dito sa Recto Avenue, lalo na sa bahagi ng Divisoria. Huwag din kalimutan na magbaon ng payong para sa mainit na panahon o di kaya bigla ang pag-ulan. At syempre, yung pinaka-importante, huwag kalimutan na tumawad para mas maraming mabiling school supplies. Balik sa iyo dyan, Clay. Maraming salamat, Bernard Ferrer. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Hatid sa inyo mga konkretong impormasyon. Ako po si Clay Zalpardilia para sa Bagong Pilipinas. Sa ngalan naman ni Kenneth Pasyente, ako naman po si Ryan Lisiges hanggang sa susunod na balanseng balitaan at napapanahong talakayan. Ito ang Sentro Balita Weekend. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Malugod kong pinapakilala sa inyo ang seryeng Maaram. Mga dokumentaryong tinatanghal ang katutubong kaalaman at ipinagdiriwang ang mga karaniwang tao. Sa unang episodyo, kilalanin ang Binanog at si Tatay Mirasol, ang leader ng pamayanang Panay Bukidnon sa Kalinog, Iloilo.
Uno kayang suba kahalawon, sapa kagarangan. Isa sa mga ginagalang na miyembro ng Panay Bukidnon si Norio Lozada na kilala rin sa tawag na Tatay Mirasol. Tinatawag niya ang kanilang mga ninuno at mga espiritong nagtatanog ng mga gubat at ilog. Nilalakbay nila ang Ilog Halawon, ang isa sa pinakaimportanteng ilog na bumabagtas sa isla ng Panay. Sagrado ang ilog na ito para sa mga katutubo. Sa Hinilawod, ang epiko ng Panay Bukidnon, madalas mabanggit ang Halawod bilang tagpuan ng maraming pakikipagsaplaran ng mga tauhan tulad ni Labaw, Donggon. At ngayon, dulot ng mga proyektong pangkaunlaran, peligroso na ang lagay ng ilog. Ang pinakamasakit niya, kanamon, sa project ka gobyerno, una-una sa pamuno sa niya. Natawag nga niya. Project kaniya o gobyerno. Gin contract kaibang pungsod sa natawag nanda nga nagdaog sa piding Koreano o kung taga-Korea. Pero nagahambal kami nga ang ginapangayo naman kung dapat dagaan daad. Hay ginaintindi man naman nga project na gobyerno hindi lang kami kundi natawag nga pulig daya sa tanan. Naintindihan namo daya. Pero dapat daad nga hindi maglain niya buot namon ay maglain nga maakig kami kananda pero nagapakita nga kung hindi gid namo bala pagliwat-liwaton ka istorya paagi pa sa sulit-sulit nga istorya doro nga istorya waay man ginatuman amo da kabangdanan nga kami lang gani naga matumato kag maghimo para lang sa among kaluwasan ay kung nasulit ko gid kung matapos diyang project magmarasakit amo gay maihaw kami manok maihaw kami kababoy sabton pabalananda ay kami gid magmarasakit kag magbaralatian padoktor kami sa gobyerno ha pag abot amo sa doktor bisan pagani ya doktor nakahangop kami nga naintindihan nanda kami mahambal pay doktor nga uli lang kamo sir tay uli lang kamo pamirkuhin ninyo dan hay daway makamot na batyag insang hindi katindig ng pasyente ninyo basi kun mirirkuhan ti kun paluwas na mas mabaylan. Nagtatapos ang ritual na ito sa pag-aalay ng sayaw na binanog. Ang damam sa tuod may malain nga epekto, may mayad man nga epekto ka naman. Isa sa pinakamalaing epekto, duro ang nawadaan ka lupa. Duro nawadaan ka baralayan. Duro nawadaan ka uma. Duro nawadaan ka parangabuhian. Pero yaman namin naman yung epekto, duro yan natawaan ka oportunidad nga makaubra. Nga ako sa dingin prioritize man yung mga IP nga makaubra. Ang ancestral domain. Hindi na nila dapat gawin. Kasi yung lugar na yun dapat sa amin ng mga IP. Ang binanog, traditional na mga South courtship dance nga naga-imitate kang movements kang pispis nga banog o kung dapay or hawk sa English. Ang hulag kang binanog nagairag sa darwa ka pispis nga nagliyagay. Ngani ang pagsaot ka binanog may mga itikit. Ang hulag ka panyo may mga meaning para maka-communicate ang babae sa lalaki. Kay duro nag-arasawahay tungod ka binanog. Amuda ang saot ng binanog. May 3 ka klase ya binanog. Ang tinig babaye, isa lang ka babae kasaot. Mga binukot lang nakasaot. Why it partner? Bawal mag-partner. Ang ikaduha, tinig lalaki. May isang babae, isang lalaki. Partner, binanog. Ang isa naman, lupit. 2 babae, isang lalaki daw love triangle. Kung sino yung magustuhan ka laki, tuya tara mapasiod ka panyo. Kung sino yung makasiod ka panyo, kung isa nagadayon na, isa nag-arasawahan.
tinatago sa madla mula nung sila'y bata pa. Sa paniniwalang mas magiging mataas ang kanilang estado sa lipunan ng mga panay Bukidnon. Sang una nga way ako gapagwaa Diyos palibot way jalas balay dayan gaparigos panilo kalim ako pangayotek tanan-tanan kung ano diyan kita mo hasta matanda ko di dara ko anak iba dayaw kong malam kuantara ti dara kong pagbukot ko away ko ubra amulang das kwarto manaan mo sang una ang mga ginikanan sang una tong kanday nanay gita na ti mga anang nga bata iniginatag na sa bata na ti mga apo ti amuyang nag-arano ka naman apay tanay mga paha ko sang unang dumaan diya kag biningkit ga way rin yung pabayukanan na parang marali is nanay patay ti awayon na ako mga bugto ko ay giya kanakil inanay yasak ti hambal ko para wait awayon sanda kanakil sa buhi kabangdaan ubos sa imo para way ako libog tigin ubos na pabayloan amo lang yabi din hindi ko rigid mo pag ihatag daya bilang parunublian. Dala na rin ng kahirapan naging kaugalian na ng mga panay Bukidnon na iprenda o isangla ang mga mahalagang kagamitan ng kanilang kultura tulad ng pananamit, maging ang agong, ang instrumentong sumasabay sa mananayaw ng binanog. Sa barangay Bagong, sinubukan naming maghanap ng agong na magagamit sa pagpunta sa isang mananayaw na nakatira sa isang liblib na puok. Yung gamitin natin, pinabuelan naman agad. Hindi na mga perapila nakatulig ang aking. Ang buhay-buhay ito lang, gawang patnamo rin. Buhay patama pa kwadra, malaam na ka na, patay di mga, kira malaam na ka na patay. Kay nanak kay tatay na pagid kaya tama rin naman mga malaam na agyan na kayo. Nagdala ka ng personal, ito pamilya. Isang sano uri daging gamit. Kalin pagpatay ka nanay na karang nag-aubra nga to, pinaharam sa mga manuubrang mga pinapananda pa mga mabalian na ginagamit na. Yung uri ng gamit masan ko, isang sano daw uri yung gamit. Buhay dalawa, may 1 year, 2 years. Buhay pa man, 1 year lang. Nung iharaman naman, gagamitin sa kabatangang karon, tapos irintahan lang naman. Ibalik pagtapos, pagka 25 tiaga, ibalik mo naman biyak mo. Lumapit ka mo lang. Oo. Pero idarga naman do karon, gamitin sa kabatangang karon, ikuan na naman, irintahan naman di. Irintahan naman kanimo. Pagkaaga, ibalik mo kanimo. 25 ti aga pa. Sumudura agong pa matamaan mga pandas mga malanta. Sabi niya mo pakarwanan daan nga parnublian dak mga malaam dia. Sa paghahanap ng mga matatandang mananayaw ng binanog, narating namin ang barangay Kabatangan sa kabundukan ng Lambunaw. Gagamitan namin ang hiniram na agong sa kalapit na barangay para may magamit ang mananayaw ng binanog sa Kabatangan. Dugay na. Das pala ko ito. Kabataan naman ito. Kag mag-aram kami. Tuluan kami lola. Gamay pa kami. Namo maangikuan gid mga malaam sa unaan tong binanog nga ram mga bata ginatudluan na. Ay para mag-aram merto ko diin tong okasyon da. Ginadaran da kami.
Ay kami pagsayaw di, ay matagong. Abi kumpirmi na may agong na di. Kada magtingob-tingob kami kara may gasayaw kami kriya. Hay mo ra gina panan gi mo malaam. Ubus mo kardura sinak pamarindas tao. Berigya. Tanti gida adi ang binaang sa binanog kay manamo kasadyahan ka mga malaam sa una ati ginabangon. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store dayaw, our knowledge, our pride. Dayaw, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Liganda. Only on Your People's Television. Ang una na sa kabatangan niya, pigado yung una dito. Yang tawag na nga Forest of the Forest. Mure naman daw nagkuan na iti. May eskwelahan siya una na way pada lakat pa panaw. Panaw din sa una. Way kalsada, way eskwelahan, way tanan. Pang biste ka tao rin, pigado pa. Harus ka bakal sa kapanit niya ba? Bayo. Di subong. Tawag lang ginuberno ng panahon. Pero makaboto nga normal na makasulat. Manormal siguro laban siguro do ay siya parte siya siguro mga 600 abi tangko 300 mga 200 gud bay illiterate
Ito puro litrik nga amo na ako. Sa mga old bus, kung mga bataan dito na sa aram dito. Yung pa-assist ng galing. Kabalo na kami sa pa-assist. Ay ang alam, pagamay ng hindi ka basa may. Bro. makikita ang itinatanghal, ang binanog sa mga pagtitipon. Ipinapabatid sa madla ang kultura ng mga panay Bukidnon. Hangad din naman ng pamahalang lokal ng Lambunaw na ipalaganap ang binanog, lalo na sa mga kabataan. Diyan sa Lambunaw, may dyan kami nga isa ka kultura nga ginaselebrar tuig-tuig. At sa bawat binanog. Now, ang banog sa Tagalog, agila, lawin. Okay? And so, sa bukid sa Lambunaw, mga bukid na dyan, may customary sanda nga ginasunod nanda ang hulag ka mga banog na dyan sa panahon ka mating nga season. Ang Binanog Festival, gina-celebrate natin every year, para maghatag importansya at the same time pagpalangga sa aton mga indigenous people, our Panay Bukidnon. Kapansin-pansin na naiiba ang binanog sa mga festival. Ang mga ganitong pagsisikap ng pamahalang lokal ay palaisipan sa katutubo. Wayman kami nagalain kabuot Ang nagasilid lang sa isip namon nga hindi pa dasanda kamaan, nagailaw siguro. Ginaintindi nyo lang ginaintindi lang naman. Buda gani nga sang nakita ang utakad ng mga festival na disbalin. No, nang luyay akong lawas. Kupara ka naman do ka kinamarit. Kalinampugak nga kasi kapanaot ka binanog. Tinaratara nga pagsaot ko ako pambalit. Kumagaway sa lugar na panaot. Pagkagamit na nga nag-atubang nga angay ka dyan, kumula doon kaduklaki ding anak nga angay ka dyan, nakita na mo nga naghulang bayi. Di kinahanglan kung sa istorya, sabto na pasunda na. Ay dapat kung nakasaot mo binanog, pasunod imong stepping, mabayhon ka anay, maripaso ka anay, masadsad ka, maisdoyong. Tapos mapinanyo. Karuan na tara, pagsilid na tara. Bago lang gani kabayhon, unos na doon panyo, kung magwaswas ka panyo. May palibot-libuto ng panyo, may iwas-was, may kung ano lang. May man. Nga dagi-dagi. Kuno mga bugo to lutungan nga pamati. Kamu kahon ni panerengganin ninyo'y doromansi. Nga doroman, si dagi ka mga lutungan huni.
kaginikanen nga abi lang abing harusan nga magtiripon kamo ables ket madawgan magtiringeb et madoyogen nga balukatan ninyo'y mga lingken pasauta minyo'y balinokot hay malan tawdang ginek nan ko sa ano de kamu nagpandayon ka sinaot sa ano sa sang una nakong panahon nang imo nga ginasagap gali imong ginausisa pagtuga ka mahal nga Dios kadyang kalibutan amo tong mga tao may gahom to na mga propitahan to na siguro pag dihong ka mahal nga Dios kadyang kalibutan kalupa kagani amo tong mga tao gintuga na di may gahom to tanda mga sirangan propitahan karong mapatay to tanda pwede tanda mabanhaw ay may gahom patay ko kita mo pero mabanhaw na tanda batalikod ka mabanhaw kasalukuyan, ang hinahanap ng mga katutubo ay ang kanilang gahom, ang kanilang kapangyarihan laban sa pagpanaw ng kanilang kultura at higit sa lahat laban sa paninira at kawalan ng pagpapahalaga sa kalikasan at sa kanilang mga katutubong lupa. At ito ang mga maaram sa Isla ng Panay.
Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro. Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. On the 127th anniversary of Philippine independence, to welcome our resident and non-resident ambassadors and heads of international organizations, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. and First Lady Luis Araneta Marcos. Morocco. China.
Hungary. Russia. Belgium. The United Kingdom. United Arab Emirates. Romania. Indonesia. Argentina.
Australia. Austria. Norway. Turkey. Spain. Laos. Chile. Qatar. Malaysia. Brunei Darussalam.
Singapore. Republic of Korea. Mexico. Zimbabwe. Iran. Germany. France. Namibia. Sri Lanka.
Czech Republic, Timor-Leste, Vietnam, Brazil, Japan, New Zealand, Ghana, Turkmenistan, Zambia, Algeria,
Italy, India, Ireland, Finland, the European Union, Kenya, Cyprus, Palestine, Slovenia,
Egypt. Panama. Colombia. Cambodia. Ukraine. Bangladesh. Mongolia. Pakistan. Saudi Arabia. Kuwait.
UN. UNDP. UNFAO. UNIDO. UNWFP. ACB. CPSC. GGGI.
The heads of diplomatic missions offer heartfelt congratulations to you and to the Filipino people. On behalf of our respective governments and international organizations, we convey our deepest sentiments of friendship and goodwill as you commemorate this historic occasion. This annual celebration of our national independence reflects our shared aspirations for peace, progress, and excellence. We honor the values of freedom and sovereignty while fostering cooperation among nations, the enduring bonds that unite us. Across generations, this commemoration stands as a testament to the resilience of the Filipino people, the richness of your cultural heritage, and the boundless promise of a future founded on constitutional equality, good governance, and justice. In this spirit, we reaffirm our commitment to friendship and harmonious collaboration. Together, we pursue lasting peace, rooted in goodwill, nurtured through sincere dialogue, and strengthened by mutual respect. Tonight, we renew our dedication to those ideals, recognizing that they transcend borders and generations. Mr. President, through your leadership in economic progress, social innovation, and fairness, the Philippines continue to thrive, not just as a nation, but a significant contributor to global advancement. Your country embodies the spirit of solidarity, where prosperity is achieved through mutual support and upliftment. Around the world, Filipinos foster goodwill through their genuine warmth, hospitality, and valuable service. As we gather to celebrate this occasion, I would like to take a moment to acknowledge another significant milestone for the Philippines. Just a month ago today, the country conducted its midterm elections, a testament to the strength and vibrancy of its democracy. Mr. President, I know I am speaking on behalf of the entire diplomatic corps when paying a tribute to the Department of Foreign Affairs under the esteemed leadership of Honorable Secretary Enrique Manalo for their constant support and cooperation, ensuring the success of our mission and making our stay in your country pleasant. May this evening be a memorable celebration of friendship and steadfast commitment to peace and prosperity. May we move forward together, knowing that a better world is built in moments like this, where shared ideals shape a future of harmony and success for all. Ladies and gentlemen, may I ask all of you to join me in a toast. To the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., for his well-being, health, and success, and for peace, prosperity, and happiness for the Filipino nation. May God bless the Philippines. Mabuhay. Thank you, His Excellency Mohamed Rida El Fassi. Excellencies, distinguished guests, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Senate President Chis Escudero, House Speaker Martin Romualdez, the Vice Dean of the Diplomatic Corps and the Moroccan Ambassador to the Philippines, His Excellency Mohamed Rida El Fassi, the Excellencies of the Diplomatic Corps, and at this point I have to say that, gentlemen, you look so well in your barongs, but as ever, the ladies have outshone us, as they have
as they are resplendent in our national costume, in our terno. The palace is generally a very serious place, and you have brought a bit of charm to the proceedings. Executive Secretary Lucas Bersamin, the honorable members of the Cabinet, Foreign Affairs Acting Secretary Charles Jose, and of course, First Lady Luis Araneta Marcos, my fellow workers in government, honorable guests, ladies and gentlemen, good evening. It is always with joy that I once again welcome all of you today as we join the entire nation in this proud occasion of celebrating the 127th anniversary of Philippine independence. From the birth of our statehood to this day, the country has forged the path to developing its national identity that is guided by the values of freedom and of democracy, as inspired by our own struggles. The bravery of our ancestors is certainly not lost on us. The virtue continues to flow in the veins of all Filipinos as a proud race that is known to have stood against mightier foes, both in times of peace and in conflict. Today, we muster once again that same courage in the face of new challenges confronting the nation and the world. When I first took office 3 years ago, my marching orders to our Department of Foreign Affairs and our foreign services were clear. Reintroduce the Philippines to the world. Inform the global community that the Philippines is open for business and that we seek mutually beneficial cooperation with countries around the world who share our values and our aspirations. In a manner of speaking, these marching orders are similar to the gargantuan task our revolutionary government had to accomplish when the Philippines declared independence on this day in 1898, when our envoys had to secure international recognition of our nascent republic. 127 years later, our diplomats are tasked to secure international support for the Philippines' national development agenda and the global recognition of our role as a reliable partner, a trusted peacemaker, and an innovative pathfinder. I am pleased that we have made such great strides in this endeavor. Excellencies, ladies and gentlemen, with the indomitable spirit and resilience of the Filipino people, we have kept the torch of hard-won freedom lit and ablaze to this very day. And we have unremittingly defended our sovereignty and territorial integrity in the face of all adversity. Our country has since gone a long way from a fledgling republic to an active and responsible member of the community of nations. Our growth as a country has allowed us to play significant roles in the global discourse on climate change, human rights, migration, regional stability, and freedom in the seas, and amongst other issues. More than that, we have also expanded our diplomacy to include serving as consensus builders between and amongst nations on issues of international significance. We have positioned ourselves on the world stage so we can participate in international dialogue, safeguard our national interest, and contribute to the common good. Excellencies, ladies and gentlemen, since taking the mantle of the presidency 3 years ago, I have made several pronouncements about charting an independent foreign policy as a constitutional mandate. Our independent foreign policy is informed by our development goals and reflects our national priorities. Ours is a proactive policy that is true to ourselves, responsive to the needs and aspirations of our people. Our engagements with the world are geared towards building peace and cooperation and to foster enduring partnerships. We build bridges, not walls. We forge alliances that are based on mutual respect, reciprocity, and shared goals. Given our own domestic priorities for socio-economic transformation, our foreign policy promotes development through the strategic conduct of diplomacy. Our foreign policy strategic outlook is anchored in a long-term vision in Ambisyon Natin 2040 and the agenda of the Bagong Pilipinas, or the New Philippines. At this juncture, allow me to share some of the highlights of the state of play in the Philippine economy. I am pleased to note
that the Philippine economy grew 5.4% in the first quarter of 2025 and is among the fastest in the ASEAN region despite rising global volatilities. This includes growth from major economic sectors of agriculture, forestry, fishing, industry, and services. We are confident that we will achieve the 6% growth target, the 6% GDP growth target in the coming quarters, driven by a steady fiscal consolidation, easing inflation, and progress in trade negotiation with key partners, amongst other initiatives. The forecast is supported by the IMF World Economic Outlook in April of 2025, which similarly painted a rosy projection for the Philippines to be the fastest growing economy among ASEAN 5 countries in 2025. Truly, the Philippines has become an economic standout in the region, owing to our demographic dividend that is young, future-ready, tech-savvy, fast-expanding digital economy, and business-friendly reforms. In particular, we have made key legislative and policy reforms aimed at improving the investment climate to both local and foreign investors. To mention a few, we enacted Republic Act number 12214 of the Capital Markets Efficiency Promotion Act, which will encourage ordinary Filipinos to invest in the Philippines capital markets and promote inclusive growth. We passed the Corporate Recovery and Tax Incentives of enterprises to maximize opportunities for reinvigorating the economy. A bit of a mouthful, so we've shortened it to the Create More Act, which is an enhanced incentives package designed to draw in more investors. The law specifically addresses concerns on value-added tax exemptions and gives investors the flexibility to enjoy income tax holidays. We have also signed a joint memorandum circular on strengthening the coordination and mechanism between and among investment facilitation network members, integration of the provisions of Executive Order number 18, series of 2023. This circular manifests our resolve to seriously end bureaucratic red tape, improve the ease of doing business, and make the Philippines a more attractive destination for investors. On inflation, I am proud to announce that the inflation rate dropped to 1.3% in May of 2025, which is the lowest since November of 2019. It's a very encouraging development. Not only as it creates a stable and predictable economic environment for businesses, but also because it increases the purchasing power of individuals and of households, especially lower income families. Adding to investors' confidence in the country is the exit of the Philippines from the Financial Action Task Force gray list a few months ago. This we would not have achieved without the help and trust of your governments. So once again, thank you very much. We are proud to have hosted the high-level conference of middle-income countries in April, which was participated in by the UN member states, the United Nations, and other international organizations. The meeting elevated the profile of middle-income countries as encapsulated by the Manila Declaration on Middle-Income Countries and marked the beginning of the Philippines' chairship of the like-minded group of middle-income countries. We would not have been able to accomplish this much without our invaluable partnerships that we have forged with you, the members of the diplomatic corps and the countries that you represent. Over the next 6 months and throughout the whole of 2026, we look forward to active collaboration with you as we prepare and chair the Association of Southeast Asian Nations. We have been already hard at work on the preparations for our chairship next year, and we will unveil our thematic priorities in due course. And so, Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to take this opportunity to thank the members of the Diplomatic Corps for continuously supporting and working with the Philippine government on its many economic initiatives and endeavors,
especially in strengthening our bilateral ties in key areas of mutual interest, including people-to-people linkages, as an important foundation for our strong cooperation. As I have previously shared, the Philippines is running for a non-permanent seat in the United Nations Security Council for the term of 2027 to 2028. We just finished an election, and I cannot stop campaigning. Our candidature is anchored in our country's legacy in multilateralism, as evidenced by our history of forging cooperation and seeking peace. We earnestly hope to receive the support of your respective governments in that bid. On this note, at this point, I would like to invite everyone to join me in a toast to everyone's very good health and long life, to our enduring friendships, and to the continuing deepening of the ties between our countries and our peoples. Mabuhay! Thank you very much, and do enjoy the rest of the evening. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Good vibes ba kamo? Sagot namin ang umaga ninyo. Mula sa balitaan, makakakwentuhan natin ngayong umaga, bagong kaalaman, hoping for the success, hanggang sa Unli Chikahan. Kasama ang RSP Morning Barkada. Rise and Shine Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng umaga. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Paghahanda bago ang lindol. Alamin ang mga maaaring magdulot ng pinsala sa inyong lugar. Maging pamilyar sa mga sumusunod. Fire extinguishers, medical kit, exit routes, evacuation plan. Siguraduhin matibay ang bahay at paayos ang mga sirang bahagi nito. Ayusin ang pag-iimbak ng mga nakalalasong kemikal at mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. Siguraduhin ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat na bagay. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga kinakailangan. Makipag-ugnayan sa mga lider para sa plano sa paglikas. Pag-usapan din sa pamilya kung saan tutungo sa oras ng kailangan lumikas. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. From the realms of history and the arts to the latest in science and technology, Stories from the Grid brings you the very best of Voice of America's groundbreaking programs. The Inside Story, VOA Connect, and USA Global Media Direct. With every story shared, we foster understanding across different cultures and perspectives. Be inspired by voices from around the globe. Stories from the Grid. Only here on your People's Television.
Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Maan Macapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras.
Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. At your service, Pilipinas, ako po si Assistant Secretary Weng Hidalgo. Samahan niyo po kami para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at professional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Comelec, Usapang Halalan 2025. Magandang araw, Pilipinas! Ngayon tapos ang midterm election, sunod namang pinaghahandaan po ng Commission on Elections o COMELEC ang paparating na Bangsamoro Parliamentary Election at ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o yung BSKE. Ang dalawang magkasunod na halalang pong ito ang bubuo sa 2025 Super Election Year. Kaya sa ating huling episode para sa edisyong ito, kukumustahin po natin ang mga paunang paghahanda na ginagawa po ng COMELEC para sa BARM Parliamentary Elections at BSKE. Umpisahan na natin ang panibagong talakayan dito sa COMELEC Usapang Halalan 2025. Pinag-aaralan ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsasagawa ng voter registration sa gabi para mahikayat ang mas maraming Pilipino na magparehistro para sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ang planong ito ay bahagi ng pagpapalakas ng Register Anywhere Program o RAP na gaganapin mula July 1 hanggang 11. Plano namang isagawa ang enhanced RAP sa mga lugar na bukas tuwing gabi, gaya ng paliparan, pantalan at iba pang night operating workplace. Umaasa ang COMELEC na makatutulong ang karagdagang oras ng pagpaparehistro upang maabot ang target na 1 milyong bagong botante.
Tuloy na ang 2025 BSKE sa December 1. Yan ang sinigurado ng COMELEC. Ang BSKE voting ay magaganap mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa December 1. Pero muling magtatakda ang COMELEC ng early voting hours para sa senior citizens, persons with disabilities at mga buntis. Nagbabala naman ang komisyon na ngayon pa lang ay hindi nila papayagan ang premature campaigning mula sa oras na maisumite na ang Certificate of Candidacy. Sa Nobyembre naman magsisimula ang kampanyahan. Dagdag pa rito, mahigpit na ipinagbabawal sa mga elected local officials na sumuporta sa barangay candidates, lalo na sa paggamit ng government resources o proyekto para rito. Nakahanda ang COMELEC na magsampa ng kaso laban sa mga lalabag sa premature campaigning. At sa aming pagbabalik, mga paghahandang ginagawa ng COMELEC para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections ang ating pag-uusapan dito lang sa COMELEC Usapang Halalan 2025. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sina Maan Macapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV. Ang kabataan ngayon ay mas mulat, mas matapang at mas determinado na ipaglaban ang kanilang mga prinsipyo. At sa pamagitan nga ng BSKE, sila ang may kapangyarihang itakda ang direksyon ng kanilang komunidad, katuwang ang mga ihahalal na kawani ng barangay. Silipin po natin ngayon ang mga paunang paghahanda ng COMELEC para rito. Alamin na natin ito dito sa Insights. Makakasama po natin ngayong araw si Attorney Michelle Frances Morales Paredes, Director for Head Committee on Gender and Youth and Project Management Office, Head for 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Magandang araw po, Attorney Michelle. Magandang araw din sa iyo, Dayan, at sa mga nanonood sa atin ngayong araw na ito. Alright, Attorney Michelle, tell us about the preparations po para po sa upcoming BSKE. So, Dayan, meron tayong dalawang aspeto when it comes to preparation ng Barangay and Sangguniang Kabataan elections natin. First one is we have the operation, and the second one is we have the engagement. So when we speak of operation, dito papasok yung procurement process natin. And mind you, Dayan, at sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon, when we speak of procurement, yun yung pinaka-importante. So una muna, gagawin mo yung timeline mo, then doon papasok ang calendar of activities, and then dapat ay popondohan mo na yung mga activities na meron ka sa timeline mo. Pero ang pinaka-importante yung procurement kasi lahat ng gagamitin natin para sa election doon magsisimula. So operation, ready na tayo sa procurement, ongoing tayo, all systems go tayo. All systems go din tayo in terms sa timeline and calendar of activities. As a matter of fact, if you're going to visit the website of the Commission on Elections, makikita ninyo nakapaskil doon ng mga aktibidades, mga importante na mga aktibidades natin para sa barangay and SK elections. So that is only with respect sa operation natin. Dako naman tayo do sa engagement. So, when we speak of engagement, ito yung dapat meron tayong collaboration or yung voter education para sa publiko natin. And since na the youth plays a vital role pagdating sa election natin, very precise tayo sa pagtatap natin with the National Youth Commission, with the National Commission on Indigenous Peoples, kasi lalo na yung mga IP na mga kabataan, and other organizations and educational institutions for purposes na mas malakas ang tinig natin in terms of voter education. And not only that, pero tuturuan din natin sila at gusto natin maging intelihente ang mga kabataang ito na pag nakita natin na ito ang plataforma na may kakayanan ba ang mga kandidatong ito na i-implement talaga yung mga sinasabi nila. So it's not only lip service. So kung mapapansin mo, Dayan, ang dami namin na nagtutulong-tulong dito for purposes na talaga matutukan natin ng mga kabataan.
And not only that, gusto rin namin as early as that age, gusto namin yung participation ng mga kabataan, involvement dito sa civic duty nila is maging strong para sa ganon, mamold natin itong mga kabataan nito as potential good leaders in the future. So hindi lang natin sila tinuturuan na kung paano ang tamang pagpili at pag-assess ng mga kandidato, pero ikaw mismo, balang araw, you will be a good leader in your community. So maninilbihan ka sa komunidad mo. So yun yung mga bagay na gusto natin turuan, ituro sa mga kabataan natin pagdating dito sa engagement natin kasama ang ibang mga partners natin. Nakakatuwa, nasa tulong rin also of other agencies. At an early age, hinuhubog yun na sila, to be effective leaders. In fact, meron kayong nalunsad na programa in collaboration with other agencies. Yes. Meron kasi tayo, ang tawag namin doon sa grupo namin ng mga iba't ibang organizations and agencies is yung Kaisa. So we launched the Kaisa project under the 2025 PSKE. So dito sa Kaisa project, meron siyang yung mga sub-projects na tinatawag natin. Meron tayo para sa kabataan yung bakit ako boboto. So when we speak of bakit ako boboto, ito yung hindi lang voter education pero nilalagyan natin ng konting engagement or seminar na ikaw mismo pwede kang maging magaling na leader sa community mo. Pero as a good leader, ano dapat yung katangian na meron ka? Nakita nga natin itong recent election, yung malakas na partisipasyon din ng ating mga kabataan. And with this upcoming BSK, i-open also natin muli yung registration para sa mga gustong lumahok. So ano po ba yung ating timeline for that? And sino-sino po yung pwedeng magpa-register para po sila ay makaboto sa upcoming BSKE? Oo, maganda yan, Dayan, na ginagamit natin itong channel natin to para ma-inform natin ang publiko na we only have 10 days. So that will be from July 1 to July 11. Yan din yung mga panawagan namin sa mga partner organizations namin na tulungan nyo kami ipaalam sa mga tao na meron lang tayong 10 araw for them to register. So sino ang pwede mag-register? Kung 15 years old, pwede ka na sa SK. Okay. Diba? Pwede na sila magparehistro doon. Kung 18 years old, pwede ka na pwede ka na doon sa regular voters natin kung sakaling na hindi ka nakapag-register sa SK. Meron din kasi na mga legal age na, pero ever since hindi sila nagpaparehistro, hindi sila bumoboto, pero baka sakali dahil nakikita nila yung pagbabago ngayon oy, parang gusto ko na sana ng mga na i-exercise yung right to vote ko, yung right of suffrage ko, sige magpaparehistro na ako. So merong mga ganun yung mga late bloomers na tinatawag natin, minsan nga 40 years old, first time voter pa rin. So as long as wala kayong disqualification, yung mga typical qualifications natin, Filipino citizen, tapos yung legal age, tapos yung residente for voters, kung 6 months ka doon sa barangay na kung saan ka gustong bumoto. So ito yung mga capable. Meron din kasi Dayan na deactivated na tinatawag natin, na natanggal sila sa database natin or deactivated sila kasi hindi sila nakaboto for 2 consecutive elections. So this is the perfect time for them na para i-reactivate yung kanilang registration. At kung magpapatransfer ka rin naman, and this is also the perfect time to do that. That's it, lumipat ka from one municipality, one city to another, or from one barangay to another. This is the perfect time for you to transfer. I-inform lang natin yung election officer natin regarding the transfer. Okay, so if you're 15 years old at the time of election, for SK, pwede ka nang mag-participate. So maganda na makiisa po tayo sa political exercise na ito. Now, I wanna go naman dun sa mga gustong tumakbo bilang sangguniang kabataan leader and also barangay captain, also tsaka part ng council. Ano naman po yung mga requirements para sa kanila? And I understand especially sa mga SK kasi bawal na dito yung political dynasty, hindi po? That is correct. So, pag barangay level yung tatakbuhan natin, same thing, Filipino citizen, able to read and write. Yung residency, at least man lang 1 year on the day preceding of election, dapat ay residente ka ng barangay kung saan ka tatakbo, and you do not and you're not convicted of any crime involving moral turpitude. Filipino citizen, able to read and write, those are basic requirements. So i-apply natin sa SK election, sa mga SK candidates natin. Just so happen, pagdating natin sa SK, kailangan naman dito ay 15 to 24 years old. Okay. I'm sorry, 18 to 24 years old, then qualified ka tumakbo with additional qualification na dapat din ay rehistrado ka doon sa parang mayroong kasing certain registration din yung mga kabataan natin, yung katipunan ng kabataan, dapat ay rehistrado ka rin doon. So may database din sila.
And not only that, kanina you speak about political dynasty. So you have to ensure also para sa mga gustong tumakbo for SK positions na dapat hindi ka kamag-anak within the second civil degree of consanguinity and affinity of any elected officials from top to bottom. When you speak of top to bottom, andyan yung regional positions, provincial positions, city municipal positions, down to barangay position. So kailangan bago pa man mag-file, i-check mo na kung meron kang mababiolate dyan. Kasi kung mananalo ka, someone may file for disqualification against you. Pero meron tayong iiwan na parang panlaro sa utak ng mga viewers natin. Kasi ang sabi sa batas dyan is elected official. For this 2025 barangay and SK election, sabay ang election ng barangay officials natin. So hindi ko na itatouch yun kasi that's already for our law department. So baka mamaya ma-preempt natin yung any case. So yun lang. So yun basta ang sinasabi sa batas natin is elected official. Okay, siguro pang huling mga reminders and mensahe nyo na lang po sa ating po mga kababayan regarding po dito po sa upcoming BSKE. Ang registration natin magsisimula ng July 1 to hanggang July 11. So take note of that, mga kababayan ko. And kung sakasakali naman na interesado kayo na mag-file ng inyong Certificate of Candidacy, andyan po, bukas po tayo ng from October 1 to 7. So take note also na ang campaign period natin will start from November 20 to November 29. So we were only given 9 days practically to campaign, and November 30, tandaan po natin, bawal na po tayo mga kampanya. And December 1, yun na po, election day po natin para sa barangay and SK elections. Well, maraming salamat po sa inyong oras. Diane. Nakasama po natin si Attorney Michelle Frances Morales Paredes. Siya po ang Director 4, Head Committee on Gender and Youth and Project Management Office Head for 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Good luck rin po sa inyong department because you will be busy really as we near the Kailangan BSKE. namin ang good luck mo. All the best po. Well, bayan, sa aming pong pagbabalik, update naman para sa kauna-unang BARM Parliamentary Elections ang ating pong tatalakayin dito sa COMELEC Usapang Halalan 2025. Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro. Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Muling nagbabalik ang COMELEC Usapang Halalan 2025. Sa kasalukuyang pinamamahalaan po ng Bangsamoro Transition Authority, ang interim government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BARM, pero ngayon na magkakaroon na ng unang parliamentary election. Ano nga ba mga maaring mangyari at magbago sa BARM? Alamin na natin dito sa Insights. Makakasama po natin ngayong araw si Director Jose Nick Mendros ng Special Task Force for May 2025 NLE and BARM Parliamentary Election at Special Assistant to Chairman. Magandang araw po sa inyo, Director Nick. Magandang araw, Dayan. Magandang araw sa ating mga nakikinig at nanonood sa atin. Alright, Director Nick, this October 13 ay magkakaroon po tayo ng first Bangsamoro Parliament Election. Kamusta po ang mga preparations for this? That's correct. This October 13, ito yung magiging pinakaunang BARM parliamentary elections under the Bangsamoro Organic Law. Immediately after the proclamation ng COMELEC, we pivoted to the preparation na ng BARM parliamentary elections kasi madaling-madali lang ang period namin available. So the COMELEC has already approved yung kalendar
activities. We have scheduled the filing of certificate of candidacies, but there are more on the logistical preparations at saka operations namin ang kailangang gawin kasi may mga legal issues na involved. Say for example, in the preparation ng ballots natin, Dayan, may mga requirements na unique yung Bangsamoro Election Code na ilalagay. Say for example, the laws na dapat ilagay yung yung logo ng mga political party, pictures ng candidate. We have to include also the option ng none of the above options on the ballots. In such cases, ang effect niyan is we will be conducting another source code review. Although we'll be using the same system, the same machines, the same transmission, but then again, because of the changes on the options sa ballots natin, we need to conduct another source code review and trusted build on that to see kung magbabago ba ang system natin. Alright, Director Nick, I wonder, ano po ang naging epekto ng postponement ng BARM parliamentary elections? Marami. Una, we have to have another budget for that. Although kung kasama sana siya ng NLE, sabay na siya sa preparations. Another thing is, we need to reprint ballots. Diba, if you will hear, nung una, nakapag-print kami ng balota for BARM, including na itong BARM parliamentary elections, but then, because of the postponement, we have to again reprint. There is also that need for us to parang separate payment for teachers, separate payment for trainings ng mga magsaserve as EBs, separate ang isang challenge namin is how to go about the procurement ng machines, because if you will not, we'll be using eSIMs now, same machines, but then it's a separate election, so parang mag-repeat order ba kami, including the transmission, including the automated election system. Tapos it's a separate preparations ng ballot template. We need to change that again, as well as the logistical operations doon sa baba. Instead nakasabay siya sa national, magiging bagong-bago siya, so additional na workload and another challenge para sa Pero nabanggit nyo nga na after ng proclamation, lahat ng mga preparation talagang dito na itinuon sa BARM parliamentary elections. Ay dayan, Boy Scout ang COMELEC, laging handa. We have to pivot, we have to, in fact, if you will note, wala pa namang law na nagpupuspon talaga ng barangay elections, so we have to prepare for that barangay elections also while preparing for the national elections. But the assurance to the public is, under the leadership ni Chairman George Garcia, sigurado kami, we can conduct the elections. Alright. Now, paano po ba yung magiging proseso po nitong BARM parliamentary elections, sir? The BARM parliamentary elections will be the same sa national elections. We'll be using the same machines, we'll be using the same transmission, parang lahat ng mga presinto natin, same machines, automated pa rin siya, fully automated pa rin siya. Tapos ang maganda ngayon, dahil maliit lang siya, around 3 million atang registered voter, lahat na ng voting centers natin, meron tayong Starlink for transmission purposes. But then again, kung titingnan mo, it's the same system na ginamit natin noong May 2025 NLA. Now, doon naman po sa mga kakandidato para sa BARM Parliament, ano po yung mga qualifications sa Senate po for them? Mga simple lang naman. Ang requirements dyan is, of course, the age requirements na at least 25 years old, member ng registered voter ng BARM, at saka member sa mga sectoral party, dapat member ng sectoral party. Kasi ganito ho ang natin. There will be 80 members ng parliament, 50% of that will be coming from the regional political party na nagpa-register sa amin, meaning that's 40 seats, Then 32 of the 80 will be district representatives. Then 8 will be coming from the sectoral party. Iba-iba yung system natin dyan, For the regional party, meaning yung 40 seats, ang kandidato ho dyan is the party. Parang party list din. Yung party ang kandidato dyan. Yung sa 32 naman na district representative, persons yan. Magpa-file yan sila ng COC. Yung sa 8 naman, walang kandidato dyan. Walang kandidato. So, unahin natin yung regional party. Sa regional party, kung sino sa kanila, after the elections ang makagain ng at least 40%, they will be entitled to seats. Parang party list na natin.
sa district representative kung sinong mananalo. Ngayon, sa sectoral party na wawalo, lahat ng sectoral groups na na-recognize ng COMELEC na na-accredit, say, women, IP, youth, they will have to come up with an agreement kung sino ang magre-represent sa kanila. Now, that role on who will be representing the sectoral party will be coming from the transition authority. Sila dapat ang magpapalabas ng hindi sa amin. Alright, Sir Nick, paano naman po makaka-apekto yung Supreme Court ruling sa Sulu dito po sa upcoming parliamentary elections? Oh, I like that question. Kasi if you will note, nung original na Bangsamoro election code, nakalagay doon, 32 of the 80 will be allocated based on the number of districts in its province. It so happened that Sulu has 7 districts, meaning 7 doon naka-allocate for Sulu. Ngayon, because of the decision of the Supreme Court na hindi nakasama ang province of Sulu sa Bangsamoro, ang tanong ngayon, saan natin ilalagay itong 7 to complete the 80 members of the regional parliament? So that's one of the reasons, in fact, na na-postpone yung elections. Ngayon, the COMELEC is waiting from the Bangsamoro Transition Authority to come up with the reallocation or the redistricting kung saan ilalagay itong 7 from Sulu dito sa mga remaining provinces ng BARM para magkaroon din ng parang proportionate na distribution sa 7 seats para makumplito natin yung 80 seats. Okay, so i-reallocate lang yung seats but the total number of seats remain. Yun ang very purpose natin, that we need to reallocate it to complete the 80. Alright, now since it's the first ever BARM parliamentary election, so na-educate po natin yung voting public about how the process will go, paano po yung kanilang magiging sistema. I will not be using the past tense na na-educate. Ongoing ho. In fact, part ng preparation ng COMELEC ngayon is how to come up with the continuous na education program para doon sa mga botante natin. For example, I would believe there will be lahat sa mga munisipyo natin, there will be an automated counting machine demo kung saan we will be teaching the voters on how to see the ballots. Pakita natin anong itsura ng balutan nila. The provisions of Republic Act 9006 on the Fair Elections Act on how the campaign will be conducted, anong mga allowable campaign materials will be applied. We will be implementing also the same bans, gun ban, for example, transfer. But then again, release on disbursement doon lang sa area ng BARM, hindi na sa the whole country. Meaning, all of the rules and regulations, all the bans, all the prohibitions that the COMELEC is implemented in the May 2025 national and local elections will be implemented in the Bangsamoro kung papasok na tayo sa election period. Okay, regarding security naman po, ano po yung ating mga preparations patungkol po sa seguridad para sa isa pong mapayat matagumpay na first ever BARM parliamentary election, sir? Ang maganda rito din, kasi dahil sila na lang ang mag-election, so marami na tayong reserve forces ngayon. Just in case we need additional forces, we can get it from other regions. Ongoing ang preparations natin, ang coordinations ng COMELEC with the regional command at saka sa PNP in the BARM. I think we already have made some request for the augmentation of our personnel. At the same time, yung sinasabi ko kanina, mga standby PNP who will be readily available to serve as electoral board members in cases the teachers will not be serving. Handa na ho tayo dyan. Okay. Well, Sir Nick, ano po kaya yung magiging epekto po nitong election na ito pagdating sa future ng Bangsamoro region? Actually, the elections and the creation of the BARM Regional Parliament is a realization on one of the main objective kung bakit nagkaroon ng peace negotiation between the government of the Republic of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. Their desire to have self-governance. Now, if they will have their own regional party, a regional parliament, is a manifestation that the government of the Republic of the Philippines is allowing them to have self-governance within the context, of course, of the Philippine democracy. So, yun, binibigyan sila ng karapatang
mag-decide for them. That's why they have their own ministers, Minister of Education, Ministry of everything, social welfare, because the government of the Republic of the Philippines is recognizing that they have that right. Ibinibigay yan sa kanila. Now, for future elections, I would believe na hopefully for COMELEC purposes, i-join na siya. I-synchronize na siya with the national elections natin. Una, it would be economical. Pangalawa, we will be the logistical and operational requirements niya will be the same with the national, so it will not entail additional costs. Siguro pang huling mensahe niyo na lamang po sa ating po mga manonood, specifically lalo na po yung mga taga-BARM patungkol po dito sa first ever BARM parliamentary elections. Yes. For all the viewers, lalo na sa mga kapatid nating sa Muslim, sa Bangsamoro, we will be assuring you that the COMELEC under the leadership of Chairman Garcia is preparing for the first ever BARM parliamentary elections. We are assuring you that all the resources of the COMELEC, the PNP and the AFP will be put into use just so we could make sure that we will be creating an environment in your area, a political environment where everybody can vote safely, walang takutan, walang intimidations, and people can exercise the right vote. Well, maraming salamat po sa pagsama po sa amin dito ngayong araw, Director Mendros. Muli nakasama po natin si Director Jose Nick Mendros ng Special Task Force for May 2025 NLE and BARM Parliamentary Election at Special Assistant to the Chairman. Bayan, kaabang-abang ang susunod na 2 halalan ngayong taon. Patuloy po nating hinahangad ang matagumpay at maayos na proseso gaya ng 2025 midterm elections. Samahan niyo po kami sa susunod na season. Magpapatuloy ang ating mahalagang talakayan tungkol sa makabago at mas pinahusay na eleksyon. Dahil ang pagboto ay hindi lang isang karapatan, kundi isang responsibilidad. Katuwang po ng Commission on Elections ang People's Television Network sa paghahatid ng mga mahalagang impormasyon at masusing diskusyon na magbibigay linaw sa bawat aspekto ng eleksyon. Muli ako si Diane Querer, kaisa sa isang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Ito ang COMELEC Usapang Halalan 2025. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang hapon, teammates! Ako si Sheila Salaysay at ito ang PTV Sports. Encouraging every Filipino to live happy and healthy with Megs Yozon sa Live Better. Adventure ba ang hanap nyo? Samahan niyo ako at mag-explore sa Sports Trip.
of work ang hanap natin ay mapaglilibangan to let out some steam. Kung ikaw ay competitive pero you still want to have some fun, dito sa Makati may isang spot located sa rooftop where you can chill and let loose while displaying your athletic moves. Ako si Sheila Salaysay and let's get ready to have an unmatched fun and exciting games dito sa Sports Trip. We do private events, meron tayong mga fireworks viewing tuwing New Year. So marami tayong mga different mga pakulo. Every week, iba-iba naman yan. Meron naman, most are very surprised mo. It's very unique. Parang first time na pwede ko uminom, tapos may plates ka na tinatapon. So medyo dangerous, pero at the same time, kakaiba. So medyo mas unique siya, na-enjoy siya ng mga tao. It's 1 year and a half already. So this year, plano namin, palitan lahat ng games. All brand new yan by this year. It's gonna be new games talaga. Meron tayong a bit more digital. Ano, may mga punching bag, na may mga meter, yung mga hammer. So magiging mas festive this year. Mas maliwanag pa sa ngayon. I think kami lang yung, kumbaga, Fun Roof is the only place na you can do activities while you're drinking or you're partying. Meron ding mga iba pero they're more focused on that. Sa amin parang mas party pa rin siya. Kumbaga, all the games here are party games pa rin. Sa isang exciting at fun na lugar katulad nito, hindi pwedeng hindi ko bitbitin. Sina JB, Keith, Mike, Matt, dalawang Justin at si Cara. Excited na nga kami to experience something new. Pagdating pa lang namin, iba na ang vibe. Kaya naman, let's start to have some fun. With the different activities na meron dito, you cannot be bored. Every game, may goal, and if nakuha mo, you get the special prize. Inuna namin ang batting cage, patterned after baseball. For first-timers, no worries dahil may briefing at tinuturo ang tamang posisyon at kung nasaan ang target. Let the games begin! After 8 balls each, we didn't hit a home run, pero we are just starting. Next game, ang fun catcher. At dito masusukat ang reflexes mo. Dito na nga nag-init ang kompetisyon. Si Justin ang sunod na humamon. Ito ang si JB, ang palaban sa kahit anong activity. Samantalang si Keith, unang bagsak pa lang, suko na! #tantrums. Itong si Justin na isa, syempre mukhang hindi papatalo. At siya nga ang winner sa game na ito. Punta na kami sa Crazy Golf. Dito, may 5 holes na may different levels of difficulty. May waiver na kailangang i-fill out at maximum of 3 players at a time. First batch muna, ako, Mike, and JB. A player has 3 attempts for every hole. The neon lights theme creates a vibrant and fun atmosphere. Kaya naman enjoy kami dahil most of us have not experienced playing golf. Second batch naman, sina Keith, Justin, at Matt. Sa umpisa, medyo mangangapapa sa hawak ng club at sa swing. Si Justin naka-hole-in-one in his first try. Etong si Matt, kahit nagkakamali, enjoy pa din. Kahit papano naman ay naka-hole-in-one sa amin. Next, ang pickleton, pinaghalong pickleball at badminton. At ang challenging dito, ang gaan ng bola. Pero kinaya naman. We are not done trying different games. The live music at ang tawanan keeps our energy up. Kami lang ni Justin ang humamon sa Beat the Bar. The record to beat is 1 minute and 30 seconds. Pero kami ni Justin, siya lang malakas. Kung trip nyo ay mga hindi masyadong physical games, they have mad lanes where you can try curling, feather bowling, and shuffle. Ang maganda dito, Fun Roof offers a selection of light bites and snacks. Ito talaga ang inaabangan namin after playing all the games. We have tried halos lahat ng specialty nila. From burger, pizza, hot dog, chicken wings, fries,
at ang kanilang mga masasarap na drinks. It was a different and enjoyable experience, lalo na kung kaparehas mo ng trip ang mga kasama mo. Kaya naman don't miss the chance to show your sporty side while having a good time. Play and compete dito sa Biggest Adult Playground and make every game count. So ano, next week ulit? Sama na dahil dito sa sports trip, ano man o saan man, G tayo. No need mag-warm up dahil always ready. Ang walang time out na paghahatid ng mahalagang balitang sports. Kasama ang ating starting six. PTV Sports. Dito lang sa PTV Sports Network. May nagbabalik sa Bagong Pilipinas. Abangan ang patuloy naming paghahatid ng mga makabuluhang impormasyon at exciting developments sa Clark Freeport Zone. Ako po si Attorney Nicolette Henson para sa CDC sa Bagong Pilipinas ngayon. A tribute to heritage, artistry, and freedom. The Goldenberg Concert Series presents Zion Piemontebon. Join the 19-year-old multi-awarded pianist as he takes you on a journey through bold rhythms and powerful harmonies. The Goldenberg Concert Series. Dito lang sa inyong People's Television. Welcome to another inspiring episode of Live Better. Ngayong hapon makasama natin si Ricky Solomon, isang fitness advocate, model at presidente ng I Compete Natural Philippines. Mula bisyo at back pain, ngayon fit, healthy, and full of purpose. Patunay na it is never too late to turn your life around. Upang masaksihan ko ang kanyang pagbabago, binisita ko si Ricky sa isang stadium sa Maynila. Sa aking pagdating, isang masayahin at maaliwalas na Ricky Solomon ang sumalubong sa akin, malayo sa dating anyo ng isang taong nilamon ng madilim na nakaraan. Habang kami nag-uusap, unti-unti niyang binuksan ang pinto ng kanyang mga sugat, sunod-sunod na karamdaman, matinding pananakit ng likod, at mabibigat na pagkawala ng mga mahal sa buhay. Unti-unti siyang gumuho, ngunit sa gitna ng lahat ng ito, doon nagsimula ang kanyang muling pagbangon. I'm not proud of yung past ko. I was alcoholic and a big smoker for almost 35 years, and it's yun nga, yung hindi ako yung maraming bisyo ba? Maraming bisyo. So ayun ang yung naging nakagisnan ko na as a person, but yeah, I've been trying anything that will change my life, you know. Hindi na ako lalayo dun sa yung sa pamilya namin dahil most of my family, my grandparents, my brothers and sisters, my uncles, and you know, yung family namin is struck by stroke and
and heart attack. So, sabi ko sa sarili ko, pag hindi ko binago yung lifestyle ko, sigurado na magagayaw sa kanila na stroke and have, the life is not worth na living pag ganun yung makita mo yung lolo mo nakaratay for 7 years and your uncle is, I don't want to mention him, but the thing is, I have a revelation from God na dapat ko talagang baguhin sarili ko kasi kung hindi, matutulad daw sa kanila. I started from 40s, nagkaroon ako ng high blood. I think due to bad decisions and yun nga, dahil may bisyo ako and talagang napakahirap tanggalin yung bisyo. May turning point na nagkaroon ako ng bad back injury. I think that's about 15 years ago na talagang kala ko hindi na ako makakapagtrabaho yung stress ako and my back and talagang napakasakit. Kasi yung ibang tao hindi nila nararamdaman yun. Ikaw lang nakakaramdam ng sakit, kala nila ka lang. But the thing is, kung hindi ko babaguhin sarili ko, there will come a time na kung ano yung nakita ko sa families ko and relatives will be happening to me. And I don't want to be that person na maging pabigat sa pamilya. Hindi naging madali, ngunit sa bawat munting hakbang, sa bawat araw na piniling huwag sumuko, dahan-dahan niyang binago hindi lamang ang kanyang katawan, kundi pati na rin ang kanyang kapalaran. So nag-isip ako kung anong dapat kong gawin. Sabi ko, ang laki ng tiyan ko. Sabi ko, maglakad daw, mag-umpisa ako maglakad, ganyan. Ayun, maski hirap ako, lakad ako, and then hanggang sa, tapos nag-research ako ng mga kung paano magpapayat, ganyan. And then sumali ako sa yung mga body transformation challenge. So para pagpatuloy ko, kasi pinapadala kami na tinuturuan kami kung paano kumain, how to prep our meals, and then kung ano yung mga exercises na kailangan namin. So doon ako nag-umpisa. So meron pa nga 6 weeks challenge, may 12 weeks challenge, and 1 month challenge hanggang sa ayun naging na habitual na sa akin na yung ginagawa ko na yun. Tapos nakikita ko lumiliit yung tiyan ko. Ayun, hindi na ako kasi hindi na ako umiinom. Jogging na ako niyan, and then sa hapon nag-weight training ako. What I've done is unti-unti bumili ako ng mga dumbbells and treadmill and hanggang sa mapuno ko yung garahe ko na nagginawa ko ng home gym. So that where I started. And after 6 months, ayun, nanalo na ako sa mga pa-challenge na yan. Nagkaroon na akong abs for the very first time. Yung tiyan ko na ganito kalaki, na umimpis yun hanggang sa limit talaga yung tiyan ko na nagkaroon ng forma yung katawan ko, yung legs ko, and nagkaroon ng abs. I was really excited that for the very first time I saw my abs. Hango sa sarili niyang kwento ng muling pagbangon. Hangad ni Ricky na maging inspirasyon, na ipaalala sa bawat tao na kailanman ay hindi dapat subuko. Dito, lalo niyang niyakap ang layunin na maging ilaw ng pagbabago sa pamamagitan ng I Compete Natural. I have a purpose Nalaman ko yung purpose ko na hindi lang pala tayo nabubuhay para sa sarili natin, kundi para sa ibang tao. And
And this what I'm doing na mapasali sa ICN, I Compete Natural Australia. And I was telling to Sir Ron nung nakilala ko siya, sabi ko, I think this ICN will be, I want to put ICN in the Philippines, sabi ko. So doon na nagumpisa. It started from a big idea and vision na sabi ko, kung nagawa ko to, magagawa rin ng ibang kapwa Pilipino ko na Personally, talagang napaka-importante na yung advocacy na pinapaniwalaan ko kasi kung nagawa ko sarili ko tong magbago is magagawa rin ng ibang tao kasi pero it takes a lot of courage, hard work, discipline para magawa yung ginawa ko. Isa sa mga labis na humanga kay Ricky ay si Jay Acharya, ICN President ng India. Para sa kanya, ang buhay ni Ricky ay isang tunay na patunay ng diwang isinusulong ng I Compete Natural. Disiplina, katatagan at mulat na pagpili sa isang makabuluhang pagbabago. I think Sir Ricky is the perfect candidate to lead his country because he's gone through essentially everything you have to go through, both the mental and the physical, as you've mentioned, right? So he's transformed and he's proven it's not too late. And that's kind of the motto here. I think what we're trying to instill in athletes across the Philippines and globally is that you can compete naturally without performance-enhancing drugs, without steroids. And of course, it comes with an array of benefits as well, right? So your natural health, your natural fitness levels. Obviously, as we age, we decline mentally and physically. So we're trying to, I guess, counter that in a competitive way, which gives an athlete the scope to compete, represent their country, and of course, create a career as a natural fitness model and bodybuilder. At sa dami ng kanyang pinagdaanan, mula sa sakit, pagkakalugmok at muling pagtindig, isang tanong ang nais kong itanong. Ano nga ba ang aral na nais niyang iwan sa ating lahat? As a alcoholic and a smoker, stop doing it. Kung sa drugs, don't take drugs. Talagang kasi mga tukso yan sa buhay ng tao. Masarap lang sa una Pero hindi natin alam, unti-unti tayo nagiging addiction yun, na habitual going to addiction. So, hanggat maaari, pag wala ka pang bisyo, don't try it. That's my advice kasi it will just ruin your life. Lalo na kung wala kang control sa sarili mo. Sa totoo, talagang mawawala ka ng control sa sarili mo pag addicted ka on something. So, I hope maging aral yung buhay ko sa maraming tao na magbago sila. It's never too late to change. Sa huli, si Ricky Solomon ay hindi lamang isang bodybuilder. Isa siyang buhay na patunay na kahit ilang ulit tayong madapa, may kakayahan tayong bumangon. Hindi madali, hindi mabilis, pero posible. Sa katahimikan ng kanyang pagbabago, umalingaw-ngaw ang mensaheng kailanman ay hindi tayo dapat sumuko. Sa bawat hakbang niya, bit-bit ang paniniwalang ang tunay na lakas ay nagmumula sa Diyos, sa loob, at sa huli. Ang pinakamalaking tagumpay ay ang maging liwanag para sa iba. At doon na nagtatapos ang ating episode ngayong hapon. My name is Meg Siozon, encouraging everyone to live better. Teammates, anywhere, everywhere ay mapapanood nyo na kami. Tunghaya ng aming programa sa free-to-air channel PTV 4, digital channel for the Box channel 12, TV Plus channel 4, at sa Sky Cable channel 29. Para sa updates at live streaming, i-follow nyo kami sa aming social media pages sa Facebook and YouTube at PTV Sports Network.
Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Health Watch, alertong pangkalusugan. Balisa at laging nag-aalala? Kapit lang. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Valid ang iyong nararamdaman. Tandaan lang ang 12S kontra stress. Self-awareness. Pakiramdaman ang sarili mo at maging sensitibo sa inyong mga pangangailangan at nararamdaman. Scheduling. Hatiin ng tama ang oras mo at nang hindi ma-overwhelm sa trabaho. Siesta. Deserve mong magpahinga, kaya gawin mo itong regular na bahagi ng iyong araw. Speak. Huwag mong kimkimin. Magsabi ka kung may gustong iparating, lalo na kapag hindi mo na kaya at kailangan mo ng tulong. Sounds. Makinig sa musika para ma-relax, gumanda ang mood, at maaliw habang nagtatrabaho. Sensation. Touch therapy? Why not? Magpamasahe paminsan-minsan para ma-relax ang isip at katawan. Stretching. Mag-exercise para ma-energize at gumanda ang pakiramdam. Socialize. Importanteng may support group ka tulad ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig sa iyo. Smile. Kahit gaano ka-stressful ang buhay, laging humanap ng dahilan para ngumiti at tumawa. Sports. Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay mainam para sa isipan. Spirituality. Sandalan ang iyong pananalig at humugot ng lakas sa panalangin. At seek consultation. Ang stress ay pwedeng maging traumatic at makatutulong na lumapit sa isang profesional para kayo ay magabayan. Deserve mong alagaan ang sarili mo. Think positive. Stay happy. Dahil sa panahon na napaka-stressful, dapat laging listo. Is it a yes or a no? Are you anti or pro? Pagdating sa mga isyung panlipunan, stay woke or go broke? Basta relevant, napapanahon at makabuluhan para sa kabataan. Pag-usapan natin yan sa Schoolmates, the country's longest-running youth forum and debate show on TV. Join ka na sa masayang usapan every Thursday dito lang sa PTV.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Hi Food Squads! It's me again, your food adventurer, Leslie Ordinario. And today's episode, binisita natin ang Tiangge, capital of the Philippines, ang San Juan City. Kaya hindi na natin patatagalin pa at hanapin na natin ang mga kainan na ipinagmamalaki nila. Ang San Juan, na dating kilala bilang San Juan del Monte, ay mayaman sa kasaysayan at kultura. Sa kabila ng pagiging pinakamaliit na lungsod sa Metro Manila, ito ay naging saksi sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong August 30, 1896, sa lugar na kilala ngayon bilang Pinaglabanan Shrine, naganap ang unang labanan ng Katipunan laban sa mga Kastila. Sa pamumuno ni Andres Bonifacio, sinubukan ng daang-daang Katipunero na sakupin ang El Deposito, isang water reservoir na nagsusupply ng tubig sa Intramuros, at ang El Polvorin, ang imbakan ng pulbura o gunpowder ng mga Kastila. Bagaman hindi ito naging matagumpay dahil ang naabot lamang nila ay ang El Polvorin, ang labanan ay naging hudyat ng mas malawak na revolusyon laban sa kolonyal na pamahalaan. Sa kasalukuyan, kilala ang San Juan sa San Juan Bautista Festival o Wata Wata Festival na ipinagdiriwang sa lungsod tuwing ika-24 ng Hunyo. Sa tradisyong ito, binabasa ng mga residente ang isa't isa bilang simbolo ng pagbibinyag. Ang kasayahang ito ay nagpapakita ng masiglang kultura at pananampalataya ng mga taga San Juan. May isang shopping center dito na kilala bilang isang go-to spot sa San Juan. Mula sa mga alahas, gadgets, hanggang sa mga Tiangge finds, ito ay paboritong puntahan ng mga mamimili na naghahanap ng kalidad at abot-kayang produkto. Pinuntahan natin ang N. Domingo branch ng isang sikat na pansitan dito sa San Juan. At alam niyo ba, nasikat na sila since 1930s? At syempre, hindi natin palalagpasin yan. Kaya, let's go ahead at tikman ang kanilang mga ipinagmamalaking pagkain. Alright, kasama natin si Mommy Becca. Hello! Hello from Aling Bana. Yes. Alam niyo po ba, fun fact, ako po ay umu-order na dito since 2022. Talaga? Oo, since 2022. Dito na tayo sa kanilang pinakamatagal na branch na. Kasi di ba po, yung inyong pinakaunang branch, sa Agora Market yun. Yes. Kaso, nagkaroon ng sunog. Kaya, ito, lumabas na dito. Okay. Ito naman. Kailan pa po ito? Bali, nag-umpisa kami dito, 1999. Wow. Yes. 26 years. 26 years. Grabe. Yes. Si Aling Banang, lola namin yon. Tapos yung nanay namin, Aling Ising. Aling Ising? Yes. Tapos si Aling Becca na ako. Si Aling Becca na. So talagang family recipe, Yes. family business ito. Ayan. Speaking of family recipe, ito na yung mga inihanda sa atin. Sikat kayo sa sikat kayo sa pansit. Yes. So, ano po itong pansit na nasa harap natin? Itong nasa harap natin, pansit with overload na lechong kawali. Wow. Simulan na po natin ang pagkain. Sisig tayo siguro. Yes. Kasi narinig ko kasi ito din talaga best seller. So meron tayong garlic rice, tapos syempre yung sisig natin. Saktong-sakto yung kanin, buhaghag. Mami, dahil nag-jogging ka kanina, kailangan mong kumain. Yes, okay. Tikman natin ang sisig. Okay ba? Saktong-sakto yung lasa. Talagang grilled. Very natural yung lasa. Talaga lasang sisig. Lutong bahay kasi. Yes. Hindi Lutong dinaan sa bahay. anek-anek. Ganon. Lutong bahay. Sarap. Very homey. Siyempre, meron din tayong
chicken version ng ating sisig. Sa mga ayaw ng pork, Yes. pwede chicken naman. Ay, nalaglag. Kapim. Yes. Ito naman with mayo. Yes. Yun eh. And syempre, madami silang sizzling dito. May sizzling tofu. Pag gusto nyo, nagda-diet kayo. Ayaw nyo ng chicken, ayaw nyo ng pork. May option din kayong mag-sizzling tofu. And meron din tayong liempo. So, Mami, kumusta naman yung mga sinasabi ng mga tao about the food? Bakit po kayo kaya binabalik-balikan? Unang-una, masarap syempre. Yes. Ganun eh, no? Tapos, yung presyo, kayang-kaya. Tapos, pang-family talaga. Katulad ng bilao, di ba? 500 lang yan. Yes. Ilang tao na makakakain? Ilang tao na makakakain. Ito parang ang sarap din ito. Chop suey. Chop suey naman. And toppings niyang beef. Tapos may parang garlic. Yes. May garlic on Garlic top. talaga eh. Ayan. What do you think? Oh, ang sarap, Mami. Diba? Ang lambot pa ito. Crispy? Crispy yung mga gulay. Clear. Hindi malagsak. Ay, ang sarap. And ang lambot ng beef na nasa top. Ang sarap ng garlic. Yes. Sarap. Garlic eh. Siyempre, may liempo din tayo. Ito naman, may graving kasama. Gravy, yes. Tikman natin ito. Ayun, no? Sarap. Iba yung taste niya, diba? Iba yung lasa. Pag nagugutom ka, tapos gusto mong mag-food trip sa labas, so dito ka na lang. At least alam mong lutong bahay pa rin. Yes. Sarap. Siyempre, meron din tayo pansit. Pansit. Tingnan mo naman ang overload na pansit natin. Kuha tayo ng golay. Siyempre. Ihon. Ating ano nga tawag dito? Pork, lechong kawali. Lechong kawali. Lechong kawali. Nalimutan. Ano ba naman? So, syempre yung ating, bihon. At yung bihon natin, hindi tuyo. Lalagyan natin ng lechong kawali. Kompleto to. Tikman na natin. Comfort food. Saka yung mga gulay nga hindi malabsak. At saka yun yung gusto ko sa pansit nila, hindi dry. Hindi siya yung pag kinain mo, yung parang mabubulunan. Oo, mabubulunan ka. Kasi usually ganun pag pansit. Lalo pag medyo napadami yung kuha mo ng pansit. Para kang medyo mabubulunan. Pero ito hindi. Smooth lang siya. Smooth. And after that, may dessert pa. Wow. Speaking of dessert, may halo-halo din ang aling bana. Yes. So ano-ano po ba ito? Okay. Ito, halo-halo special. Ang ibig sabihin ng special, ice sa ilalim and ice cream sa ibabaw. Yes. Okay. Tapos ito, halo-halo ice cream. Wala siyang ice. Sahog ice cream yung lang. mga ingredients. Ube ice cream. Oo, ube ice cream. And saging kunyelo. Ayun. O, syempre. Titikman na natin yan. Ito muna tayo sa special na medyo, kita nyo naman, natutunaw na dahil Summer. Summer na eh. Summer na eh. Mainit na eh. Wow. Tapos meron tong leche flan, may ube, tapos syempre may mga gulaman tayo dyan, at meron tayo nung mga ingredients na normal na nakikita nyo sa halo-halo. Kuha tayo ng yung nasa ilalim. Medyo makalat lang tayo ngayon. Opo, oo. Kasi natutunaw na talaga siya. Saktong-sakto yung tamis niya. Hindi ka parang sasakat lalamunan.
Ang ube ice cream, in fairness. Wow, parang hindi ko na tinigilan. Meron pa pala tayong iba, solo. Meron pa tayong ibang halo-halo dito. Next natin ay etong ice cream lang. Hindi ka tumato. Yun. Kakakain. Ice cream lang. Wow. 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 At saka sarap pag may cheese. Kasi nababalance na yung tamis, alat, at tinamnam ng ice cream. And ito naman ang ating saging coney yellow. Ayun, no? Talagang punong-puno siya ng saging. Kita nyo? Tapos saging on top. Wow! Pwede din naman add-ons. Okay po. Ano po pwede mga i-add? Pwedeng ilagyan ng cheese. Pwede rin lagyan ng cheese. Additional payment na lang. Yes. Ayun, no? Oh, wow. Perfect na na ngayon. Napaka-init. Kahit hindi tirik yung araw sa labas, ang init. Yes. Sarap. Kasi may konting asim to eh. May konting asim, tamis. Tapos linamnam nung gatas. May langka din yan. May langka. Ang sarap. Kaya pala malamis-namis talaga. Hindi pa dito natatapos ang ating food trip, kaya huwag kayong aalis dahil magbabalik pa ang It's Fun! Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo.
Our next stop, your one-stop shop for your cravings. Tara mag-recess sa Food Alley. Alright, nandito naman tayo ngayon sa Food Alley. And marami tayong iba't ibang pagkain na nandito sa harap natin. We have etong tatlong dishes na to, yung kofta balls, we have also kebab, and then the shawarma rice from Uncle Mo's Express. Ito naman puro mga chicken. Meron tayong chicken, tapos may rice, meron tayong chicken wings, and then chicken burger or monster burger from Monster Wings. Tikman na muna natin kasi mamaya meron pa tayong dessert. Sana ako mauuna dahil andito ka na. Di ikaw na. Ano ka ba naman? Baka mag-intay pa to, kawawa na. So we have this spicy barbecue flavored na chicken tenders. Uy, sarap. Ang lambot nga. Sabi ko na, tender. Charing. Lambot. Hindi ko lang mahanap kung nasan yung spicy. Asan ka? Hindi ko nahanap. Hindi siya spicy enough for me. The barbecue flavor naman, mas lamang yung medyo tangy na taste. Ayun, may konting spice na pala sa dulo. Pero very, very light lang. Parang peppery lang yung pagka-spice niya. Anyway, masarap naman siya. Very tender. And hindi naman tinipid sa sauce. And from the name itself, as in tender talaga. Hindi kayong, alam mo yung pag kumakain ka ng chicken na parang medyo tough, tapos parang hindi tender. Ano ba yung dry? Hindi siya dry. Very juicy. Next, chicken pa rin tayo. We have the garlic parmesan chicken meat. Aha! Oh, yeah. Kita niyo yan? Buttery. Although, hindi super garlicky niya. Pero ando naman yung parmesan na flavor. Very tender yung ating manok. Perfecto kapag yung mga magbabarkada. Kasi I heard, itong Food Alley, maraming mga estudyante na nagpupunta, lalo na kapag hapon, merienda time. Siguro mas masarap to kapag may ranch. Sausawan. Tingin ko. Ito naman is their teriyaki flavored chicken wings. Yeah. Sweeter to than the barbecue one. Juicy pa rin. Tsaka masarap na hindi sobrang maalat. Sakto lang yung lasa. Hindi siya yung, alam mo yun, yung nagtatalo yung sauce tsaka yung mismong chicken. Although, the chicken itself, malasa na siya. Pero hindi siya yung maalat. Next one is the Monster Burger. Ang laki nito. And for its price, in fairness, sulit siya. And chicken siya. Talagang dalawa yung patty. Parang dalawa yung nasa loob. Ayan o. Dalawa talaga. Ganito siya kalaki. Sinda ka ba ng mukha ko? Diba? Naka nung chicken. Wow! In fairness, masarap yung manok inside. So, kung naghahanap kayo ng medyo mas murang chicken burger, siguro maganda i-try nyo rin tong Monster Burger nila. Kasi ang laki talaga, tsaka sulit. Next one, syempre, dito naman tayo. Ito, gusto ko itong matikman kasi first time ko siya matitikman. Ang kofta balls. It's ground beef kebab stuffed with cheese. And yung sauce natin is tomato sauce. Tikman natin. Parang ang sarap. Kuha natin yung tomato sauce. Aha! Ayun no, nakikita niyo yung cheese. Parang palabas na siya. So, very tomatoey. Iba yung flavor niya. Hindi lang siya yung basta ground beef eh. Kebab kasi. So, may
may spices kang nalalasahan. Pero in fairness, ang sarap nito. Mas masarap to pag mas mainit pa para yung cheese natin nag-ooze out. Ito naman tayo. Kebab. Chicken and beef. Meron siyang kasamang salsa, then may rice. Pwede kang mamili kung buttered rice or pita bread. Parang alam ko na. Tapos lagyan natin ng hindi spicy. Yung! Sarap. Ay, ang anghang. Ang sarap. Ito yung gusto ko. Maanghang. Masarap din to Very tender. Parang hindi ganun maraming spice. Pero flavorful pa rin naman. Let's try naman their beef. Lalagyan natin ng sauce ulit. Pero feeling ko pang shawarma to Shawarma rice natin namin. Lagyan natin ng yung Ang sarap. Ang sarap ng sauce. Next na natin to shawarma rice. So, meron tayong beef. We have onion, tomato, and cucumber. And then, lagyan natin ng isa. Ay, sarap. Saluin natin. White rice lang to O, kuha na tayo. Go. Sarap. Ang sarap na ito. Maanghang lang talaga pero ang sarap. Ito yung gusto kong shawarma rice. Yung lasa mo yung laman talaga. Hindi matamis. Kasi parang yung iba parang ang tamis-tamis. Hindi ko maintindihan bakit pinapatamis yung shawarma rice. Easy lang. Easy. Ito, maalat. Tapos, lasa mo yung spice na nilagay dun sa shawarma. Tapos, meron din tayong onion. Basta sarap. Lasang fresh lang, ganon. Tapos, very savory. Ito yung gusto kong shawarma rice. Hindi, walang tamis. Ganon. Hindi pa dito nagtatapos ang ating food trip. Siyempre, kung meron tayong mga pagkain, panulak naman tayo. Susunod na yan, dito lang sa It's Fun! Rise and shine, Pilipinas! Talagang perfect ang bawat umaga basta't may kape, pandesal at RSP Barkada. Kaya naman tutok na sa favorite morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas! At dahil napakainit, kahit na umulan, umorder tayo ng mango shake. Pero may isang hindi mango shake dito. Ito, scramble. So, unahin na natin yung mango overload. Lamig, umuusok-usok pa. Very milky. At may mango sa baba. Kapag minix mo na siya, hindi na siya matamis. Kasi may whipped cream din tayo Whipped cream! Ihalo natin yung whipped cream para ma-lessen yung tamis. Pero I think you can request naman if you want na medyo less yung tamis niya. Ice cream pala, hindi pala siya whipped cream yung nasa taas. Kaya medyo mas matamis siya. Ayun. Pero buti na lang yung mango, medyo matamis na maasim. Sarap, ang lamig. Sarap lalo pag mainit. Next, we have this one. Mango cheesecake. At meron siyang, parang meron siyang graham. Ayun o. Tikman natin, graham.
rib. Ang sarap, cheesecake. Ito sarap. Itatalo yung tamis, yung sweet, tamis, sweetness, ha? Yung sweetness and yung saltiness ng cheesecake. Sarap. Pero kapag medyo napunta ka na sa ilalim, medyo mas matamis na siya. Actually, parang mas matamis to kaysa dito sa mango overload. Tikman natin. Yep. Mas gusto ko to. Kasi hindi ako masyado mayon sa super tamis. Tikman naman natin tong ice crumble. Ang ganda ng kulay, pink na pink. Nakakamiss. For sure, meron lang mga nagilig sa ice crumble. Tapos merong may gatas sa gitna. Diba ganun siya? Ito naman, ice cream naman siya on top. Tikman natin. Nasang lasa. Kaso hinahanap ko yung gatas na parang buo-buo. Yung skim milk, powdered milk. Yun yung masarap eh. Pero, lasang-lasa mo pa rin naman yung original flavor ng ice crumble. Meron din siyang mga marshmallows. Overall, pinakamas gusto ko pa rin. Dahil hindi ako may lips masyado matamis. Kasi yung dalawa parang super tamis for me. Ito na lang ako sa mango overload. Yep. Mas lasa mo yung fruit dito eh. So, kung hindi ka masyado mahilig sa matamis, mas okay si mango overload. Kaya sila mga ibang flavors pa. Parang nakita ko may avocado, tapos may mga salted caramel, may milky melon. So, depende na lang sa trip nyong orderin. But for me, okay to si mango overload. Uso na rin kasi ngayon dahil summer nga, syempre mangga. So, gusto mo malamig na mangga. Malamig na mangga, tas may milk. Try nyo na to. Perfecto sa mga bata. Yan, sa mga bata, mga estudyante, tsaka pag tanghaling tapat, ito yung mga masasarap inumin kasi nga, ang init. Siyempre, dahil Tiangge, capital of the Philippines, saan tayo pupunta? Siyempre sa Tiangge. Tara na. Tayo magsha-shop. Ate, magkano sa mga ganito? Yan, 1.8 po. 1.8 lang? Feeling 1.8 lang. Kala mo talaga. Kaya nga eh. Ako na lang magpalibre po. Meron din mga pampasalubong, yung mga dried mango, pickled mango, and everything. Anong maganda? Ikaw, Charing. Ay, ang ganda nga. Magkano yung ganito, ate? Bakit naman? 5.5 na lang. 5.5 na lang. Alam mo yung first time ko pumunta ng Green Hills. Ayun, may mga jewelry. Ito, mga damit pang lalaki. Ang cute! Magkano yung ganito, ate? 350 po, madam. Yes, sir. Ganda. Ang cute. 350 pesos. Ate, kunin ko na to. Last na yung 350. Charing. Patuloy mo na lang kasi, madam. Ala! Kailangan ko makarami, ate. Huwag naman puro ito. Baka may baka pang tindahan. Meron ba din mga kuromi, tas may labub? Labub! Yes! Oo. Isa lang talaga yung nabili. Ang cute. Maganda dito, pag nagpupunta ka dito, lagi ang tawag sa'yo lagi maganda. Uy, ganda! Bumili ka na! Pag gusto mong ma-feel, ay, ang ganda ko, parang pumapangit na ako ngayong araw. Punta ka sa mga Tiangge, lahat tawag sa'yo maganda. Ganda! Halika na, bili ka na! Ganon. Bago pa dumami yung bibilin ko, okay na to, tara na, umuwi na tayo. Let's go home! And that's it for our food trip and gala this week. Sana nag-enjoy kayo kagaya na pag-enjoy ko. And of course, natuto about a little history ng San Juan City. Abangan nyo next week kung saan naman tayo pupunta at kakain. Dito lang yan sa It's Fun!
Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro. Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang umaga o magandang tanghali, Malacanang Press Corps. Kahapon ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kick-off ng Brigada Eskwela 2025 sa Bulacan. Isa po itong mahalagang hakbang sa paghahanda ng ating mga paaralan para sa nalalapit na pasukan sa June 16. Layunin nito ay siguraduhin ang isang ligtas, malinis at maayos na kapaligiran para sa bawat batang Pilipino. Para po sa ating gobyerno, ito po ay tungkol sa kapayapaan ng isip ng bawat magulang. Gustong tiyakin ng Pangulo na kapag iniwan nila ang kanilang mga anak sa paaralan, alam nilang sila'y ligtas, inaalagaan at binibigyan ng tamang atensyon. At hindi ito magagawa kung hindi rin natin aalagaan ang ating mga guro. Sabi nga ng Pangulo, we care for our children by caring for the people who guide them every day, our teachers. Kaya't ipinahayag niya ang pagpapatuloy ng suporta para sa ating mga guro, mula sa tulong pinansyal hanggang sa retraining at higit sa lahat, ang pagbawas sa mga gawaing administratibo na sumasagabal sa mismong layunin nila, ang magturo at gumabay. Bilang bahagi rin ng ating paghahanda, ininspeksyon ng Pangulo ang orientation para sa paggamit ng Khan Academy Learning Platform at ang bagong stall na Starlink Satellite Internet. Isa
sa mga hakbang para iangat ang kalidad ng edukasyon gamit ang teknolohiya. Sa mga guro, kayo ay tunay na bayani. Nagtuturo yan, naging teacher yan. Hindi para yumaman, hindi para sumigat, hindi para hindi mapakali ang teacher pag hindi nagtuturo. Kaya teacher natin, dahil magaling naman ang teacher natin, ulang na siguro sa suporta, susuportahan namin kayo. Ngunit habang inihahanda natin ang mga silid-aralan at mga guro, hindi natin pwedeng isantabi ang mga issues na kailangang harapin ngayon na. Sa kanyang pag-inspeksyon sa Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan at Barihan Elementary School sa Malolos, Bulacan, nakita po mismo ng Pangulo ang isang seryosong problema. Walang tumutulong tubig sa ilang palikuran sa paaralan. Ito po ay hindi simpleng aberya. Ito ay usapin ng kalinisan, ng kalusugan, at ng dignidad ng ating mga estudyante. Paano sila makakapag-aral ng maayos kung ang mismong eskwelahan ay kulang sa batayang serbisyo? One of the things that I noticed are the bathrooms. Have to look at the rehabilitation of many of them. Kailangan natin linisin at pagandahin ng mga bathroom. Hindi naman mahirap gawin yun, except ang problema sa mga pinuntahan naming eskwela, walang tubig. Kaya yun ang titignan namin na mabuti kung saan dapat manggaling yung tubig, bakit walang tubig. Kaya't malinaw ang direktiba ng Pangulo. Inatasan ang Local Water Utilities Administration o LUA na agad magsagawa ng investigasyon. Sino-sino ang may pananagutan? Bakit walang tubig? At paano ito'y maibabalik bago magbukas ng klase sa susunod na linggo? May 48 hours ang luwa para magsumite ng initial na report at magbibigay po tayo ng update bukas at muli sa Miyerkules. Ang mensahe ng Pangulo ay malinaw. Ang gobyerno ay may pananagutan, hindi lang sa mga estudyante kundi sa bawat magulang na umaasa sa atin. Responsibilidad nating tiyakin na may maayos na pasilidad, sapat na suporta para sa mga guro at sistemang gumagana dahil yan ang pundasyon ng isang ligtas, maayos at epektibong edukasyon. At sa dulo, ang layunin natin ay kapayapaan ng isip para sa bawat magulang. Ngayong linggo rin po, tutukuyin o titiyakin din po ng Pangulo ang kalagayan ng ating mga kababayan sa Tacloban at Siquijor, mga pamilyang nawalan ng kabuhayan, walang sapat na tubig at patuloy na dumaranas ng mga aberya sa kuryente. Pinatawag na po ng Pangulo sina outgoing Energy Secretary Rafael Lotilla at Acting Energy Secretary Sharon Garin at nakikipagpulong na po sila upang ayusin ang sitwasyon sa Siquijor. Nagbigay na rin siya ng direktiba ang ating Pangulo para sa isang malalim na investigasyon sa power provider na Siquijor Island Power Cooperative. At inutos ng Pangulo ang agarang pagresolba sa matagal ng problema sa supply ng kuryente sa lalawigan. Nagsimula na po silang maglatag ng mga short-term at long-term solutions para maibsan ang hirap ng ating mga kabayan mula sa pansamantalang supply arrangements hanggang sa mas matibay at maaasahang power infrastructure para sa isla. Sa Tacloban naman, patuloy na minomonitor ng Pangulo ang pangamba ng mga residente ukol sa kaligtasan ng San Juanico Bridge, isang tulay na araw-araw nilang dinaraanan. Ngunit ngayon ay pinangangambahang hindi naligtas. At malinaw ang direktiba ng Pangulo, magtrabaho at mag-deliver para sa tao. Ito po ay bahagi ng mas malawak na proseso ng pagsusuri sa performance ng mga ahensya at opisyal ng pamahalaan. Gaya ng sinabi mismo ng Pangulo, lahat ay naka-probation. Hindi ito one-time na balasahan. Ito po ay patuloy na performance review. Kung hindi natin naaabot ang target, kung walang aksyon, kung walang resulta, papalitan. We will be much more rigorous, ika nga ng Pangulo. Not only at the top level, but all the way.
Kaya't asahan ninyo, mas tututukan pa ang galaw ng bawat ahensya at ang resulta para sa taong bayan ang magiging batayan kung mananatili sila o hindi. Maaari po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. First question will be coming from Eden Santos, Net 25. Yusek, good morning po. Regarding po dun sa pagpapaliban po sa commission on appointments nung appointments po ni Sec J, parang floating status po ba yung kanyang status ngayon, or tinyak naman po ng Pangulo na siya ay mananatili po sa PCO? Ayon po sa Pangulo at ayon na rin po kay Secretary J, sabi po ng Pangulo ay magtuloy-tuloy lang po sa kanyang pagtatrabaho. So hindi naman po ito makakapekto sa ating kampanya laban po sa fake news? Hindi naman po. Kung ano po, sino man po ang namumuna sa PCO, yan din po ang magiging direktiba ng Pangulo, kalabanin at pahintuin hanggat maaari ang mga fake news. Sa issue lang po ng rainy season, Yusek, meron po bang direktiba ngayon si Pangulong Marcos sa mga kaukulang ahensya, lalo na po magsisimula na rin po yung pasukan ng mga estudyante sa Lunes? Ang tag-ulan naman po ay ito po talaga ay panahon ng tag-ulan, itong darating na June. At handa naman po lagi ang mga ahensyang concern kapag po paparating ang tag-ulan. At nakausap po natin at nasabi na rin po ng Office of the Civil Defense ang kanilang kahandaan. Ang sabi po nila ay nakafocus sila sa prepositioning of goods like shelter repair kits, hygiene kits, water filtration kits, air-to-water units, at marami po pong iba. Pati po ang DSWD, ang DOH, at ang iba pa pang ahensya ay handa po. What about po yung mga paaralan po na apekta, ginagamit pong mga evacuation centers, kaya po may mga lugar na binabaha, meron po bang particular na utos po ang Pangulo para doon sa mga estudyante maapektuhan? Ibibigay po namin ang detalye sa mga susunod pong araw. Thank you po. Maraming salamat, Eden Santos. Next question, Maricel Halili, News 5. Magandang hapon po, Yusek. Yusek, dun sa nangyayaring immigration protest sa Los Angeles, I understand may isang Filipino na naaresto. Meron pa po ba tayong update, details, if there are other Filipinos affected by this protest? Sa ngayon po, ang Administrasyong Marcos sa pamamagitan po ng DFA at ng Philippine Consulate sa LA, patuloy pong minomonitor ang mga recent immigration enforcement and protests. At ang tagubilin po ng Pangulo, bigyan ng assistance ang bawat Pilipino, lalong-lalo na po kung sila po ay nakabase o nagtatrabaho sa ibang bansa. Pero pinaaalalahanan din po sila na sumunod po ang batas ng bansa kung saan po sila nakatira o nagtatrabaho. Thank you, Mase. Next question, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi ma'am, kanina nasagot na po ng Pangulo yung tungkol dun sa reklamo kay Immigration Commissioner Viado, pero may timeline po ba tayo yung ginagawang pag-aaral ng Malacanang tungkol dito? Okay, nakausap din po natin, maliban po sa sinabi po ng Pangulo, nakausap din po natin si ASEC Nico patungkol po dito sa reklamo di umano sa BI. Okay? Commissioner. Ang sinasabi po nila, mas maganda po kung may reklamo ay may kasama na rin po sana ebidensya na kapaloob. Mahirap po na white paper lang at walang pinangahawakang anumang ebidensya or isinusumite. Dahil mauubos po ang oras ng DOJ kung puro white paper lamang po ang kanilang pagtutuunan ng pansin. So, hinihikayat po kung meron po talaga kayong reklamo, kahit hindi na po kayo magpakilala, ibigay nyo lang po yung ebidensya para po meron naman pong dahilan para magkaroon ng mas malalim ng pag-iimbestiga. Maraming salamat, Pia. Len Narciso, DZRH. Tristan Nodalon, Newswatch Plus.
Good afternoon po, Yusek. Yusek, si Senate Majority Leader Francis Tolentino nag-file po ng resolution ngayon sa Senate to end the impeachment trial of Vice President Sara Duterte sa June 30 or in 19 days, yung kumbagay mangyayaring trial. While sinabi po ng Pangulo na sa Senate na talaga ang desisyon dyan, naniniwala po ba ang Malacanang na sapat yung 19 days to tackle the impeachment of Vice President Sara Duterte? Katulad po ng sinabi ng Pangulo, ang trabaho pong iyan ay para po sa Senado. Although, ang Pangulo po ay naniniwala po na dapat alamin sa bawat public servant katulad namin ang patungkol sa transparency and accountability. Pero sa sitwasyon pong ito, ang Senado po ay nakatuon sa impeachment trial, pero ang Pangulo po ay nakatuon sa pangangailangan ng taong bayan. So hayaan na lang po natin ang Senado ang magsagawa ng kanilang trabaho at let the process take its course. Follow-up lang po, nag-worry din po ba yung Malacanang on the possible impact nga po dahil nagkaroon din ng mga statement, yung simbahan, the CBCP, the universities, urging the Senate to act on the impeachment of Vice President Duterte na kung patatagalin talaga or hindi talaga gagalawin yung impeachment ay posibleng magkaroon ng mga protest, ng mga pagkilos po yung mga grupo. Ano po ang naging pagtingin dito ng palasyo? May kanya-kanya po talagang paniniwala, may kanya-kanyang opinyon ang bawat grupo, ang bawat tao. Katulad po ng sinabi natin, ang public servant dapat po talaga ay mayroong accountability, may transparency. So ginagalang po ng Pangulo ang bawat opinyon ng bawat tao at ng bawat grupo. Pero muli, ang Pangulo, ang pagtutuunan po talaga ay ang pagtatrabaho para sa taong bayan. Thank you po. Maraming salamat, Tristan. Next question, Clay Pardilla, PTV4. Good afternoon po, Yusek. Yusek, President Marcos says a national emergency hotline is coming in just weeks. How big of a game changer could this be in terms po sa pagresponde po ng ating mga pulis sa mga krimen? If the PNP is doing good, it can do much better with this national emergency hotline. Rapid response can curtail or deter criminal activity. At easy access po for assistance or police assistance ay makakapagbigay din po ng 100% ng tiwala ng taong bayan sa ating kapulisan dahil sa mabilis nilang pag-aksyon sa kanilang mga hinaing o sa kanilang mga nararanasan na patungkol sa kriminalidad. So, mas magiging alerto po ang police personnel at mas makikita pong madalas ang presensya ng kapulisan sa kalsada para sa kaligtasan ng taong bayan. Maraming salamat, Clay. Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yusek, good afternoon po. Punta lang ako doon sa courtesy resignation. Kamusta na po yung courtesy resignation ng ilang cabinet members? I'm interested sana kay Secretary Anyo. Kamusta na po yung, tinanggap po ba ng Pangulo o hindi? Okay, ayon po sa ating Pangulo, and I quote, Secretary Anyo has been doing or has been having to deal with health issues ever since the time of the pandemic. However, he has kindly agreed to stay on in the NSC as he feels. And the President agrees, our President agrees that he can continue to do the fine job he has been doing. So, maaari pong manatili si Secretary Anyo hanggat kakayanin po niya ang kanyang kalusugan at yun po. May katanungan pa po ba? Christian Yusores, Radyo 630. Good afternoon po, Yusek. Kanina nag-take oath na po si bagong Supreme Court Associate Justice Raul Villanueva. And I know may separate powers ang executive and judiciary, pero meron po bang mensahe ang Pangulo o message for new SC Justice Villanueva? Sa bawat public servant po, ang dapat lang naman pong manatili sa aming mga puso at isipan, maglingkod ng tama. Walang kinakampihan, walang pinapanigan, kung ano po ang nasa batas, yun lamang po. Maraming salamat, Christian. Ma'am Claire.
Okay, bago po tayo magtapos, at mayroon naman po tayong babanggitin. Utos po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kapulisan, siguraduhing mas maraming pulis na umiikot sa mga kalsada. Kapag kailangan, dapat may pulis na agad nagre-responde. Dahil sa kautosang ito, nasubukan ang mga kapulisan sa pamumuno ni PNP Chief Nicolas Torre III nang sa isang checkpoint ay napansin ng mga pulis ang isang sibilyan na humihingi ng tulong dahil ninakaw ang kanyang motorsiklo. Naging agaran ang pagresponde dahil may nagpapatrolya sa nasabing lugar sa Caloocan, kaya't mabilis na nahabol at nadakip ang suspect. Wala pang 3 minutes ay nakapagresponde na ang ating mga pulis at nahuli ang motor napper. Ayon kay PNP Chief Torre, mas paiigtingin pa ang presensya ng kapulisan sa lansangan dahil ang gusto ng Pangulo at ng PNP, ligtas kayo. At dito po nagtatapos ang ating briefing ngayong araw. Maraming salamat Malacanang Press Corps. Magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas. National Authority for Childcare ay aktibong lumalaban sa online baby selling at iba pang uri ng illegal adoption. Dumaan tayo sa legal na proseso ng adoption. Protektahan natin ang kabataang Pilipino. Itigil ang online baby selling. Roadwatch, mga dapat tandaan tungkol sa No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Para maayos ang daloy ng trapiko at bawasan ang kontak sa pagitan ng mga motorista at enforcer. Muling ipinatutupad ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang NCAP ay isang programa ng MMDA kung saan hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko gamit ang mga high-definition CCTV camera, digital camera, at iba pang gadget tulad ng speed gun at handheld video camera. Kapag may na-record na violation, ito ay i-review at i-validate at i-verify ang vehicle record sa LTO Information Query Facility. Ipapasok ang vehicle record sa NCAP system at mag-i-issue ng Notice of Violation. Ang Notice of Violation ay ipadadala sa rehistradong tirahan ng motorista sa pamamagitan ng postal mail. Ang multa ay maaaring bayaran online sa Land Bank LinkBiz portal o magsadya sa head office ng MMDA. Maaari ring iprotesta ang Notice of Violation sa online filing platform ng MMDA Traffic Adjudication Division gamit ang QR code o link. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ang mga balita at impormasyong napapasibo at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan, ihanghatid para sa bayan. Kasama sina Maan Macapagal, Diane Queret at Audrey Goriseta. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, dito lang sa inyong pambansang TV. GADWatch, Solo Parents Act. Yung Expanded Solo Parents Welfare Act, isa itong batas na naglalayon na protektahan yung mga karapatan ng mga solo parents at ganun din yung kanilang mga anak. Halimbawa dyan ay yung pagdadagdag doon sa solo parents leave. Napakahalaga nito para matiyak na yung mga solo parents natin ay present sa mga significant events or milestones ng kanila pong mga anak. This Expanded Solo Parent Welfare Act entitles solo parents na makatanggap ng 1,000 pesos monthly subsidy. Gayon din yung discounts na ibinibigay para sa mga solo parents naman na may mga anak
6 years old pababa. This enables them to purchase diapers, milk, medicines, or vitamins or supplements for their children. Sustainable Livelihood Program, they will be prioritized in either tracks, which is micro-enterprise development or employment facilitation. Likewise, they are also prioritized for other social assistance, like assistance to individuals in crisis situation. Other government agencies have also extended support for solo parents as prescribed under the law. So si DOH, of course, yung discount and exemption from value-added tax to solo parents on the purchase of commodities. Gayun din naman sa PhilHealth, of course, yung automatic coverage as prescribed under the Universal Healthcare Law. And sa National Housing Authority, yung housing provision to indigent solo parents. Sa CHED or in the UNIFAST, meron din namang isinasagawa na coordination for scholarship exclusively for solo parents and their children. Mahalaga ding mabanggit yung mga iba pang mga assistance. Ito yung mga non-monetary assistance like counseling, psychosocial first aid, psychological intervention, especially if a solo parent has undergone a traumatic experience. The first thing that they need to do is to go to the respective City Social Welfare Development Office for the issuance of a solo parent welfare ID. And from there, you could already claim yung mga iba't ibang mga benefits for solo parents. We build or increase their level of awareness so that they would be encouraged to register. Because again, following the principle of inclusivity, dapat walang maiiwan, lahat nababahagi na ng tulong. GadWatch. At your service, Pilipinas, ako po si Assistant Secretary Weng Hidalgo. Samahan niyo po kami para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Mura, masarap, sulit, at saka mabilis yung service. Tara na sa isa na namang chibugang maraming pagpipilian at pinipilahan. It's Fun goes to Carriedo. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario sa food trip na swak sa budget. Siyempre, bumili din tayo ng donuts na hindi na uubos yung pila kanina. It's Fun ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Now! Hindi ko din alam. Ha? Hanggang yan. Hindi ko marinig eh. Dito lang sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nareresolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata, at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, observe proper respiratory hygiene. Magsuot ng face mask at magtakip ng ilong at bibig kung uubo o babahing. Laging maghugas ng kamay o gumamit ng alcohol-based sanitizer. Panatilihin ang mabuting sirkulasyon ng hangin sa bawat lugar. At iwasan ang kontak sa mga taong may monkeypox o nagpapakita ng mga sintomas nito. Kung makaranas ng sintomas, kumonsulta agad sa inyong pinakamalapit na doktor o health center para kayo ay magabayan. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo.
Sa kainitan ng araw, maging una ka sa balita. Angelique Lasso, Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, para sa Sentro Balita. Luisa Erispe, Alan Francisco, Clayzel Pardilla, Kenneth Pasyente, at Mela Lesmoras para sa Sentro Balita Weekend. Sila ang inyong news team tuwing 1:00 ng hapon mula Lunes hanggang Linggo. Pagdating sa balitaan, nasa sentro kami ng aksyon. Sentro Balita, dito lang sa inyong PTV. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow bagets, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning, mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. From the realms of history and the arts to the latest in science and technology, Stories from the Grid brings you the very best of Voice of America's groundbreaking programs. The Inside Story,
VOA Connect, and USA Global Media Direct. With every story shared, we foster understanding across different cultures and perspectives. Be inspired by voices from around the globe. Stories from the Grid. Only here on your People's Television. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light para higit silang maintindihan. More than the rhetoric, over and above the debate. Ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan Weekend, Malacanang sinagot ang ilang issue kaugnay sa impeachment trial at sa International Criminal Court. Mga tanggapan ng Department of Migrant Workers sa Middle East naka-heightened alert sa gitna ng lumalalang gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Philippine National Police patuloy ang pagbabantay sa mga paaralan bilang paghahanda sa pasukan sa Lunes. Libo-libong pamilya na nakaranas ng baha sa Maguindanao del Sur binigyan ng tulong ng Office of the President. Bureau of Internal Revenue palalawigin hanggang hating gabi ang kanilang oras ng trabaho sa mga district office para matugunan ang mga taxpayer na gustong mag-avail ng estate tax amnesty. At P-pop group na SB19 trending na naman dahil sa kanilang bagong kanta. Magandang gabi, Pilipinas. Sinagot ng Malacanang ilang isyu kaugnay sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court at sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Naniniwala rin ang Pangulo na mareresolba ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang anumang hindi pagkakasundo kaugnay pa rin sa impeachment. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Kasunod ng paghiling ng interim release sa International Criminal Court ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hiling ng palasyo. Sana ay mapaniwala nila ang mga huwes ng ICC at hindi sabihin kalaunan na nagbibiro lamang ito, gaya ng sinabi nito noong pupunta siya ng West Philippine Sea gamit ang jet ski. At dahil kalakip sa kanilang petisyon na hindi na magpapatuloy sa paggawa ng krimen ng dating Pangulo, tanong ng palasyo. Nabasa natin na parang i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang petition na that Mr. Duterte will not imperil proceedings if released. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, the council admitted that the former president, had committed such crimes. Just a question. Because they will include that in their motion or petition that Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So may pag-amin ba rito? Hindi rin aware ang Malacanang sa anumang kasunduan ni na Vice President Sara Duterte at Senator Amy Marcos matapos ang naging pahayag ng bise na hostage umano nito ang senadora dahil ito ang magbabalik sa dating Pangulo sa bansa bilang kapalit ng pagpapahuli di umano ng pamahalaan kay Duterte. Walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit. Hiling naman ng palasyo sa bise sa sinabi nitong duda siya sa naging resulta ng eleksyon, igalang na lamang ang naging resulta ng hatol ng bayan.
Samantala, iginiit ng palasyo na bukas ang Pangulo sa dialogo sa dalawang lider ng kapulungan ng Kongreso sa harap ng ilang issue gaya ng impeachment case. Hindi pa naman daw masasagot sa ngayon ng palasyo kung mismong ang Pangulo ang mag-i-initiate para rito. Ayaw pong lumugar ng Pangulo na masasabi na siya po ay nakikialam patungkol po dito. So, kung pag-uusapan lang po ay ang kanilang diskurso o hindi pagkakaintindihan tungkol sa impeachment, hindi po makikialam ang Pangulo kung sila man po ay may pagtatalo patungkol dyan. Pero sa mga ibang issues po, malamang pwede. Gayunman, kumpiyansa raw ang Pangulo na mareresolba ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang anumang hindi pagkakasundo. Naniniwala naman po at may tiwala ang Pangulo na ang anumang mga di pagkakasundo sa mga issues ay mariresolba ng dalawang kapulungan. Ngunit ang Pangulo po ay open sa anumang dialogo para po maisulong ang kooperasyon at ang katatagan po ng demokrasya sa bansa. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas. Pinayuhan ng ilang constitutional experts ang senator judges na nagpakita umano ng bias na magkusa ng mag-inhibit sa impeachment trial. Wala rin umanong magagawa ang Senado kapag inutusan sila ng Korte Suprema na ituloy na ang paglilitis kahit pa co-equal branch sila sa pamahalaan. Yan ang ulat ni Harley Valbuena. Any Filipino citizen has the locus standi or legal standing to file a petition before the Supreme Court to question the validity of the actions of the impeachment court, because in my humble legal opinion, this involves an issue of transcendental importance. Ito ang sinabi ng constitutional law professor na si Attorney Jennifer Arlene Reyes kasunod ng pag-remand ng Senado bilang impeachment court sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Reyes, kung ipag-uutos ng Korte Suprema na simulan na ang impeachment trial, dapat itong sundin ng Senado dahil bagamat sila ay co-equal branch, ang kataas-taasang hukuman pa rin ang itinuturing na superior body pagdating sa pag-interpret ng saligang batas. This is not saying that the Supreme Court or the Judicial Department is superior to the other legislative departments or to the executive or the legislative branch. It just means that the Supreme Court, as the one interpreting the highest law of the land, must be followed. Bukod dito, tinutulan din ng law expert ang sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero at ipinaalala nito na kahit ang mga senador ang nagsisilbing senator judges at prosecutors naman ng mga kongresista, sila ay co-equal pa rin pagdating sa impeachment court. Kung hindi umano mararasolba ang gusot sa magkakaibang sangay ng gobyerno at sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso, posible ang constitutional crisis na mas lalo pang magpapahaba sa proseso ng impeachment. Iginit pa nito na dapat maging patas ang senator judges sa impeachment trial at isang tabi ang politika. Ganito rin ang pananaw ng constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa. Payo ng dalawang eksperto, dapat nang magkusang mag-inhibit ang senator judges na nagpakita ng bias dahil nakasalalay din dito ang magiging pasya ng sambayanang Pilipino. Ang importante dito, makita ng lahat na patas sila, hindi ba yung politika na lang ng politika. They have to understand that as legislators, they can play politics. But as impeachment court judges, they should be impartial. Let their conscience and political win and not their biases or political alliances. Kaya, to put it bluntly, dapat mahiya sila sa taong bayan. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Naka-heightened alert na ang lahat ng tanggapan ng Department of Migrant Workers sa Middle East sa harap ng lumalalang gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Nakahanda na rin ang gobyerno sa posibleng repatriation ng mga OFW. Nagbabalik si Harley Valbuena. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., naka-heightened alert na ang lahat ng migrant workers offices sa buong Middle East. Ito ay sa harap ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Naka-heightened alert po ngayon ang DMW at lahat po ng mga frontal
offices, lalong-lalo na ang MWOs o yung Migrant Workers Offices natin sa Israel, sa Jordan at Lebanon at sa lahat po ng Middle East countries dahil ito po yung maaaring maging apektado dito sa nagaganap na kaguluhan ngayon. No? Sa datos ng DMW, nasa halos 20,000 ang OFW sa Israel. Karamihan ay hotel workers, caregivers o nasa manufacturing, services sector, agrikultura at iba pang sektor. Mahigit 13,000 sa kanila ay undocumented at nasa 6,000 ang undocumented. Sa Iran naman ay kakaunti lamang ang mga Pinoy. Karamihan ay permanent residents na nakapangasawa na ng mga Iranian. Yung hospital will be, mawawala ng, hindi po pinayagan. Nakiusap po tayo pero talagang ganun po ang sitwasyon. Pagka may crisis, hindi po papayag yung host government. No? Kaya ang ginagawa po natin, may bilateral relations tayo to, may technical working group dyan to iron up some differences at pinapaliwanag po natin. So, we come up with the middle ground. May ganyan po talagang nangyayari. Kaugnay dito, nakahanda na ang mga tauhan ng DMW sakaling mas lumala ang sitwasyon at nakaantabay na rin ito sa posibleng pag-rescue at pagpapauwi sa OFWs na magpapasaklolo. Binuksan na rin ang hotline 1348 na pwedeng tawagan 24/7. Ipinatutupad din ang voluntary repatriation para sa mga Pinoy na nais nang umuwi at kung kanselado ang mga flight, ay handa ang gobyerno na magpadala ng chartered plane. Ito ay lalo na't sarado ang airspace ng Israel at iba pang kalapit na bansa sa Middle East. Tinitingnan din ang ibang paraan sa repatriation tulad ng land at sea travel. Nananatili ring suspendido ang deployment ng newly hired OFW sa Israel. Ang aming pong MWO ay nakahanda na sa lahat ng eventualities. Pwede silang mag-rescue 24/7, pwede silang tumulong, bibigyan po kayo ng shelter, accommodation, board and lodging, at yung tinatawag po nating facilitated repatriation. Pag po repatriation ang pinag-uusapan, lahat po ng gastos ay sa ating gobyerno. Makikipag-ugnayan din ang DMW sa mga kaanak dito sa Pilipinas ng mga OFW na maiipit sa gulo. Tiniyak din ito na bibigyan ng kabuhayan ang mga uuwing OFW sa pamamagitan ng reintegration program sa tulong ng Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority at iba pang katuwang na ahensya. Hardy Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Bilang preparasyon sa pasukan ngayong darating na linggo at base na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy ang Education Department sa pamamahagi ng ilang kagamitan sa mga pampublikong paaralan. Samantala nanawagan naman ang ilang health at child rights groups sa DepEd ukol sa pagpapatupad ng anti-smoking at anti-vape sa mga paaralan. Yan ang ulat ni Floyd Brens. Pinaiigting ng Department of Education o DepEd ang modernisasyon ng mga pampublikong paaralan sa ilalim ng digital agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mahagi sila ng libo-libong laptops, smart TVs at aklat sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, hindi lamang ito pamimigay ng kagamitan, kundi pagbibigay ng mas epektibong pagkatuto. Sa National Capital Region o NCR, mahigit 1,000 laptops ang ipinamahagi sa higit 200 na paaralan sa buwan ng Hunyo. Pinapabilis din ang pamamahagi ng mga aklat at digital resources para sa revised K-12 curriculum. Samantala, nanawagan naman ang mga health at child rights groups sa DepEd na mahigpit na ipatupad ang anti-smoking at anti-vape policies sa mga paaralan. Ito ay kasabay ng pasukan at ng No Smoking Month ngayong Hunyo. Sa ilalim ng Vape Law of 2022, ipinagbabawal ang pagbebenta at pag-advertise ng vape sa loob ng 100 metro mula sa paaralan. Giit naman ng CRN, karapatan ng mga bata ang mag-aral sa ligtas at malusog na kapaligiran at tungkulin ng DepEd na tumupad dito. Floyd Brens para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Kaliwat kanan na ang paghahanda ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Para nga sa darating na pasukan, alamin natin ang mga presyo ng school supplies sa Divisoria. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Mula Parañaque, dumayo pang Divisoria si Nanay Linda para mamili ng school supplies para sa 3 niyang apo. Sa Lunes, June 16, papasok na mga apo ni Nanay Linda mula kinder, elementary at high school. 3,000 pesos ang budget ni Nanay Linda, kaya imbis na sa mall, mas pinili niyang mamili sa Divisoria. Nasanay kasi ako dito. Palagi kasi ako pumupunta dito namimili. Pero yung quality naman po, okay naman po? Okay naman. Medyo makapili ka dito. Ayon sa kanya, tig-isang set ng uniforme muna ang kanyang bibilhin para sa mga apo at hindi na muna siya makakabili ng sapatos dahil sa kulang na ang budget. Si Ryan naman, bumiyahe pa mula San Juan para mamili rin ng school supplies para sa kanyang anak na grade 7. Mas mura ako dito kaysa sa mall. Magkano po yung budget ninyo? 4K. Okay naman dito. Maayos naman, maganda din. Samantala, kwento ng tinderang si Romilin, alas 6 pa lang ng umaga, bukas na ang kanyang stall dahil sa dami ng namimili. Marami sa mga customer ay maaga rin dumarating upang maiwasan ng traffic at mainit na panahon. Mabenta naman po, pero ngayon, rush hour. Mga pahabol kasi yung mga listahan po nila, yan, may mga dala na silang mga listahan, yung kung anong kailangan sa school, yun. Dagdag pa ni Romilin, hindi sila nagtaas ng presyo ng mga paninda, lalo na't marami sa mga namimili ay matagal ng suki. Mabibilang notebook sa halagang 10 pesos, ang papel sa 12 pesos, at ang ballpen, lapis at mantasa sa tig 5 pesos. Naglalaro sa 10 pesos ang presyo ng eraser, 25 hanggang 50 pesos para sa crayons, 200 hanggang 250 pesos para sa bag, at 80 hanggang 100 pesos naman para sa payong. Sa Divisoria rin nagtungo si Nanay Merlin para mamili ng uniforme para sa kanyang 3 apo na papasok sa kinder, grade 1 at grade 4. 1,000 pesos lang ang kanyang budget, kaya todo tawad si Nanay Merlin para masigurong mabibili ang uniforme ng kanyang mga apo. Pagkano akasya sa 1,000? Pagkakasya yun. Kumusta naman yung quality? Okay naman, basta check mo lang. Oo. Nakatawad naman kayo? Oo, nakatawad naman. Mabibili ang polo at blouse sa halagang 150 hanggang 300 pesos, pantalon sa 200 hanggang 300 pesos, palda sa 180 hanggang 350 pesos, at sapatos sa 100 hanggang 500 pesos. Pinapayuhan ng mga mamimili na magbaon ng listahan ng mga kailangang bilhin na school supplies upang maiwasan ang pagtatagal sa siksikan sa Divisoria. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Patuloy naman ang pagronda ng ating mga pulis sa ilang paaralan sa Maynila bilang paghahanda pa rin sa pagbubukas ng klase. Yan ang ulat ni Isaiah Mirafuentes. Sa bilang ng 186 na paaralan, itinuturing ang lungsod ng Maynila na isa sa pinakamaraming eskwelahan sa National Capital Region. 78 sa mga ito, pawang mga pribadong paaralan. Sa Lunes na ang balik eskwela ng mga estudyante. Kaya naman, mahalagang matiyak ang seguridad ng mga mag-aaral at kanilang magulang. Sa pagbubukas ng klase, makikita na natin yung mga pulis natin sa mga entrada. Bago dumating yung mga estudyante at mga guro, meron na tayong mga pulis doon. At palalakasin natin yung presensya ng ating pulis dito sa mga eskwelahan. At hindi lang din sa mga eskwelahan, doon sa mga lansangan. Bago pa man pang pagbubukas ng klase, nangako ang Manila Police District na kanila lang rorondahan ang paligid ng mga eskwelahan ngayong weekend. Ayon pa sa PNP, may sapat na bilang ang kanilang hanay para sa pagbubukas ng klase. Ito ay sa kabila ng dami ng mga estudyanteng magbabalik eskwela. Ipinagmalaki rin ng Manila Police District na kanilang nakakamit ang requirement na 5-minute response time na utos mismo ni Philippine National Police Chief Nicolas Torre III. Base doon sa ginawang inspeksyon at assessment ng ating National Police Commission personnel na nagpunta dito sa Manila Police District, kung saan tinignan nila yung kahandaan ng Manila Police District dito sa pagresponde at nakita nga nila na na-meet namin yung oras at sabi nga natin hindi mas mababa doon sa ini-record sa ating 5 minuto. Kaya paalala ng PNP, sila ay 1 call away lamang. Ibig sabihin, sa kada tawag o sumbong na kanilang matatanggap sa hotline 911 ay agad silang re-responde. Patuloy na magbabantay ang PNP sa labas ng mga paaralan. Pero hiling din ng otoridad na nais din nilang magronda maging sa loob ng paaralan para masiguro ang ganap na kaligtasan ng lahat. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Susunod, libo-libong pamilyang nakaranas ng baha sa Maguindanao del Sur, binigyan ng tulong ng Office of the President. At daan-daang magsasaka ng tubo na kinabang sa pag-arangkada ng benteng bigas meron na BBM program sa Mindanao.
Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. A tribute to heritage, artistry, and freedom. The Goldenberg Concert Series presents Zion Piemontebon. Join the 19-year-old multi-awarded pianist as he takes you on a journey through bold rhythms and powerful harmonies. The Goldenberg Concert Series. Dito lang sa inyong People's Television. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend. Daan-daang magsasaka ng tubo ang nakinabang sa pag-arangkada ng benteng bigas. Meron na program sa Mindanao. Yan ang ulat ni Jaira Mendez ng PTV Davao.
Nasa Mindanao na, partikular sa Davao Region, ang inaabangang abot kayang presyo ng bigas mula sa pamahalaan. Sa Barangay Gihing, Hagonoy, Davao del Sur, inilunsad na ang pamamahagi ng bigas na 20 pesos kada kilo ang presyo. Naisakatuparan na nga ang pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan unang nabigyan ng benepisyo ang 400 na mga magsasaka ng tubo o sugarcane planters, gayon din ang field workers sa mga tubuhan. Pinangunahan ito ng Department of Labor and Employment Region 11, katuwang ng Department of Agriculture, National Food Authority at isang pribadong sektor. The focus first is in Davao del Sur. The main reason why is yung mga beneficiaries natin ngayon are mga sugarcane planters and workers at off-season ngayon. Wala na silang trabawan ngayon kasi katatapos na ng mag-harvest. So they have started na magpa-planting, mag-aaro yung lugar. Tsaka walang income. Siniguro naman ng NFA ang kalidad at lasa ng bigas lalo pat galing mismo sa mga magsasaka ng palay sa Davao Region ang pinagkukunan nito na idinaan sa kanilang modernong post-harvest facilities. This is to sustain the buffer stock of the government and to sustain the rice program sa atong gobyerno, especially this 20 pesos rice. Hanggang 10 kilo ng bigas ang pwedeng bilhin ng mga benepisyaryo dito sa Davao del Sur. Samantala, aabot naman sa 80 sako ng bigas ang ibinebenta dito sa Davao Sugar Central Corporation o DASO Saco Compound. Kaya naman, ikinatuwa ito ng mga benepisyaryo. Sobrang laking tulong talaga kasi gaya namin mga workers lang yung maliit lang yung sweldo, makabili na talaga ng kahit 20 kilo, malaking tulong na talaga kami. Pasalamat kami mga taga Davao del Sur na dumating na ang bugas na tag 20 ni Pangulong Ferdinand Marcos. Maraming salamat po. Sa ngayon ay naghihintay ng mandato mula sa national government ang DOLE 11 kung kailan ang magiging available ang murang benta ng bigas sa iba pang probinsya ng Davao Region. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mundez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Inaaksyonan na ang problema sa tubig ng isang paaralan sa Bulacan na pinuna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Brigada Eskwela. Katunayan, bago ang pasukan ng mga mag-aaral, sisikapin na matapos ang pagkukumpuni nito. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Matapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilang eskwelahan sa Bulacan para sa Brigada Eskwela, napag-alaman nito na problema ang supply ng tubig sa ilang paaralan na kanyang ikinadismaya at pinaaksyonan. Ayon sa Local Water Utilities Administration o LUA, mayroon ng supply sa Santissima Trinidad at Barihan Elementary School sa Malolos. Ang ginawa po namin, nagpadala na po kami ng mga tao doon at kinumpuni, inayos at today, ang promise kasi is by Monday, and today we're happy to report na may tubig na po doon sa dalawang schools na yon. Operational na po. Tinutugunan na rin sa ngayon ang problema sa tubig ng isang eskwelahan sa San Miguel, Bulacan at sisikaping matapos bago ang pasukan. Ang issue naman po doon hindi siya konektado doon sa main distribution line ng water district. Partly, nasa isang deep well lang po na oversaturated na ng demand. Ang nangyari po ngayon, right now, kinukumpuni at para malagay na mismo sa distribution line ng water district to ensure that there's enough pressure for water to flow effectively para naman sa tamang sanitation sa needs ng mga estudyante. Kasunod din ng direktiba ng Pangulo, dumating na sa probinsya ng Siquijor ang unang batch ng ipinangakong power generator sets ng pamahalaan. May kapasidad itong aabot sa 1 megawatt na malaking tulong para kahit paano ay maibsan ang problema sa supply ng kuryente sa lugar. Ano ang direktiba ni Pangulong Marcos Jr.? Dapat makumpleto ang installation at commissioning nito bago sumapit ang June 15 upang maabot ang buong kapasidad ng supply ng kuryente para sa mga tahanan at kabuhayan sa isla. Agaran ding inaksyonan ang problema naman sa tubig sa probinsya. Ayon sa LUA, nakipag-ugnayan na sila sa mga water district para matiyak na makapagbibigay ng tubig sa mga residente roon. They have already agreed that they will lend a water lorry and a genset
dadali na yun sa Siquijor Island. Note that we also have identified a water source para pagkukunan ng tubig ng water lorry na yun. And the genset na ipapadala doon is only for water operations. So iba pa to doon sa pinadala ng NEA and iba pang relief gensets doon. Kenneth Pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong, Pilipinas. Pansamantalang inalis sa pwesto ng Land Transportation Office ang Assistant Regional Director ng Region 2. Ito ay matapos ang kanyang pagkakasangkot sa umano'y pananakit sa isang lalaki sa Tuguegarao City. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigora Mendoza II, pansamantala munang nirelibang opisyal habang isinasagawa ang masusing investigasyon at kaugnay sa insidente. Sa kumakalat na viral video sa social media, makikitang sinampal at tinadyakan ng opisyal kasama ang isa pang lalaki, ang isang sibilyan. Nakatakdang ilunsad ng Asosasyon ng Contractors sa Cebu at ng business sector kaagapay ng TESDA ang mga mobile training center para matugunan ang kakulangan sa kakayahan ng mga manggagawa sa construction industry. Yan ang ulat ni Jessie Atienza. Ito ang magiging hitsura ng mobile training center na ilulunsad ng mga kontraktor at mga nasa business sector para sa nalalapit na PhilConstruct Visayas 2025. Dito, maaaring matuto ng painting, plumbing, masonry, welding at mga kaalaman sa electrical. Layunin ng mga kontraktor at mga nasa business sector na iset up ang mobile training centers sa malalayong lugar sa lalawigan ng Cebu na maaaring makakuha ng mga interesadong magtrabaho sa construction industry. If for example, Balambal, mayor or barangay captain, he has 50 ka mga 18 years old or 21 years old. Then he said, "Uy, para may mga trabaho mo, may pa magpa-lecture mo, may pa magpa-train mo." So in so doing, CCE will bring that facility to Balambad. Put it there for 1 month, then we will bring our lecturers. So para di na from the province going to Cebu, kay taxing kayo na, gastos kayo na. Ayon sa mga kontraktor sa Visayas, hindi nagtutugma ang kakulangan sa mga trabahante at sa kanilang kakayahan sa pagtatrabaho sa industriya ng construction. It's a mismatch man gud siya gud karon, no? So sometimes we have a lot of people, there is a lot of unemployment, but there is also a lot of shortage sa mga employed, sa mga companies are looking for employees. So what they're trying to do is to be able to match them. This is really a very fresh pilot project pa karon. We are hoping that by the end of the year we can bring these mobile training centers already to the provinces. We already have the curriculum, we already have the trainers, we already have the center itself. Pagtitiyak naman ng Cebu Contractors Association, malaki ang pagkakataon na magiging sustainable ang kanilang ilulunsad na mobile training centers lalo't may mga nag-aabang na employers para sa mga kababayang sasailalim sa programa. Daghan yun og contractors nangitag skilled workers. Unya, hadlok sad sa mga tao nga walay paghuman nilag train, wala sila trabaho. That is where the collaboration that I mentioned earlier comes into place. Because Cebu Contractors Association is a membership of about 150 contractors. And plus Cebu Contractors is under the Cebu Chamber of Commerce of close to 1,000 companies. There's really a big chance. We cannot say 100%. But from the discussions we have made from our members alone, very willing gid sila mo take kay problema man gid sila karon sa qualification sa ilang mga empleyado. Mula sa PTV Cebu, Jessie Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong, Pilipinas. Susunod, Bureau of Internal Revenue palalawigin hanggang hating gabi ang kanilang oras ng trabaho sa mga district office para matugunan ng mga taxpayer na gustong mag-avail ng estate tax amnesty. At K-pop group na SB19 trending na naman dahil sa kanilang bagong kanta. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend.
Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan at suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kick-off ng Brigada Eskwela. Pinangasiwaan din niya ang panunumpa ng mga bagong talagang opisyal. Ilan lang yan sa naging aktibidad ng Pangulo ngayong linggo. Ating balikan yan sa ulat ni Kenneth Pasyente. Nagsimula ang linggo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pangunguna sa kick-off ng Brigada Eskwela sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga silid-aralan sa ilang eskwelahan sa Bulacan. Martes, pinangasiwaan ng Pangulo ang oath-taking ng ilang bagong talagang opisyal tulad ni Shirley Agrupis bilang bagong chairperson ng Commission on Higher Education, Francisco Lim na chairperson naman ng Securities and Exchange Commission at Raul Villanueva na itinalaga ng Pangulo bilang bagong Associate Justice ng Supreme Court. Dumalo rin ang presidente sa panunumpa ng mga bagong opisyal ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Inc. Dito kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng ugnayan ng pamahalaan at ng federasyon para sa nation building. Malugod ding tinanggap ng Pangulo ang mga ambassador designate ng Pakistan, Saudi Arabia, Thailand at Kuwait para sa kanilang presentation of credentials. Umaasa ang Pangulo sa mas matibay na ugnayan ng Pilipinas sa naturang mga bansa. Miyerkules nang inspeksyonin ng Pangulo ang Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR Power Plant dahil na rin sa krisis sa kuryente sa Siquijor Islands. Agad niyang ipinag-utos ang pagpapadala ng generator sets doon para maibsan ang hirap ng mga residente. Ininspeksyon din ng Pangulo ang Amandeyahan Port sa Basay Samar at mga progresong ipinatutupad sa naturang pantalan. Sa pagpapabuti ng port, mas matutugunan ang galaw ng mga produkto at serbisyo sa probinsya habang isinasaayos ang San Juanico Bridge. Ininspeksyon din niya ang naturang tulay. Una nang idineklara ng Pangulo ang state of calamity sa probinsya para mapabilis ang rehabilitasyon ng tulay at mabawasan ang posibleng epekto nito sa iba't ibang sektor. Huwebes, pinangunahan ng Pangulo ang pagdiriwang ng ika-177 taong anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan ng Pilipinas. Kasama ang First Family, nanguna ang Pangulo sa pagtataas ng watawat sa luneta at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Jose Rizal. Sinaksihan din ng Pangulo ang Kalayaan Parade sa Quirino Grandstand kung saan tampok ang masaya at makulay na mga kapistahan sa iba't ibang bahagi ng bansa na lalo pang pinatingkad ng mga naglalakihang float. Pinangunahan din ng Pangulo ang Van d'Honneur sa Malacanang kasama ang Diplomatic Corps. Dito isinagawa ng Pangulo at ni Mohamed Rida El Fassi, Ambassador ng Morocco, ang ceremonial toast na nagpapahiwatig ng sama-samang paninindigan para sa pagkakaisa, paggalang sa isa't isa at pandaigdigang kooperasyon habang binibigyang diin ang kahalagahan ng diplomasya sa pagsusulong ng kapayapaan at pangmatagalang kaunlaran. Kenneth Pasyente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.
Sa mga gustong mag-avail ng estate tax amnesty, may magandang balita mula sa Bureau of Internal Revenue. Pinalawig ng ahensya ang kanilang office hours at may dagdag na anunsyo rin ukol sa schedule ng mga bangko para naman sa pagbabayad ng buwis. Yan at iba pa sa ulat ni Floyd Brenz. Inanunsyo ng Bureau of Internal Revenue na magpapalawig ng oras ng trabaho hanggang hating gabi ang mga district office para matugunan ang mga taxpayer na nais mag-avail ng estate tax amnesty. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi, basta makarating ang taxpayer sa opisina bago mag 5 p.m., tatanggapin ang kanilang aplikasyon kahit abutin pa ito ng lampas sa karaniwang oras ng opisina. Naglabas din ng advisory ang BIR na ang mga banking hours ng authorized agent banks ay palalawigin hanggang 5 p.m. mula Hunyo 4 hanggang Hunyo 16, 2025 para tumanggap ng bayad para sa estate tax. Sa nararanasan ng Sicohor na power interruption, nangako ang Sicohor Island Power Cooperative o SIPCOR na aayusin ang kanilang mga generator sets ngayong linggo. Dumating na ang 2 genset sa isla at target ng SIPCOR na maisama ang mga ito sa sistema bago matapos ang weekend. Kasalukuyang nagtutulungan ng DOE, NEA at iba pang ahensya ng gobyerno para maibalik ang regular na supply ng kuryente matapos personal na bisitahin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lalawigan at utusang magdala ng emergency gensets mula Palawan. Samantala, naglunsad naman ang Department of Trade and Industry ng bagong AI-powered web interface para gawing mas mabilis at simple ang proseso ng business licensing at accreditation sa buong bansa. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, layunin ng digital assistant na bawasan ang red tape, palakasin ang access at suportahan ang mga negosyo sa ilalim ng bagong Pilipinas. Gumagamit ito ng AI para magbigay ng real-time na sagot kaya't hindi na kailangang pumila, mag-email o bumisita ng personal. Floyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ilang lugar sa Mindanao at Eastern Visayas ang inaasahang makararanas ng pag-ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. May tsansang magkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa kaya't ang lahat ay pinag-iingat. Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan naman ang inaasahan sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa dahil naman sa Easterlies. Magpakarga na po mga motorista dahil may nakaamba na namang oil price hike sa susunod na linggo. Base sa projection ng Department of Energy, pwedeng maglaro sa piso hanggang piso at 40 sentimos ang presyo ng kada litro ng diesel, habang piso hanggang piso at 20 sentimo naman sa kerosene o gas. Ang gasolina naman mula sa 90 centavos hanggang 1 peso and 40 centavos ang posibleng adjustment. Base sa paliwanag ng Oil Industry Management Bureau, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang adjustment ay dahil sa geopolitical tension, pagbabago sa trade policy ng Amerika at pagbaba ng inventory nito. Gayunman, tiniyak ni Romero na mahigpit na nakabantay ang Energy Department sa galaw ng presyo ng mga produktong petrolyo. Bagong pangalan pero pamilyar na husay ang dadalhin ng Navi PH sa kanilang pagsalang sa Mobile Legends Bang Bang Women's Invitational 2025 sa darating na Hulyo. Ano kaya ang pinakamatindi nilang sandata ngayong susubukan nilang depensahan ang titulo sa Riyadh, Saudi Arabia? Alamin natin yan sa ulat ni teammate Rafael Bandayrel. Hindi na nalulula sa matataas na entablado at hindi na nasisilaw sa pinakamaliliwanag na spotlight. Yan ang Navi PH. Sila
ang mga reyna sa pandaigdigang eksena ng MLBB matapos nilang mapanalunan ng titulo sa MWI bilang mga miyembro ng Smart Omega Empress. Tuloy-tuloy ang pamamayagpag ng All Cebuana lineup simula nang magsama-sama sila. 4 na taon na ang nakalilipas. Sa palagay ni Shinoa Perez, ang gold laner ng Navy, matibay na samahan talaga ang puhunan nila. Kahit syempre, di maiwasang magkapikunan paminsan-minsan. Di po talaga siya perfect. May mga times na nag-aaway kami, ganun. Pero di po namin yun inaabot sa labas. Like, sa game lang po talaga. And nagkakasundo po agad kami. Factor din po yun sa team kasi lalo na mga babae, medyo may pagka-attitude din talaga. Matatandaang na-acquire ng Ukrainian Esports Club na Navy ang buong roster ng Omega Empress noong Mayo. Ngayong ikalawang beses na silang tutungtong sa entabladong ito at Navy PH na ang bitbit nilang bandera. Magkahalong kaba at excitement umano ang nararamdaman ng kanilang jungler na si Keishi Alpuerto. May talaga, may pressure talaga. Pero ayun nga, dapat namin yun malagpasan yung pressure na yun kasi need namin ma-defend yung title. Sa ikalawang linggo ng Hulyo, tutulak na pariyad ang koponan. July 14 na magsisimula ang torneo at makakasama nila bilang mga kinatawan ng Pilipinas ang Team Liquid PH. Rafael Bandairel para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas. Umukit ng kasaysayan ng Alas Pilipinas matapos talunin ang Chinese Taipei sa semifinals ng 2025 AVC Women's Volleyball Nations Cup sa Hanoi, Vietnam. Dahil dito pasok na sila sa gold medal match ng AVC Cup. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakapasok ang Pilipinas sa finals ng torneo sa loob ng lampas 6 na dekada. Nanguna para sa Alas ang UAAP 3-time MVP na si Bella Belen na may score ng 14 points. Katuwag niya ang naging kakampi niya sa National University na si middle blocker Alyssa Solomon na gumawa naman ng 12 points. Para sa final sa harap sa matinding hamon ng Alas kontra sa host country Vietnam ngayong Sabado, alas 9 ng gabi. Okay, samantala, libo-libong calamity assistance ang natanggap ng mga taga Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Mula po yan sa Office of the President. Yan ay matapos na mamerisyo ang ITCZ sa probinsya. Yan ang ulat ni Gestoni Jumamil. Halos nagsiksikan sa haba ng pila itong mga benepisyaryo ng calamity assistance ng Office of the President sa Dato Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur kaninang umaga. Matatanda ang penerwisyo ng malawakang pagbaha ang mga bahay, sakahan at iba pang panghanap buhay ng mga residente sa ilang bayan ng probinsya. Halos buong lugar sa lalawigan ang binaha kasunod ng naranasang Intertropical Convergence Zone. Nagpasalamat man ang residenteng ito sa natanggap na ayuda pero umaasa siyang masolusyonan na ang taon-taong pagbaha sa kanilang bayan. Ayon sa Office of the President, halos 7,000 benepisyaryo mula sa bayan ng Ampatuan, Dato Abdullah Sangki at Mama Sapano ang nakatanggap ng tig 5,000 pisong ayuda. Nakatakda namang mamahagi ng ayuda ang Office of the President sa Sultan Sobarungis, Maguindanao del Sur sa ilang pamilya natin doon na apektado ng pagbaha nitong mga nakalipas na buwan. Nagpasalamat naman si outgoing Governor Bay Mariam Sangki Manguradato sa tulong na ipinamahagi ng Pangulo sa kanyang mga kababayan sa lalawigan. Mula sa PTV Davao, Jess Tony Humamil, nagbabalita para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Hindi lang sa concert stage na mamayagpag ang P-Pop Kings na SB19 dahil pati sa TikTok, trending na naman sila mula sa catchy beat hanggang sa mga magandang mensahe. Alamin nga natin ang bagong kantang yan sa ulat ni Floyd Brenz. Usong-usong ngayon ang isang TikTok dance challenge ng sikat na P-pop group na SB19, ang Dungka Challenge. Patok na patok ngayon ang latest release ng SB19 na Dungka.
Bukod sa nakakaaliw na melody at nakakaindak na sayaw, marami ang nakaka-relate sa mensahe nito. Inspired ang kanta sa larong Fatal Fury at nais iparating ng boy group na hindi sila magpapadala sa mga bashers at negative comments na nagustuhan naman ng kanilang listeners. Ang mag-asawang singer na sina Casey Tandingan at TJ Monterde di nagpahuli sa pag-indak sa dance craze na ito. Suwabing-suwabe ang kanilang galawan at chemistry na agad nakahatak ng 937,000 views. Nagpakita rin ng full support ang mga netizens sa Dungka craze. Nakaabot din ang nasabing kanta sa iba't ibang bansa, katulad na lang sa bansang Kenya. Inulan ng magagandang komento ang video dahil pinakita ng mga taga-banyagang ito ang kanilang suporta sa talentong Pilipino. Anumang larangan, angat ang talento ng Pinoy. Talentong di lamang kinikilala sa bansa, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. At gaya nga ng sabi ng SB19 sa mga bashers, tumabi ka dyan. Lloyd Brenz para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ngayong Father's Day, ating kapulutan ng inspirasyon ang kwento ng mahigpit na bigkis ng isang anak sa kanyang ama kahit pa ito ay pumanaw na. Yan ang balita ni Jeremy Piscano. Ibang magmahal ng ama, yan ang tampok ngayong pagdiriwang ng Father's Day. Isa si Tapoklay, tawag ng kanyang Papa Manoy sa kanya na nakaramdam ng labis na pagmamahal ng isang tatay noong ito ay nabubuhay pa. Sa viral TikTok post at story ni Tapoklay, naikwento niya kung paano nagbagong lahat ng masunugan sila noong siya 6 years old pa lamang. Dati naibibigay lahat ng kanyang papa ang mga gusto niya, pero simula noon kung saan-saan na sila natulog, sa waiting shed at minsan sa barangay. Noong una, walang kasama ang papa niya, pero dahil ayaw malayo ni Tapoklay sa papa niya, pinili niyang samahan ito kahit masakit ang kalagayan nila. Dumating nga din sa puntong nangungutang ang papa niya para makakain sila sa isang sikat na fast food restaurant tuwing birthday niya. Kapag may recognition naman sa school, hindi ito nawawala sa tabi niya. Lagi itong nakasuporta at masaya. Dahil nung bata pa si Tatay Manoy, hindi niya raw ito naranasan. Sobrang proud daw siya sa akin kasi hindi niya daw nagawa yun nung bata siya, hindi siya nakakatanggap ng parangal. Kaya nung pag ako daw nakakatanggap ng medal or nasa honor ako, masaya daw siya. Dahil sa sobrang sipag ng papa niya, hindi man mayaman pero nakakakain na sila ng 3 beses sa isang araw at nagkaroon sila ng mga gamit na kailangan sa pang-araw-araw. Talagang lahat ng makitaan na pagkakakitaan gagawin niya. Dati, unang-unang niya, nagtitinda siya ng kape sa madaling araw sa labas ng bahay. Tapos sumunod naman, yung nagtitinda siya ng pulburon, ng yema, naglalako siya. Tapos hanggang sa nagbalik ulit sa sa real estate niya po. Nitong 2020 pandemic, namayapa na si Tatay Manoy sa sakit na diabetes. Kahit masakit, nagbigay ng inspirasyon sa kanya mga sinabi ni Tatay Manoy at mga iniwan nito para magpatuloy na mag-isa at mag-aral. Nag-working student din siya habang kumukuha ng kursong criminology. Lagi sinasabi sa akin na habang kaya niya akong suportahan, gagawin niya. Kahit nung nawala siya, may naiwan din sa akin na paupahan. Tapos yun yung parang naging source of income ko para magpatuloy ulit sa pag-aaral. And ayun, nagtrabaho din ako habang nag-aral. Hindi rin tumigil si Tapoklay na laging bisitahin ang puntod nito kapag may selebrasyon at achievement siya. Anya, inspirasyon niya ito kaya nagsikap siyang itaguyod ang sarili kahit mag-isa hanggang makagraduate siya ng criminology kamakailan. Kasi lagi ko tinatatak sa utak ko na ito yung gusto niya, na mag-aral ako. Payo niya sa iba na wala na ring ama, mag-aral at magtapos dahil ito ay achievement din ng mga magulang. Anya, huwag susuko sa buhay. At alam ko din yung gusto rin ng mga papa nila na makita tayong masaya, na makita tayong maging successful sa buhay. Although sobrang hirap kasi nga, alam naman natin na sila yung dahilan ba tayo ipapatuloy. Ang hirap lang din sa sitwasyon kasi hindi nila nakikita physically na
nakapag-pundar na tayo ng sarili natin. Pero alam ko sa puso natin na ramdam naman nila kung gaano ka-proud yung papa nila. Kaya magpatuloy lang sila sa buhay hanggang sa ma-achieve nila yung gusto ng magulang nila or ng ama nila para sa kanila. Huwag lang silang susuko. Isa lamang si Grand na pinalaki, itinaguyod at nakaramdam ng kakaibang pagmamahal ng isang ama, tinatawag na haligi ng tahanan, kung saan gagawin ang lahat, maibigay lang ang pangailangan ng pamilya kahit pagod at malayo man sa piling ng mga mahal sa buhay. Happy Father's Day sa lahat ng ama. Jeremy Piscano, para sa Pambansang TV, sa Bagong, Pilipinas. Ayan, Happy Father's Day po sa lahat ng tatay, papa, daddy, papang, o anumang tawag sa ating mga tatay. Sa aking papa, si Papa Rolly, Happy Father's Day po. Bukas, araw ng mga tatay. At sa mga natay o tanay, ito po yung mga tumatayong haligi ng tahanan, wala man yung presensya ng ating mga ama. Tulad ng tito at lolo na sila yung mga nagpaaral minsan sa pamangkin, sa apo, na parang ginagabayan pa rin nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, Happy Father's Day po sa lahat, mapa. Bayan, isang araw na naman na nagdaan na hitik sa informasyon at mga kaganapang kailangan nyong alamin. Mga pangyayaring uhubog at tatatak sa kasaysayan at kinabukasan ng bansa. Ako si Patrick De Jesus. Ako naman po si Maan Macapagal at inyong natunghayan ang Ulat Bayan Weekend. Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro. Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras.